People run in circles, it's a very, very children waiting for. Good morning, everyone. We'll start the program at exactly 8:30 in the morning. Happy birthday. And I feel the way that every child should sit and listen. Sit and listen. Went to school and I was very nervous. No one with me. No one with me. Hello, teacher, tell me what's my lesson. Look right through me. Look right through me. I find it kind of funny, I find it kind of sad. Dreams in which I'm dying are the best I ever. I find it hard to tell you, I find it hard to tell. People run in circles, it's a very good. Test mic. Hello. Hello.
What? Naka-public ko yung group namin? Pinapapost ng advisor namin yung address natin. Tapos yung buong pangalan and contact numbers nyo. Tapos naka-public yung group namin. Anong bilin ko sa'yo? Na huwag mag-share ng personal information online. Lalo na sa public post, pages, or groups. Very good. Back to work na ako ha. Go back to class. I've always believed na tayo ang gumagawa ng sarili nating swerte. If you work hard, unti-unti mo ring matchechekan lahat ng mga pinapangarap mo. Pati na ang mga pangarap nila. Kaya kahit ano pang challenge ang dumating, di ako diyang harapin. With a smile on my face. Ayan! Meron naman siguro winner dito sa mga kuha ko, di ba? Ayan, no? Oh my God, love it. Pero hindi rin naman masamang tumaya sa tadhana, di ba? Wala namang masama kung magtiwala at umasa, hindi ba? Hi! Jenny! Cute and wacky Jenny! Gusto ko na makipagkaibigan!
May dala akong gift para sa'yo. Diyos ko po. Ano ba ito? Hoy! Ba't ka nang gugulo dito? Pag hindi ka umalis, papabarangay kita. Oh, Diyos ko po. Buti na lang nandyan si Mang Jun. Ano ba itong nangyayari? Hello? Hi, Jenny. Sino to? Makikipagkaibigan lang. Nag-message ako sa'yo kanina. Natuwa ako sa picture mo eh. Ang cute-cute mo, Joaquin. Yun nga lang, minsan, tayo rin ang dahilan ng sarili nating kamalasan. But that doesn't mean we let them win, di ba? Lalaban tayo to protect ourselves. To protect our rights. To protect our privacy. Good morning, everyone. We will start at 8:30 in the morning. Reminder to not post your personal information online. Another reminder to not post your personal information at the comment section on our MS Teams Live and Facebook channels. To protect us from our mistakes. Si Mama, very thoughtful. Minsan, hindi mo pa alam ang kailangan mo, binibigay na niya. If she can make your life easier in whatever way she can, gagawin niya agad. Yun nga lang, sa sobrang eager niyang mapasaya ka, minsan, nakakalimutang mag-ingat. Yes, this is my first time to use my card, and I'm very excited. Yes, I have already emailed my ID and a photo of my credit card. Thank you, ma'am. We just need a few more details for verification. May I ask for your full name and billing address? Okay. Vicky Miranda, 404, Mapa Avenue, Quezon City. Lastly, to proceed with your purchase, we just need a 3-digit number at the back of your credit card. All right, here it is. Wow, Ma! Advance happy birthday, anak! Ayan, hindi ka na mahihirapan sa schoolwork mo. Ma! Thank you, Ma! She gives so much. Kaya ano man ang mangyari, I'll be here to support her. What is this? Hindi ko naman binili tong mga to. What's wrong, Ma? Anak, check mo nga. Ang daming nakalista sa credit card bill ko. Once ko lang naman ginamit yun only to buy your laptop. Oh no, Ma. Saan mo ba binili yung laptop? And how did you give your credit card information? Ito, pinasend nila sa email yung photo ng ID and credit card ko. And may tumawag asking for other details. Ma! Binigay mo yung code ng card mo sa likod? Oo, kailangan to proceed with the purchase. Ma! Baka
nanakaw na yung credit card details mo. We have to call the bank agad para i-cancel yung card mo. Ha? Dahil lang binigay ko yung code? Yes, ma. Tsaka may picture kasi sila ng card mo. So they have all the details. Ako naman. Bakit naman ganun eh? Hindi ko naman alam tong mga to. Ganito na lang, ma. I-report natin agad sa bangko. Honestly, baka tayo rin kasi magbayad ng ibang charges eh. But we'll figure it out, okay? But next time, ma, please protect your card information, ha? And don't give it to anyone else. And wag mong hahayaan na may makita ng card mo na hindi mo kilala. And never ever give your 3-digit card code sa likod ng card mo. Ever, okay? Si Mama, very thoughtful, but sometimes technology gets the better of her. If I can make her life a little easier, in whatever way I can, gagawin ko agad. Ibang klase itong taon na to for all of us. Para tayong itinulong. Daming nagbago. Buti na lang nandyan ka. My rock, my strength. It's been a year since we got married. And though it's not the wedding that we imagined, gusto ko pa rin ipakita sa'yo how much I appreciate you being my wife. This is it. Happy anniversary, love. Baby, ano to? Di ba wala mo ng gifts this year? Hindi ko napigilan eh. I know, hindi ko nabigay yung wedding na gusto mo. At least makabawi man lang. Kahit konti. Thank you. Iba na nga talaga ang panahon ngayon. Dahil ang akala mong harmless na mga bagay, pwede mo rin palang ikapahamak. Asti pre. Ito na ka rin, Joseph. Oo. Yung bumili ng 50,000 na kwintas na nakapost sa social media. Basta, dukot ka ha. Joseph, gising! Napasok ata tayo. Ha? Yung kwintas!
yung wallet ko! Oo, I ignore the red flags. But we should be able to trust our shopping transactions, diba? We trusted them with our personal information. They broke our trust. At dahil doon, tayong nalagay sa alanganin. I promise you, we will make them pay. Iba na nga talaga ang panahon ngayon. Dahil ang akala mong harmless na mga bagay, pwede mo rin palang ikapahamak. Gising, napasok ata tayo. Oo, I ignore the red flags. But we should be able to trust our shopping transactions, diba? I promise you, we will make them pay. Uy, Isa! Nakita mo na ba yung bagong launch ng pineapple laptop? Hindi pa, patingin nga. Wow, ang ganda niya na. I really have to buy that one. But wait, what? $2,000 for that? I know. Ayokong mahal. Check mo na lang sa ibang reseller. I'm sure may mas cheap pa. Ito. This is way cheaper, right? Pwede na. Teka, isn't it too much for a single transaction? I might get scammed. Remember, for every transaction, only give out the necessary personal information. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Talaga? Let me check. Grant access to my location? Okay. But email address? Remember, be careful in downloading and granting permission to mobile applications, lalo na sa location mo. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Ay, anong oras na? Di pa rin ako tapos. Break nga muna. Uy, may Shotstagram pala si Crush. Nakagawa nga ng account para ma-follow siya. Huh? Ano kaya? Gayahin ko na lang yung password ko sa Facebook. Psst. Tandaan, never use the same password on multiple accounts. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Can you do a research on this? I need it by the end of the day. Okay, boss. So where should I start? Psst. Remember, only visit safe and trustworthy websites when searching online.
Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Grabe. Pagod na naman sa trabaho. Ha? Uy! Ngayon nga pala yun. Nasaan na cellphone ko? Ito. Flaming Thrones? Latest episode. Ba't ganun? Ang dami ng play button ito. Ha? Psst! Tandaan, beware of sites that could lead you to malware. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. In this digital age, personal data protection is everyone's business. While more people are becoming aware of their rights to privacy, special attention must be given to the youth. 81% of the world's youth start their online presence before they turn 2 years old. This makes them vulnerable to different types of online threats. To address this, the Commission launches Kabataang Digital, an advocacy campaign under the PSST Online that promotes safe online environment for the youth. We aim to produce intelligent, observant, and vigilant youth digital citizens. Matalino, a clever digital citizen who exercises data privacy rights. Mapagmatyat, an observant user who discerns what is an acceptable data collection. Mapanuri, a social being who knows what can be shared online. Kabataang digital, matalino, mapagmatyat, at mapanuri. And as we aim to raise awareness among our children, we encourage parents and school authorities to be one with us in this campaign. Join us at the National Privacy Commission in promoting a safe online environment for the youth. So today we've opened this exhibit on safety on the internet. It's based on a children's book that we came up together with Globe and Google. It talks about data privacy, but in a child-friendly language and tone. With advancements in technology, there's a lot of risk to our children. There's abuse, exploitation, misinformation, disinformation, fake news that abound online. And I think us being able to rally the company together to ensure that we can protect all 90 million customers that we have. And I think that is bleeding through now, not just internally within Globe, but even with the partnerships that we have here. Keeping people safe online is important to Google. We are glad to collaborate with Globe, Canvas, and the National Privacy Commission in creating an exhibit that will educate kids and families about data privacy. Through Google's products, policies, and partnerships, we will continue to help make the internet a safer space for everyone. This project helps bridge that gap to get kids to be more aware of their privacy rights at an early age. What? Naka-public pala yung group namin? Pinapapost ng advisor namin yung address natin. Tapos yung buong pangalan and contact numbers nyo. Tapos naka-public yung group namin. Anong bilin ko sa'yo? Na huwag mag-share ng personal information online. Lalo na sa public post, pages, or groups. Very good. Back to work na ako ha. Go back to class. I've always believed na tayo ang gumagawa ng sarili nating swerte. If you work hard, unti-unti mo ring matchechikan lahat ng mga pinapangarap mo. Pati na ang mga pangarap nila. Magandang umaga sa lahat ng ating mga attendees and delegates para sa araw na ito.
Bago tayo opisyal na magsimula, ito ang ating mga tuntunin o house rules. Tayo ay gumagamit ng Microsoft Teams Live. Maaaring mapanood ang buong programa dito, magtanong at magbigay ng inyong comment sa chat box. I-record ng National Privacy Commission ang buong programa ng Privacy Awareness Week 2022. Ito rin ay mapapanood at available via live stream sa official NPC social media channels. Huwag po nating kalimutan gamitin ang official hashtag ng event na ito, hashtag PAW 2022. Tayo po ay mag-uumpisa na sa ilang sandali lamang. Maraming salamat!
Tayo po ay magsitayo para sa maikling panalangin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Heavenly Father, we come into your presence in the name of Jesus. Thank you for your mercies are new every morning. As we take on a fresh beginning in this week filled with your promise, let your presence be upon us. Please bless the works of our hands. Help us to be productive and bear fruits that remain. We recognize that apart from you, we can do nothing. May the Holy Spirit guide and protect us in every step that we need to take and give us wisdom in every decision we need to make. Provide us with your supernatural joy and strength in the midst of adversity. May we work with an attitude of gratitude, take nothing for granted, and live life to the fullest. Fill our hearts with your love so we can be a blessing to others as you are to us. Teach us your ways, Lord, and help us fix our eyes on you alone. Let your keeping grace sustain us for the rest of the week. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Manatili po tayong nakatayo, ilagay ang kanang kamay sa dibdib at awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Sa sibuyat sa langit mo ako, tulilan ang tula at apoy sa paglayong pinawaan. Ang isang pagkawat mo'y nakipay natin. Ang rinawin na pagkakit ang kayan, pamay makinig. Ipanahan ito, ang ipagsinto, ay nagkakit sa piling mo. Paniligaya ka. Maaari na pong umupo. Maraming salamat. Magandang umaga sa ating lahat sa mga nasa MS Teams Live, Facebook Live at YouTube channel ng NPC.
Siyempre, magandang umaga rin sa lahat ng mga nandito ngayon. Kami po muli ang inyong host para sa Day 2 ng programang ito. Ako po si Joan Medalla mula sa Legal and Enforcement Office. At ako naman si Attorney Roger S. Renigo Jr. mula sa Privacy Policy Office. Malugod at buong puso namin kayong tinatanggap sa Day 2 ng ating 5th National Data Privacy Conference na may temang ang power ng data privacy mo. Praktikal, Angkop, at Wastong paggamit ng datos ni Juan at Juana. Mula sa buong National Privacy Commission, buong puso namin tinatanggap ang ating mga speakers and panel session discussants para sa araw na ito. Maraming salamat muli sa inyong pagdalo at pagtanggap ng aming imbitasyon upang kami isamahan sa ikalawang araw ng napakahalagang event na ito. Sa mga hindi po natin nakasama kahapon, nais lang po naming banggitin muli na ang conference na ito ang kulminasyon ng isang linggong selebrasyon ng Pilipinas ng Privacy Awareness Week or PAW. Kung ating babalikan ang Proclamation number 527 noong 2018 ng Pangulong Rodrigo Duterte, ay kumilala na ang PAW ay isang national celebration ng data privacy rights sa bansa. Ang PAW 2022 ay naglalayong ipagpatuloy ang pagbibigay ng impormasyon ukol sa data privacy, edukasyon ukol sa mga karapatan ng data subjects, at magbahagi ng developments tungkol sa mga issue ng data protection and data privacy. Habang tayo ay patuloy na humaharap, sumasagot, at nagre-recover sa COVID-19 pandemic. At ngayon naman, upang magbalik tanaw sa mga naganap kahapon, ang unang araw ng ating conference, pakinggan natin ang Deputy Privacy Commissioner ng National Privacy Commission, Attorney Doug Christopher Ma. Si Deputy Commissioner Ma ay isang certified public accountant, lawyer, local legislator, miyembro ng academe, isang dedicated na public servant, at advocate ng good governance at accountability. Siya ay nagtapos ng Bachelor of Science in Accountancy sa University of San Carlos, Cebu City noong 1998 at pumasa ng board exams noong 1999. Nagtapos naman siya ng kanyang law degree sa University of San Jose Recoleto, Cebu City noong 2005 at pumasa sa bar noong susunod na taon. Si Deputy Privacy Commissioner Ma ay 3 terminong naging City Councilor ng Dapitan City, Zamboanga del Norte. Naging Provincial Chair din siya at Regional Chair ng National Movement of Young Legislators sa Region 9. Sabay-sabay po nating salubungin si Deputy Privacy Commissioner Doug Christopher Ma. Muli, magandang araw sa ating lahat. Nais kong pagbigyan, pagkilala ang lahat ng narito ngayon sa mga kinatawan mula sa mga ahensya ng pamahalaan, mula sa pribadong sektor, at mula sa ibang sektor o grupo. Bago ang lahat, sa ngalan ng National Privacy Commission, nagpasalamat ako sa paglaan ninyo ng oras upang masamahan kami sa muling ngayong araw. Kahapon, opisyal na inilunsad ay kalimang National Privacy Conference sa pagdiriwang ng Privacy Awareness Week 2022. Sa unang araw, matandaan ang mga aktibidad na tumuon sa 3 mahalagang paksa. Una, ang karapatan ng mga data subjects. Ikalawa, ang mga paraan sa pagtupad at pagprotekta sa mga karapatan nila ilalim sa DPA. Ang makakatulong parusa kung may kaso ng paglabag nito. At ang mga gagampanan ng mga data protection officer. Panghuli, nabigyan tayo ng ilang mga tips upang magsilbing gabay sa atin para tayo ay ligtas na pagpahagi ng impormasyon sa iba't ibang social media platforms. Natalakay din natin ang data privacy konsepto ng napapalapit na face-to-face classes sa DepEd. Impormasyon tungkol sa online vaccination certificates at sa online lending. Ilan lang ito sa mga tinalakay natin kahapon. Sa araw na ito, ipapatuloy natin ang mga talakayan tuon naman sa digital banking, pagsisiguro sa kaligtasan ng mga bata online at cybercrime.
Mahalaga at malawak ang agenda ngayon ng mga nagsabing paksa at limitado ang ating oras para sa pagtalakay nito. Ngunit buong buo pa rin ang tiwala ko mabigyan kayo ng mga bagong idea. Mas pinatigdang sigsigla at mga bagong ugnayan na siguradong makatulong upang mas matatag pa ang proseso at pagprotekto natin sa pagsulong ng kultura ng pribasiya sa ating trabaho at sa ating personal na buhay. Maraming salamat at hiling ko lang isang produktibo at mabulahong araw sa ating lahat. Good morning. Maraming salamat, Deputy Commissioner Ma. Alright, Attorney Zone, good morning. Good morning din, Attorney Roger. Okay, so ngayong umaga ay may inihanda tayong 3 panel sessions tungkol sa mga issues sa banking sector, child online safety at cybercrime in the Philippines. Ang mga issue na ito ay mahalaga at napapanahon dahil ang buong mundo, hindi lamang ang Pilipinas, ay naging dependent sa online transactions. Ang mga bata rin ay nagkaroon na ng mga online classes and activities. Marami sa atin ang nag-engage online dahil sa iba't ibang rason gaya ng online selling, pag-contact ng mga kaibigan o kamag-anak para mangamusta. Ang iba ay nangangampanya at marami pang iba. Ang una nating panel session para sa araw na ito ay pinamagatang Digital Banking, How to Keep Your Online Banking Accounts Safe and Protected. Sa session na ito, Attorney Roger, makakarinig tayo ng mga tips na makakatulong sa atin sa pagproprotekta ng ating mga sarili sa mga tinatawag nating online threats. Ang una naman nating speaker ay mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas, si Deputy Director Mr. Ace Jericho Alvaro. Si Mr. Alvaro ang Deputy Director at Head ng Digital Banking Supervision Group. Bago siya dito, siya ay naging pinuno rin ng Financial Innovation and Policy Research Group. Siya ay isang Certified Public Accountant at Certified Information Systems Auditor. Sabay-sabay nating salubungin si Deputy Director Mr. Alvaro. Unang-una, maraming salamat sa ating NPC for inviting us at sa ngalan ng aming director na si Merchal Probasan is narito ako ngayon upang mag-share ng ating kaalaman ukol sa digital banking. Talaga namang naaayon yung ating paksa ngayon kasi karamihan sa atin is parte na ng araw-araw ng mga transaksyon natin ang paggamit ng mga digital banking services. So, bago ako tuluyang mag-discuss ng ating presentasyon, hayaan niyo akong ilatag yung magiging flow ng ating presentasyon. Unang-una, babalikan natin ano ba yung naging trends nitong mga nakaraang 2 taon kung saan meron tayong pandemya. And then, titingnan din natin, magbabahagi tayo ng kaalaman. Ano ba itong digital banking? Ano yung mga pwede nating gawin para sa mga produkto or mga serbisyong pwede nating gawin sa gamit ng digital banking? Babalikan din natin ang mga sitwasyon ng ating industriya tungkol sa mga panganib na kaakibat naman ng mga digital financial transactions. At huling-huli ay magbibigay tayo ng tips kagaya ng nasabi ng ating mga host kung paano nga ba natin yung mga basic na impormasyon na makakaprotekta sa ating lahat sa paggamit ng ating whenever we conduct digital banking transactions. Okay, so unang-una, naging trend nga nitong mga nakalipas na 2 taon na mayroon tayong pandemya na nakaapekto hindi lang sa kalusugan, kundi sa araw-araw na pamumuhay natin, paano tayo nagtatransact. So, given nga yung mga limitasyong pisikal na kaakibat ng pandemya, nagkaroon ng increased demand. Kailangan nagkaroon ng mga alternatibong pamamaraan para ma-satisfy yung ating mga digital financial needs. Kasi nga, di ba, yung naging mahirap yung pagpunta sa mga branch kasi meron nga tayong mga physical limitation. So, ang kagandahan nito is naging ready ang ating mga digital financial institutions para suportahan or para i-meet yung mga demand na yon ng ating publiko. And then, nakita rin natin na nauso or napilitan, so to speak, yung ating mga industriya na mag-implement ng remote work from home arrangements.
nariyan na syempre para maging tuloy-tuloy yung serbisyo, naging importante na maging capable yung ating mga serbisyo, yung ating mga entities sa pag-o-offer ng work from home arrangements. And kung meron man isang magandang naging dulot na naging magandang dulot yung ating pandemya is na-realize ng ating mga institusyon yung kagandahan ng or yung kailangan nilang gawin para ma-implement yung ating mga digital transformation projects. Napansin nga namin yung mga bangko natin, naging mas agresibo, nagkaroon sila ng suporta sa kanilang mga top management na ituloy yung mga proyekto na susuporta nga sa digital financial services. Now, ano naman ginawa ng Bangko Sentral ukol dito? So, nitong December 2020, syempre, gusto ng Bangko Sentral na mas lalo pang i-encourage yung ating mga institusyon na mag-offer nga ng mga digital financial services. So, way back noong December 2020, in-issue ni BSP yung Circular 1105. Dito nga is nagkaroon ng distinct na klasifikasyon ang mga digital bank, nagkaroon ng distinct na klasifikasyon yung mga digital bank na sila yung tinuturing ng mga institusyon na maaaring mag-offer ng mga products or services sa publiko na ma-access lamang sa mga mobile devices o kaya sa mga internet browsers natin. So, ang kaibahan nito, yung mga digital banks, hindi sila pwede magkaroon ng branch. So, makikita natin, mas ini-encourage talaga. Mas ini-encourage nitong mga ganitong uri ng bangko na gamitin natin yung mga mobile application, cellphone natin, laptops natin sa pag-satisfy ng ating mga financial needs. Now, ano ba yung mga pwedeng i-offer dito? So, end-to-end, mula sa pag-onboard or pag-apply pa lamang ng deposit, hanggang dun sa pag-maintain, pag-fund transfer, pagbayad ng mga bills, lahat ito ay gagawin purely on a digital setting. Yan yung kagandahan ng digital banking na circular. So, pinopromote talaga ni BSP na magkaroon tayo ng mas maraming serbisyo offered digitally. And then, ano ba yung pero kakibat nung mga benepisyo, nung convenience na naibibigay ng digital banking, syempre meron din naman tayo napapansin na panganib. So, ano itong mga panganib na nakita ni BSP? Unang-una, dumami yung mga cyber threats talaga natin. Di ba nga, data privacy yung ating topic ngayon. So, karamihan dulot ng mga phishing sites, malicious websites, is nakukuha yung impormasyon natin. Kasi nga, naloloko nila yung mga customers na magbigay ng mga sensitibong impormasyon na karaniwang ginagamit upang ma-fulfill yung ating mga financial transactions. So, dumami rin yung mga DDoS attacks o yung pag-atake para hindi ma-access yung ating mga serbisyo. So, nagkaroon din ng mga COVID-19 specific na mga scams. So dumami yung mga financial crimes na nanghihingi ng mga charity na donation, charity drives na fraudulent, na walang patutunguhan kundi sa bulsa lang ng mga fraudsters natin. And then, of course, kaakibat din, syempre nga, since nag-work from home arrangements, medyo nagkaroon ng bagong risk perspective when it comes dun sa flexible working arrangements. Kasi nga, ngayon kailangan connect sa internet ng ating mga empleyado, and then kailangan minsan hindi sila sanay sa pag-ensure na safe yung kanilang mga network connections. So yon, nagkaroon din nakita natin yan. And then na-highlight din yung mga scalability issues kasi nga 'di ba, habang dumadami yung mga customers, which is gusto naman natin ng digital banking at saka electronic services, of course, dapat yung infrastruktura ng ating mga bangko is nakasuporta para masatisfy nga yung increased demand. So, naging concern din yan. Nakita namin na may mga institusyon na kinailangang iangat yung estado ng kanilang mga kapasidad. Kasama na rin yan yung pag-rely nila sa mga third party. Kasi nga, yung karamihan, yung mga ibang bangko natin is karamihan hindi sila sanay pa dun sa ganong arrangements. Kaya kinailangan nilang mag-tap ng mga service providers. Okay. So, now, given yung mga panganib na dulot ng mga digital transactions,
gusto ko i-highlight din yung ano yung mga essentially mga good practices natin sa online banking services. Una-una mga basic lang, internet connection. So napakahalaga na i-make sure natin na kung hangga't sa maaari, kung pwedeng maggagawa tayo ng financial transactions, gamitin natin yung mga sarili nating internet. Hangga't sa maaari lang naman. Kasi nga, karaniwan kapag mga free wifi, public wifi, hindi tayo nakakasiguro na walang mga fraudsters or walang mga nakaambang panganib doon or traps yung mga fraudsters para maloko tayo. So, isa sa mga basic na dapat nating tandaan. And then, dapat natin ding i-ensure na tama yung mga informasyon na nilalagay natin. Kasi minsan, kapag mali yung mga account details, minsan pwede nating maipadala sa iba yung ating mga fund transfer. So mas mahirap bawiin yung mga transaction na naipadala mo na. So kailangan maging mabusisi tayo sa pag-ensure na tama yung mga nilalagay natin na information. And then good sa acceptance of payment, dapat natin i-normalize. Kasi nga sabi nga nasa new normal na tayo. So i-accept natin na hindi masamang tumanggap ng e-payments sa mga transaction natin. At syempre, good cyber hygiene. Good cyber hygiene na ito yung importante na i-discuss ko pa mas in detail dito sa mga susunod na slide. So, yung cyber hygiene, primarily nakafocus siya sa mga consumers Pero gusto ko lang i-emphasize na may responsibilidad din si Bangko Sentral at yung mga financial institution. Bangko Sentral nag-i-issue kami ng mga regulasyon na dapat sundin nila, ipinapaalalahanan or minamandato yung mga financial institutions na sumunod or mag-implementa ng mga risk management system na appropriate dun sa kanilang mga serbisyo. And then yung mga financial institutions naman, sila dapat syempre sundin nila yon at i-make sure na napapangalagaan nila yung mga customers nila. So, ito mga basic tips again ulit is yung unang-una is maging vigilant or maging mabusisi tayo kapag nagko-conduct tayo ng transaction. Hindi naman masamang maging, in a sense, maging paranoid, pero kasi dapat lang yung paranoia na yun, i-translate natin na lagi nating i-check ano ba yan, secure ba yung website, may padlock ba? Yung mga ganun ka basic na mga informasyon dapat lagi nating inaalala. And then ito, huwag tayo mag-share ng mga account information. Kasi nga karamihan sa mga bangko, kailangan nila may mga essential information, halimbawa mother's maiden name, so birthdays natin. So yung mga ganyang klaseng informasyon dapat lagi tayong aware na isiguraduhin natin na wag nating ipakalat-kalat sa social media, wag nating ilalagay kasi pwedeng magamit yun yung tinatawag na social engineering, titingnan yung mga profiles natin and then mas makikita na meron tayong magagamit nila yon para ma-take over yung accounts natin. At yung create and use strong passwords. Siguro kung may pwede akong gustong imaalala lang ng mga na dito sa ating event ngayon is titreat siguro natin na parang toothbrush yung passwords, yung mga access credentials. Ano ba ginagawa natin sa toothbrush? Toothbrush is dapat hindi siya sinishare kahit sa kamag-anak, asawa, girlfriend, boyfriend. Dapat pinapalitan siya at least mga 3 months or even mas madalas. So yun, gawin natin yun. Kailangan nating yung mga basic na mga ganong reminders dapat isabuhay natin. At isa pa is activate yung two-step verification process. So, ang kagandahan nito, kahit nila makuha halimbawa yung username password, kung ang nakasetting sa atin is dapat may OTP for that purpose, is ang mangyayari, kahit makuha ng mga fraudsters yung informasyon natin, hindi kagad nila magagamit sa paggawa ng mga financial transaction kasi magre-require ng one-time password. So, yun. And then, kailangan nating i-make sure na kapag nagtatransact tayo, tingnan natin yung mga counterparts natin, yung mga merchants saka vendors. Dapat tingnan natin at sila ay dapat tingnan natin yung mga reviews kung talaga bang lihitimo yung kanilang business saka lihitimo yung mga produkto nila. Tapos yan, i-enable natin yung mga text or email alerts para every time may galaw sa ating mga bank accounts is magiging informed tayo. So kapag hindi tayo yung gumawa ng mga bank accounts na yun, and then syempre, pwede nating i-communicate sa ating mga bangko. And then syempre, dapat meron tayong transaction records. Dapat lagi nating i-check yan kasi libre naman yun nandun yung mga transaction history. Tapos kailangan din natin magkaroon ng i-report yung mga suspicious transaction. And finally, just to wrap things up,
gusto lang ulit nating i-emphasize na yung cybersecurity is responsibility ng lahat, ng bangko, ng consumer, at saka ng Bangko Sentral. At kaakibat nyo ang Bangko Sentral sa pagmamatsyag at pag-ensure na nagbibigay kami ng mga regulasyon para nga ma-ensure na secure yung ating mga digital financial services. So muli, maraming salamat sa pakikinig at salamat muli sa pag-imbita sa Bangko Sentral. Maraming salamat, Director Ace. Ang ating susunod naman na speaker ay mula sa Union Bank of the Philippines, si Attorney Maria Francesca Armontes. Siya ang Artificial Intelligence and Data Policy and Data Protection Officer ng UBP. Siya rin ay miyembro ng Advisory Board ng International Association of Privacy Professionals at convener of the Association of Bank Privacy Professionals. Dati siyang Senior Consultant at Data Protection Officer ng Europe-based company na Indra. Parte rin siya noon ng Data Privacy Office ng Globe Telecom at Standard and Compliance Group ng TV5 Network. Siya ay nagawa ng award bilang Top 10 Women in Cybersecurity in the Philippines. Si Atty. Montes ay nagtapos ng Bachelor of Arts major in Philosophy mula sa University of the Philippines, Diliman. Juris Doctor degree, miyembro ng Philippine Bar at accredited rin ng IAPP bilang Certified Information Privacy Manager. Attorney Montes, you have the floor. All right. Good morning. Just a short note, I haven't signed the role, so I'm not yet a fully fledged lawyer. Yes, I took the bar during the pandemic and while the scams are ongoing. But yeah, thank you to NTC for inviting me as also one of the representatives of the banking sector. Shout out to my fellow DPOs in the banking sector there. So, I'd like to focus on how the banking sector is addressing the issue on security in digital banking. No, what we have realized during the pandemic is that we're all in this together. So, when a client or a bank client would suffer any breach or hack, it would involve all of us. Why? Kasi usually yung password niya same lang sa ibang password ng bank accounts niya. So yun, and that's why we really have to do lock. So LOCK. I usually do this para it's easier for people to remember what I have shared with you. So lock, first, liaise with your industry. O, observe standards. C, cascade to stakeholders. K, know emerging trends. So, Deputy Director Ace already provided you some major insights about what's going on in terms of regulators, no? And I'd like to commend them because they always, BSP will always consult with us in terms of what we need as a sector. And of course, I'd like to encourage everyone or my fellow DPOs to liaise with your industry. So in the bank, at least for Union Bank, we focus on the MSME sector. So when you really need to understand their pain points, what they need in terms of data security, data privacy, you have to connect with your sector. If you haven't, you have to do it because you're not alone. Usually, yung struggles mo as DPO would always be related with your other fellow DPOs, no? So it takes a village to secure your data. So in the banking sector, we have BAP, Bankers Association of the Philippines. We have CTB, Chamber of Thrift Banks, and RBAP, our Rural Bankers of Bankers Association of the Philippines. So we organize ourselves into association of the bank privacy professionals, and this is where NTC will know this. We meet monthly. So yeah, may para kaming
monthly huddle. Yeah, so it's really where we discuss our challenges, shared trauma, and it's where we also where we consult NPC, that's Attorney Abby Puson, our policy advisor, about what we need as a banking sector. And we also, when you organize as a group, it other groups or other institutions like the Congress would also consult us. So that's why we are being consulted for TWG, and we also interact with other industry like telco. That's why we have Globe to partner with us in terms of fraud investigations. We observe standards, no? So as BSP, for BSP, there's a lot. So memorandum. I'm a member of Bureau of Philippine Standards. I always see NPC there. You know that. It's really hard to release standards, no. So that's why I really make sure that we follow these standards. Recently, BSP issued Open Finance Framework, where very detailed guidelines on data protection are being laid down. So I encourage people to also to read those, no. So observe standards. They're very important. And later I'll discuss that as well. So letter C, cascade to stakeholders. So you always have to design contents based on the audience, no. So our customer experience group would always say, you have to follow your customers. So sabi niya, you have to take this to the next level. So hindi lang pwede Facebook or post, no? Sabi nila, sige, TikTok na lang. So sabi ko, sige, so paano yung parang lock mo account mo. Anyway, so I don't have TikTok, but my dog does. But and it really pays off to follow your customers, because your messages on security wouldn't go through with them. They wouldn't be able to absorb these your messages if they're not it's not in their hindi siya din sa medium of reception that they have, no. So we also cascade it through our industry. So we had a collective effort to for awareness in protecting bank clients. So we signed through the BAP, that's the OJ, BSP, so it's more of an awareness campaign industry-wide. And I want for the bank clients to understand that this is how we protect your data. It's a collective effort, no? And of course, employees. So we cascade information campaign for the employees, because of course they are the points of compromise as well, right? So you have to secure bank employees, and that's why enhanced information campaigns also done for them. Letter K, no emerging trends. So that's phishing, of course, vishing, smishing. So how does this work? Okay. So I've been always asked, why do we see links in the messages? So that's what we call smishing, no? And I'd like you to understand that this is why direct coordination with telcos would work to protect you. So when this is para to illustrate you. Before your campaigns go to your mobile devices, it goes to telco network, okay? So this is what we call SMS aggregators. So they're the ones blasting it through the network. And most of the time, these are the points of compromise. And I would give that to network experts, know how it's being done. But so when we find out that there are certain reports, we immediately tell these reports to telco for blocking. So the public wouldn't able to
access them anymore or even prevent them from being cascaded once again. So that's how at least Globe, where we have data information sharing for fraud investigation, wherein we provide them mobile numbers. Yung man nakikita niyo mobile numbers, diba yung mga dearest, you have a job offer. And then, or, your bank account has been compromised. So, always remember that scammers would always prey on emotion. So, ano yun, mga sense of urgency, nalaki yung account mo, namatay si ganyan, yan. And most of the time, they ask for personal information. So, don't provide them. And I'd like to highlight a certain memorandum that BSP issued around a few months ago, wherein they recommended the removal of links in our comms. So which we're doing right now. So most banks do not provide links in comms, all right, anymore right now. So if they do, don't click. It's not. It's a scam, and that's how we're addressing this issue, all right. So we remove links. So it's quite hard, diba? I mean, if you're a marketing person, how do I manage to get in touch with my clients if it's not going through links, right? But right now, to prevent further scams, diba? So we decided to remove. In Singapore, it's also being done, but the filtering of the websites is done through their government. So I think this is one of the agenda that the upcoming DICT secretary can look into. Like the telcos will be the one helping the DICT to filter out scam websites and so on. But it's doable. And I told you it takes a village to protect your data. So privacy and security is a two-way street. So financial institutions do lock, okay, LOCK. Okay, for data subjects, those are the things that Deputy Director Ace already mentioned. You check if you're compromised, always change your passwords, do not click links, and do not provide your personal information. So recently I said that the open finance framework is up there. But I think for the clients or the public to understand or to trust the banking system when open banking is up, is that it's grounded on human trust and technical trust, and a bunch of the open finance framework circulars on consent management. That's why I also presented here on data protection guidelines. No, so I encourage everyone to also, or even the fintech partners, no, they're also part of this ecosystem, and we can only do that if it's consent based. If for privacy by design, the network is compliant with data privacy. And finally, traditional to digital and then to meta, okay? So, of course, there's a lot of discussion on metaverse and so on. But I think what the public would always have to be secure of is that if their digital banking is secure, nothing stops them from using it in the metaverse. And imagine playing games and you need cash or for gems, you can just withdraw it in the metaverse branch. So there, using DevSecOps, of course. So that's where I end my talk, and thank you for inviting me. Maraming salamat din po, Ms. Montes, at congratulations, nauna na po kami dito sa NPC na tawagin kayong attorney. Ngayon naman po, ang ating susunod na speaker ay ang representative ng Bankers Association of the Philippines o BAP. Si Mr. Noel Santiago, ang Chief Digital Officer, Senior Vice President at Head of Digital Channels and Platforms ng Bank of the Philippine Islands o BPI. Siya rin ay miyembro ng Leadership Committee ng InstaPay at PesoNet. Si Mr. Santiago ay nagsisilbing Risk Committee Chairman ng BankNet at Board of Director ng ilan sa mga fintech companies sa bansa. Bago ito sumali sa BPI, siya ay naging kasapi ng dalawa sa pinakamalaking regional banks in Asia. Si Sir Noel ay nagtapos ng kanyang bachelor's degree sa De La Salle University.
Panoorin po natin ang video ni Noel Santiago. Good morning. Magandang umaga sa inyong lahat. Bago ako magsimula ng aking isi-share, I would like to thank the National Privacy Commission and the Bankers Association of the Philippines for inviting me on this 5th National Data Privacy Conference. Ang objective ko dito sa aking presentation ay para i-reinforce ano ba ang Praktikal, Angkop at Wastong paggamit ng datos ni Juan at Juana. Let me share what we have seen since 2021. In 2021, 44% of our consumers, tayong mga simpleng mamamayan, ay naging target ng digital fraud just in the first 4 months of 2021. Online fraud attempts were targeted sa mga Gen Z, those who were born 1995 and 2002, at 48% yan na sila yung tinarget. At 42% naman ay tinarget ang ating mga millennials, which is the 1980 and 1994. Makikita po natin dito sa ating datos dito sa slide that there was a global increase in digital fraud attempt of 23% and 19% po sa Philippines were also one of the highest in this part of the world. Ano po yung klaseng digital fraud ang ating natanggap? Based on this statistic, 149% are identity theft. Ano ba yung identity theft? Ito po yung nakuha yung ating mga personal information at dahil nakuha yung ating mga personal information, nag-commit na mga fraudulent transaction. 25% naman ay credit card fraud. Ito po yung mga nakuha yung information about the credit card at ito po ay ginamit ng hindi sa tamang paraan. So ano pong dapat nating gawin? Ano po ang mga dapat nating gawin para ma-ensure natin na ang ating mga datos, ang personal data ay maprotektahan at magamit sa legit na paraan. Unang-una, atin pong tatalakayin ano yung mga personal na datos. Pangalawa, ano ang mga panganib pag hindi po natin ito naprotektahan. At pangatlo, ano ang aking maisishare na mga paalala. Saan po natin ang pinaka-popular nating Facebook? Sa Facebook lang po, lagi nating ginagamit yan. At makikita nyo dito sa ating mga example, may mga nagpe-Facebook dyan, halos ibinigay na lahat ng kanilang information. Pangalan, birthday, saan nag-aral, saan nakatira, pati kanilang litrato, ang kanilang mga photos ng kanilang kabataan at latest photos, pati mga friends nila, halos lahat po ng kailangang malaman tungkol sa inyo ay nakalagay sa Facebook. May mga cases lang po, lalo na ngayong uso yung graduation. Pinopost natin ang ating litrato kasama ang ating diploma na nakasulat anong eskwelahan tayo nang galing o anong universidad at ano yung tunay nating pangalan. Kompleto po, no? First name, middle name, and last name. Sa atin naman pong may mga nagtatrabaho na dyan, gumagamit din tayo ng professional network na ang tinatawag dyan ay LinkedIn. Mas marami pang impormasyon ang ating nilalagay doon. Ano ang naging trabaho natin? Ilang taon tayo nagtrabaho? Saang mga kumpanya ang ating pinagtrabahuhan? Ang pang-apat po na marami rin sa atin ang gumagamit ay yung tinatawag nating mga vloggers, no? Mga blogspot. Para po itong mga diary natin. Ang ating pong nilalagay dyan is ganun din, mga sensitive information.
if makikita nyo dito sa example na to, is itong page na to ay isang Pilipino, taga-Ateneo, second year sophomore, anong kurso niya, and so on and so forth. No? So, based on this, kayang-kaya kong pagtahi-tahiin yan. No? Kukunin ko yung datos sa Facebook, kukunin ko yung datos mo sa eskwelahan, kukunin ko yung datos mo sa professional network, at kayang-kaya ko nang malaman ng lahat ng information tungkol sa iyo. Marami nagsasabi, safe naman ako, naka-private naman ang setting. Ang hindi po natin alam, yung ating mga friends, yung kanilang mga account, hindi naman private. Nagpo-post po sila ng ating mga photos. Kasama tayo, nakatag pa tayo. No? So, iingatan po din natin yan. Dahil protektado man tayo sa ating setting, yung ating mga friends, baka naman hindi protektado. So, anong mga panganib nito? Makakarinig po kayo, makakabasa kayo sa mga news article. Naging biktima ng phishing, smishing. Phishing po ay yung sa email. Bigla-bigla kayo makakatanggap ng email na nagsasabing hinihingi yung mga impormasyon. Magtataka kayo, paano nalaman nila yung email ko? Hindi po ba? Kasi papakita lang natin na sa dami ng informasyon na nilagay nyo sa Facebook, sa Instagram, sa TikTok, nakukuha yung inyong email. No? Yung phishing naman, ito po yung tatawag sa inyo. Bakit ang dami ring alam nila tungkol sa iyo? Nagpapanggap na galing sa isang organisasyon na nagpo-provide ng service sa inyo. Bakit marami silang alam? Andun din po, pati account number nyo, yung ating mga nag-online selling dyan na gustong tumanggap ng bayad. Yun yung pong mga account number. Nakapost po sa inyong mga Viber account, nakapost po sa inyong mga Facebook Marketplace. Andun po yung buong pangalan nyo, first name, middle name, last name, account number nyo, andun yung telephone number nyo, yung email nyo. Napakadali na. Napakadali nang magpanggap na legit yung tumatawag sa inyo. At pagkatapos kayo mabiktima, magugulat na lang tayo. Sasabihin nyo, na-hack ako, na-scam ako, or na-hack ang bangko. Without realizing na tayo ang nagkulang sa pagprotekta ng ating mga personal data. Ano naman po ang mga gagawa natin? Ito naman yung aking huling iiwanan sa inyo. No? Dalawang pinaka-importante lang. Marami po kaming tips na binibigay. Sa BPI Facebook po, halos araw-araw, may mga tips kaming binibigay. Dalawa lang po yung aking ilalagay ngayon. Unang-una, email address. Baka gusto nyo magkaroon ng ibang email para sa personal at saka your banking need. No? Para hindi po na-expose ang inyong mga private messages, especially your financial information. Pangalawa, dahil na po dito sa pandemic, marami na pong nag-online buying. Marami na pong delivery. Dadating po yung delivery sa atin, kompleto. Andun ang ating full name, ang ating mobile number, ang ating email, at ating address. Ano pang ginagawa natin? Pagkabukas natin ng package, tinatapon natin ng buo yung cover, yung envelope. Ano po mangyayari doon? Napakadali pong damputin to at hanapin kayo sa internet at buuin ang other information about you. No? Nasa iyo kanila yung pangalan, nasa kanila yung address nyo, napakadali na po kayong hanapin. At magkakaroon yan, ang umpisa na yan, ay identity theft.
So my final slide. I would like to close this. Medyo English po. Treat your personal information like your toothbrush. Do not share them with anyone. Importante po yan. Dapat po tayo ang mismong nagpoprotekta ng ating mga personal information. Sabi nga po, this is a shared responsibility. Iginagaranti po ng ating mga bangko na pinoprotektahan nila ang mga information na binibigay ninyo sa kanila. Gawin po rin natin ang ating share. Marami pong salamat. Magandang umaga. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng ating mga speakers para sa kanilang mga tips. Siguro hindi na natin makakalimutan yung toothbrush, ano? So ngayon naman ay iimbitahan ulit natin si Director Ace at si Ms. Sasa para sagutin ang mga katanungan ng ating mga audience. So pwede po tayo dito sa stage para sa ating open forum. Alright, Attorney Zone, meron tayong mga katanungan mula sa ating live audience from YouTube. MSC Live, saan pa ba tayo napapanood? Meron ding comments sa Facebook, Attorney Roger. Alright. Magandang umaga ulit, Director Ace, Attorney Sasa. Okay. Sige, Attorney Roger, simulan mo na. Alright, ito yung unang tanong natin. For both our speakers, what has been the most difficult challenge you encountered with digital banking in relation to data privacy? Attorney Sasa? Hi, as a bank DPO, no, the victims would always think or assume that we're the ones that compromise their information, but it's actually, as I mentioned earlier, when we have to liaise with your industry because you have to know other breaches out there. So sometimes kasi yung mga breach sa ibang industry, affected yung banks. Kasi most of the credentials nga na-compromise sa ibang hack. Tapos yun din yung gamit na credentials nila sa mga banking accounts nila. So that's why we always encourage them to change your passwords. Yun nga kanina sabi ni Sir Noel, you have to use different email accounts, ganun. So I think yun, as a DPO, no, of a bank, yun yung pinaka-challenging for me. Yeah, I'll echo the same sa nakikita namin sa Bangko Sentral. So kasi nga yung siguro yung kapasidad din or yung pag-level up nung literacy ng ating mga publiko in terms of how to really secure and how to maintain and exercise yun nga mga magandang habits when it comes to digital banking. Doon medyo kailangan pa ng mas magandang effort, mas madaming effort on the part of the Bangko Sentral at saka ng mga financial institutions para i-make sure na mas mabibigyan natin ng kaalaman, mas may empower at mas magiging safe yung ating mga publiko sa paggawa ng mga digital transactions. Alright, Attorney Joan, that's why you really need to treat your passwords like your toothbrush. Siguro po yung second question na lang po namin is, nakita natin yung convenience ng digital banking, diba? Compared to traditional banking. Pero may mga nakikita ba kayong advantages ng digital banking with respect to privacy as compared to traditional banking? Okay, sige, I'll start siguro. Sa perspective, in-explain ko kanina, yung digital banking is panibagong klasifikasyon ng mga bangko kung saan wala silang mga branches. Ang medyo ka-advantage nila is yung wala silang mga tinatawag na legacy systems. So, in effect kasi yung mga ibang mga traditional na mga bangko natin na nasanay sa may mga branch, tapos ang mga niraran nila is yung mga makalumang mga teknolohiya, minsan nahihirapan sila kagad na mag-adjust. Halimbawa, sinabi, kailangan i-encrypt mo yung mga personal na information. Minsan nalilimitahan sila nung makalumang teknolohiya kung paano kagad nila i-implement yung mga bagong regulasyon tungkol sa data privacy. Unlike itong mga medyo mas advanced na mga digital banks, syempre hindi naman lang na
eksklusibo sa mga digital banks or mga advanced. May mga institusyon din tayo na kahit may mga branches, medyo nag-level up na rin sila sa kanilang mga technology. Yan dyan, gumagamit sila ng mga cloud infrastructure kung saan, yun nga, mas napapabilis. Kapag kami kailangan gawin, mas madaling mag-configure, mas madaling i-implement. So yun yung basic na advantage. Yung advantage naman sa amin is mas nag-open up yung API marketplace namin. So meaning API application programming interface. So that marketplace would open up a lot of even non-bank services namin. So for example, yung mga microservices that you have in your mga online shopping. So pwede ka na madali mo nang i-link yung mga bank accounts mo dun sa mga ibang apps. So nakita mo rin yung transactions mo, so mas mabilis in terms of kung gusto mong i-audit or kasi pag traditional, syempre tinatago pa yung mga resibo, di ba? At least dito, nakita mo lang sa computer mo, sa mobile device mo kung ano yung mga transactions mo. And yun nga, as I mentioned, nag-open up yung APIs ng banking sectors din, ng sector. So mas marami kaming na-provide na financial services, not just bank to bank but also to other non-traditional banking services. Okay, iba rin talaga ang convenience ng digital banking, Attorney Zone. Yes, at saka parang kung more advanced technologies, more advanced security din pala siya, di ba? So wala din dapat ikabahala yung ating mga users. Yeah, actually, to also add, sina Director Ace, naglabas sila ng memorandum of API security. So we're beefing it up as well in terms of, di ba, sobrang responding sa technology. So kaya rin ma-assure yung public na secure yung mga transactions na yun kasi mabilis din mag-respond yung BSP in terms of securing. Yan. So thank you po. So siguro po para sa last question namin para sa open forum, pag-usapan natin yung future of digital banking. Kasi di ba na-mention sa presentation, marami tayong online transactions or online shopping, pero hindi lahat nagbabayad ng digital payment systems kasi nga may trust issues pa rin ng mga users. So ano po ba ang nakikita nyong future ng digital banking sa Pilipinas? Ready na ba tayo? Sige, ako muna ulit. So, in terms of ano yung parang future expectations natin, actually nabanggit sa presentation ni Ma'am Attorney kanina yung about sa open finance. Kasi yun nga yung open finance is mas ino-open up niya yung data sharing among institutions para mas makapag-offer ng mga more innovative and tailor-fitted na financial products and services. So, mas in a sense, ang mas ine-expect namin is magkakaroon pa ng mas advanced na mga teknolohiya like yung mag-improvement sa artificial intelligence, machine learning na tumulong dun sa pagproseso ng ating mga impormasyon in such a way na yun nga mapaprocess siya properly and mas magagamit yung mga impormasyon na ibinibigay natin sa ating mga institution in such a way na pag nag-offer ng product and services, yung binabanggit nyo rin kanina na dapat secure siya. So yun, and sa part naman ng regulators, may mga tinatawag tayong SupTech. Yun yung supervisory technology. So kami rin, kailangan din naming capacity build in a way na dapat mas ma-make sure namin na kami yung okay din yung infrastructure namin to make sure na whenever we issue regulations, we have the capability to monitor and we have the capability to impose yung mga regulasyon na ini-issue namin. Yep. Oh. Yeah. So to add to that, how do I see the future? Actually, I asked my child, what's the future? So when he said na can I purchase things in Roblox? So basically, I think the future of the banking is in the metaverse. Actually, it's already there. It's just a matter of putting up a branch in the metaverse. But as I mentioned earlier, and na-mention ni Sir kanina, yung open finance framework it's really the best framework for the future of banking. And I also believe that NPC is also involved in that discussion. I always see them there. And yung if we're be able to secure the digital banking right now, and I think
we can as an industry. That's why I highlighted that it's really an industry-based security framework. No, it's not just one bank, and the future is there. And I think you just ask your kids what's the future, and from there we can move forward and minding of security, privacy, and with the NPC there with us. Okay, very exciting ang future ng digital banking. No, So, Attorney very Juan. interesting discussion talaga, no? Yeah. Alright, maraming salamat Director Ace and Attorney Sasa sa pagbabahagi ng impormasyon para sa umagang ito tungkol sa online banking. Okay. Thank you so much. Palakpakan po ulit natin ang ating mga panelists at session discussants para sa araw na ito. Marami pa tayong pag-uusapan kaya antabayan na natin ang ating second session for this morning. Ayan, so magandang umaga po ulit sa inyong lahat at para naman sa ating session 2 ngayong araw, bibigyang linaw natin ang mga karapatan ng mga bata sa online space. Ang pangalawang session natin ay may pamagat na Ensuring Child Safety in the Online World. Sa panahon ngayon, mayroon na ring access sa online platforms ang mga bata. Kaya naman responsibilidad natin bilang nakakatandang kapatid o magulang o kamag-anak na bantayan at pagsumikaping ligtas ang mga bata mula sa exploitation, violation at kung ano-ano pang mga online threats. Alam naman natin na bagamat ang internet ay source ng information at kaalaman, ito rin ay maaaring may potensyal na ipahamak tayo. Lalong-lalo na kung hindi natin alam kung paano natin proprotektahan ang ating mga datos. Ang una nating speaker sa panel session na ito ay si Assistant Secretary Noel Makalalad ng Department of Social Welfare and Development. Si Asek Makalalad ay Assistant Secretary for Standards and Capacity Building at Deputy Project Director ng UCT NPMO simula pa noong 2018. Noong 2015 hanggang 2017, siya naman ay naging Assistant Secretary para sa Policy at Plans Group ng parehong ahensya. Siya ay nagtapos ng Bachelor of Science in Civil Engineering sa University of Santo Tomas at nagtapos rin ng Master in Management sa Asian Institute of Management. Sabay-sabay po nating salubungin si Assistant Secretary Makalalad. Magandang umaga po sa ating lahat. So, bago po ako magsimula ngayon, nung na-receive ko po yung invitasyon ng National Privacy Commission, ang malaking aking pinag-isipan, ano bang ibabahagi ko sa inyo? Pare-pareho naman tayong Data Privacy Officer. And pare-pareho yata tayong karamihan, mga techie. So ano pa bang kailangan kong i-share sa inyo pagdating sa online protection ng ating mga kabataan? So, ang aking i-share sa inyo ngayong umaga ay sundan natin yung typical na sitwasyon ngayong panahon na ito. At ipakikita ko sa inyo ang napakasimpleng bagay na nalilimutan ng mga magulang pag ang pinag-uusapan ay kanilang anak. So, simulan natin ang ating pag-uusap kung ano ba ang opisyal na definition ng isang bata. Ayon sa UNICEF, ang isang bata ay anyone na mayroong edad na mababa sa 18. And base din doon sa kanilang pag-aaral, karamihan ngayon ng ating mga bata ay nag-i-spend ng about 2 hours. That's before pre-pandemic, kumbaga before pandemic. And increasingly, nung nagkaroon ng pandemic, nakita ng departamento na lumaki yan dahil nga sa online classes.
At saka yung discussion nila ngayon sa Facebook na, 'di ba, yung mga subjects nila, yung assignments nila. At ngayon dumami pa, may mga iba pang social media na ginagamit para i-share yung kanilang mga assignment. Nadagdagan pa ito nung tinatawag na group work or online group work kung saan ang mga ating anak ay supposedly nagdi-discuss online about assignments na binigay ng kanilang mga teacher. At ang nangyayari ay dahil dito, nagsimula o nagkaroon yung parang threat doon sa ating mga kabataan ngayon, doon sa ating mga anak. Ang nakita ko, ang unang manifestation ng problema, pagsilip mo doon sa online class ng anak mo, bukas ng napakaraming tab. At kasama doon sa tab na yon may YouTube. Naka-silent si teacher na nakikinig pala ng YouTube, di ba? Ilan sa inyo nakaranas na makita nyo na while bukas yung online session ng inyong anak, meron ding nakabukas na iba pang tabs sa kanilang mga browser. So sa una, hindi natin ito masyadong pinapansin kasi patingin natin, common naman ito. Pinagdaanan rin natin ito nung tayo ay bata. So ang problem is, dito lahat nagsisimula yung ating mga malaking problema na haharapin sa ating buhay. So itong aking sharing sa inyo ngayon ay para doon sa dumaan na sa ganitong karanasan, dumaraan sa ganitong karanasan, at dadaan pa lang sa ganitong karanasan. So ang usual indicators sa aming pag-uusap sa departamento, sa mga kaibigan at personal ko na experience, magsisimula yung problema, ang simptomas na una yung makikita, ay nagsisimulang bumaba yung grade ng mga anak mo. Pero nagtataka ka kasi halos umaabot ng ating gabi yung kanilang session, nag-uusap-usap sila. Ang problema, dahil kung minsan pagod na rin tayo pag-uwi ng bahay, hindi na natin nababantayan. So yung pala, yung session nila, online game pala. Pinagtutulungan nila yung isang grupo nung kaklase nila kasi ang uso na ngayon sa ating online games group yung kanilang online games. At dito nagsisimula yung lahat ng ating problema. And sa mga parents, nakikita nila lang na yun, bumaba nga yung kanyang grade. Pag uuwi mo ng bahay, makikita mo magkaaway si nanay at saka yung kanyang anak kasi una kasing nagre-react yung mga nanay. Tayong mga tatay medyo huli at masama na pag tayo na yung nag-react doon sa sitwasyon. Ang masamang problema ay kasi nung bata tayo, normal lang naman mapalo, di ba? Normal lang namang makurot ng ating mga nanay nung unang panahon. Pero ang napansin namin, mas malawak ang kamalayan ngayon ng mga bata. Mas malaki yung kanilang pangunawa sa kanilang environment. And that is because yung mga online information. So alam nila yung kanilang karapatan. At ang nagiging problema, mas nagiging malalim yung galit nila sa atin pag ating pinagagalitan. Pag nakita nyo yung mga signs na yon, yung nandoon sa unang slide, kinakailangan yung kumilos agad at evaluate yung inyong situation. Ang hirap kasi pag tumating na sa ganitong pagkakataon. Usually, ang dapat na gawin ninyo, i-assess ninyo, ano bang naitapon ko? Ano ba yung nawaldas ko? Ang hindi natin napapansin, kasi nga, paulit-ulit, dahan-dahan naman yan, hindi yan yung bigla na malaki agad yung problema. Dahan-dahan lumalaki yung ating problema, di ba? So yung pag-uwi mo ng hapon, pinagagalitan mo, nakukurot mo ng konti, lalo na sa mga nanay, namumuo yung galit ng ating mga anak sa atin. Darating ang panahon, kung hindi mo yan napapansin, na ikaw na yung pinaka-hated na tao na malapit sa kanya. Lalo na ngayon, na dumaan tayo sa pandemic, meron tayong tinatawag na work from home, magkakalapit palagi tayo sa bahay. And ang problema natin, by the time that we realize na ito na yung ating problema, at dahil sa gigil na rin sa atin yung ating mga anak, we lose yung ating position as a guide dun sa ating family. Yun yung pinaka obserbasyon na nakita namin. Na by the time na na-realize natin na malaki na yung problema, wala na tayo sa posisyon na magbigay ng guidance dun sa ating mga anak. Anong nangyayari pag yung di natin napansin at namuuna yung gigil or galit sa atin ng ating mga anak? Ang tendency kasi niyan, hahanapin niya kung saan siya makakakuha ng atensyon
at saka saan siya makakakuha ng satisfaction. Ang usual na nangyayari dun sa mga kaibigan. Kaya ang usual na nakita naming sintomas, lumalala yung kanyang online game. Diba? Kaibigan lang. And since paulit-ulit kayong nag-aaway sa bahay dahil pinagagalitan mo nga, bumababa na yung grades, magsisimula yung mag-confide dun sa kanyang mga kaibigan. And of course, alam naman natin na pag naggawa ka ng online entity, meron tinatawag na cloak of anonymity. Hindi siya kilala, di ba, sa una. So yung proseso na yon, magsisimula siya makipag-usap sa mga taong hindi naman din niya kilala. At hindi rin naman, hindi niya alam yung background ng mga tao na kausap niya. Eventually, magbubuo yung courage niya na mag-open up. Yung mga inaalala natin noong unang panahon na ayaw nating lumabas, yung mga kwento about sa ating pamilya, di ba? Problema natin yun nung dati pag isa yan sa mga pinag-iisipan natin kung kukuha tayo ng kasambahay. Dahil natatakot tayo, eventually yung kasambahay natin kunikwento yung problema natin sa bahay. Ngayon, ang hindi natin alam, pag dumating sa estado na ganito yung ating anak, siya na yung nagkikwento ng problema niya sa bahay. Sa mga tao na hindi niya kakilala at lagi niyang iniisip, total hindi ko naman ito kilala at hindi rin naman niya ako kilala. However, ang masaklap nun, dahil dun sa ulit-ulit na pakikipag-usap niya dito sa unknown entity na ito, it creates trust and respect in the process. Kayang gawin yun ng isang tao na hindi rin naman niya kakilala dahil nga paulit-ulit na nakakakwentuhan niya, lumalagay ang loob niya na ito ay somebody na katiwa-tiwala. So in the process, kung titingnan ninyo, ang summary nito, ang bakbakan o ang giyera sa pamilya, ay kung paano mo i-recover yung position mo to be the guide ng iyong mga anak. So yun yung pinakamasaklap na sitwasyon ng mga kaibigan ko. At ako rin, nadaanan ko yun. At mabuti na lang, nagkataon na nagtatrabaho ako sa DSWD. So yung mga social workers namin, palagi ko nakakakwentuhan. And common problem yan na naririnig natin sa ating mga tahanan, di ba? Sila yung nagbigay sa akin ng kwento tungkol dito. Sabi nila, ito yung usual na nalilimutan ng isang ama or ng isang ina. Na kung paulit-ulit na yung inyong ginagawa sa bahay pag uuwi ka, ay nag-aaway kayo dahil nga nag-aalala ka na bumababa yung grade ng iyong mga anak at yung kanyang habit na ngayon ay mas mahaba na yung pag-online games kaysa dun sa pag-aaral at nakikita mo habang nag-aaral, nag-YouTube na rin pala. Yun ay ang pinaka-final sum total nun, galit nagkakaroon ng alitan sa pamilya. At ang problema, yun nga, nagkakalayuan ng loob. So, napaka-importante nito dahil sa mga susunod na panahon, kung gusto mong mabawi yung sitwasyon, yung trust and respect ng iyong anak, kailangan mo uling mag-invest ng oras at panahon para kunin uli yung kanilang loob. Dahil sa mga panahon na ito, most of the time, ang kanilang labasan ng sama ng loob ay yun ang mga kaklase at kung ang pinakamasama at sana naman ay hindi mangyari, ay sila ay nagkwekwento ng kanilang problema sa tao na kausap nila online na hindi naman nila totoong kakilala. At hindi rin nila alam kung bata rin mga ba yung kausap nila o matanda na. So, pag dumating kayo sa sitwasyon na ito, ang mapapayo ko sa inyo, hold on tight kasi what follows next is a test of patience. Gaano ba kayo kahaba ang iyong pasensya, lalo na pag-uwi niyo sa bahay. Lalong-lalo na kung problematic kayo sa opisina at pag-uwi niyo, makita niyo nagkakagalit si nanay at saka yung kanyang anak, yung inyong mga anak. Kasi nga, may nakikitang problema na hindi na nagko-concentrate sa pag-aaral o masyadong willing-willing sa paglalaro ng online games. So, sana, on the hindsight, sana mas maaga tayong nag-action bago ito dumating sa ganitong estado. And para dun sa mga sinabi ko kanina, dun sa daraan pa lang, sa mga bago pa, maliliit pa lang yung mga anak, invest time sa inyong mga anak. Yung nagsisimula lang naman yung investment at mura lang yan.
yakap at halik lang yan sa mga bata hanggang pumapayag pa sila. Kasi pagdating ng certain age, hindi na yan papayag na pahalik at pagpayakap pa sa inyo, di ba? Ang isa pang kulang at isa pa dating dapat bigyan ng tuon ay yung pagbibigay ng kwentuhan sa kanila. Napakahalaga at na-discover ko na mahalaga na magbibigay kayo ng oras para makipagkwentuhan sa inyong mga anak. In the process, kasi na-open yung channel of communication. Kasi yun ang kinakailangan kung gusto ninyo na magbigay giya sa ating mga anak sa susunod na panahon. No matter kung anumang pagdaanan nilang challenge sa kanilang buhay, for as long as open ang communication nyo sa inyong mga anak, may pag-asa pa na mabawi nyo sila. At the same time, hopefully, in the process, yung sabi nga nila from 0 to 10, ito yung investment years ng isang magulang. Yun, di ba? At sabi nga nila, nung nag-uusap din kami, ang problema sa mga bata, wala namang kasamang user's manual nung lumabas yung mga yan. Di ba? Kailangan through experience, malaman nyo paano sila patatakbuhin at bibigyan ng giya. So, ang pinakabuod ng aking pag-sharing sa inyo ngayong umaga, na ang pinaka-importante sa isang pamilya ay yung relationship ng ama at ina sa kanilang mga anak. At sana hindi natin waldasin yun pagdating ng punto na sila ay natuto ng maglaro ng online games, natuto ng makisama sa social media, at sana habaan ng ating pasensya dahil kailangan palaging bukas ang komunikasyon sa ating mga anak. So, ano pa yung mga nakita ko na nakakatawa, although medyo nakakainis na experience. So, yung may mga kasama ako na mga magulang at aminin ko, kasama na rin ako, na nag-invest na bumili ng mga online na tracking application. Alam ko, sana wala si chairman dito. Sabihin niya, walang niya ka, data privacy officer ka, pagkatapos ikaw ang promotor ng privacy intrusion. I had to install this kasi gusto ko malaman gaano ba kadami yung oras nang nagagastos niya dun sa online. Nung una, nagsimula lang sa hangarin na gusto ko malaman gaano katagal siya sa kanyang online activities. Pero eventually, siyempre dumaan din ako sa pagkabata. Yung anime nila ngayon, G.I. Joe nung panahon ko. And sabi ni G.I. Joe, knowing is half the battle. So pasensya na, Chairman. Kailangan ko i-install ko ito para malaman ko kung anong ginagawa niya online. Now, of course, I will not promote any of this application, but this application, karamihan dito, allows you to be brutally invasive. Na even yung password ng inyong anak ay makukuha nyo dun sa proseso. At makikita niya sino yung mga ka-chat niya, ano yung kanilang mga pinag-uusapan. Of course, pag yung ganong klase ng picture, mahal yung application na yun. But, sabi ko nga, anak ko to so I might as well invest. So, but it's up to you. Kayo tayo, kanya-kanya naman tayo. At isa pang napansin ko, at naging batas sa aming bahay, kasi nga napansin ko, ilan ba sa inyo nakaranas na although mataas yung inyong subscription sa internet, nagtataka kayo, parang ang bagal ng aming internet. Kasi yung bata natuto ng i-tweak yung router. So, para lang bumilis yung kanyang game, lahat kayo binigyan niya lang ng maliliit na bandwidth, tapos nasa kanya lahat ng bandwidth para makapaglaro siya ng maayos doon sa kanyang games. So, ang unang batas na ginawa ko sa bahay, ako ang may-ari ng router. At tuwing gabi, tinatawanan ako ng asawa ko. Kasi yung alam ko in terms of networking, luma na sa nila, sa mga alam nila. Natuto siyang mag-install ng mga VPN. So nababypass niya yung aking mga router setting. So it's a continuing technical battle sa bahay. Natutuwa naman ako kasi nag-aaral siya ng kanyang sarili pero nakakainis kasi ang kalaban ko yung buong mundo. Kasi yung mga hacker dyan, yun yung gumagawa ng mga VPN, di ba? Kailangan lang niyang gawin mag-subscribe. Tapos kalaban ko na siya sa hindi na ako manalo sa kanya pagdating sa setting ng router sa bahay. So, ang may papayo ko lang nga, at ito yung aking nakita sa aking experience, very important na we are aware dun sa sharing activities ng inyong mga anak.
So at a young age, mahalaga na yun, open yung ating communication, pinapaalala natin sa kanila bakit napakahalaga na hindi tayo naglalabas ng mga personal information sa online. At yan, yung education na yan, dapat magsimula at a very young age. And dito papasok yung tinatawag na special communication or special bonding between a father and a son, or a father and a daughter, a mother and a daughter, a mother and a son. And of course, lahat naman tayo nagkakamali. Kahit tayo nung panahon natin, nung bata tayo na hiniigpitan tayo ng magulang, kumbaga, sinusubukan natin kung kaya nating lamangan yung ating mga nanay at tatay noon, di ba? Ganon din naman sila ngayon. Kaya nga lang, mas sophisticated yung kanilang proseso at nangangahulugan na kailangan nating patuloy na nag-aaral. Importante rin na hindi tayo ma-replace as kaibigan o tagapayo sa buhay ng ating mga anak. So, ang hirap lang dito talagang continuing test of temper control. Sabi nga nila, kasi pagdating mo sa bahay, ang dami mong problema sa opisina. Tapos ang usual na tendency mo, di ba, nung unang panahon, okay lang naman na paluin tayo ng mahahabang pamalo at patpat ng ating nanay. Pag yung pinapapasok na tayo, ayaw pa nating pumasok. So we were thinking na pagdating nung ngayon, sa panahon ngayon, pwede pa ito. Pero kagaya ng nabanggit ko nga kanina, ang mga bata ay mas malalim ang kaalaman at pananaw sa buhay sa mga panahon na ito. So dapat, as much as possible, i-preserve natin yung ating relationship with our child para nang sa ganun, kung dumating yung pagkakataon na ito, yung patuloy na komunikasyon, yun lang yung hindi dapat mawala sa isang pamilya. So marami naman, sabi ko nga, siguro maraming magtatanong, ano bang pwedeng gawin? And there's so many sites that provide advices kung paano natin i-handle itong mga ito. But again, looking back dun sa aking experience, napakahalaga na nagsisimula pa lang sila na magkaroon ng activity sa online, ay pinapaalam na natin sa kanila kung ano yung mga problema. Dun sa mga proseso na yan, ang nakatulong sa akin, kasi I made it a point na every time nung una nanonood sila ng yung mga telenovela, kahit naiinis akong manood ng mga ganong telenovela, pumipilit akong umupo sa tabi nila. At pag nakakakita ako ng scene, ine-explain ko sa kanila ano ang implikasyon nun at pinapaliwanag ko ano yung moral ng storya. Nung unang panahon kasi, nung pinag-aaralan, kung nabaga sabi nga nila, merong mga studies na hawak kami, na sabi nila ang kulturang Pilipino nung unang panahon ay naiitsalin sa susunod na henerasyon sa pamamagitan ng kwento. Kung tandaan nyo, kung inabot nyo pa yon, ako inabot ko pa yon, yung mga kwento ni Lola Basyang, yung mga kwento ng unang panahon, na pagkakatapos ng kwento, ang tanda ko, yung mga lolo at lola ko, tinatanong ako, ano yung moral of the story? Since wala na, nung panahon ng mga anak ko, si Barney na at saka si Thomas the Train na yung nandoon. Ibang kultura na, di ba? So iba na yung kanilang pananaw, iba na yung kanilang understanding dun sa buhay. So ang nangyari, ang aking means para lang ituloy yung komunikasyon ay yung mga nakikita kong telenovela na kanilang pinapanood sa TV. Fortunately, nung nagkaroon ng pandemic, nawala yung mga telenovela na yan. But it's an important contact point sa inyong mga anak. At yung paulit-ulit na kwentuhan at yung labasan ng pananaw tungkol sa nangyari dun sa istorya ay makakatulong later on sa mga challenges na kanilang maharap sa kanilang buhay. So ito yung mga, of course, typical warning signs na meron silang kausap na online predator. This is important kung nag-install nga kayo ng applications na yon, kasi dito makikita ninyo na ano na yung nasa anong level na ng communication between that unknown entity at saka yung inyong anak. So monitoring pays off, sabi nga nila, but of course sa panahon ngayon ng data privacy, I had to uninstall the application nung naging pumasok na sila ng 15, 16 years old. Kasi sabi ko, mahirap na data privacy officer ako pagkatapos yung privacy ng anak ko, pinakikialaman ko. So umasa na lang ako. At saka yun nga, pagdating din naman nung edad na yun,
oras na para sila na yung magdesisyon para sa kanilang sarili. Ay, kumbaga, ang iniisip ko na lang, sabi ko sana yung mahabang oras na o yung kontimang oras na nag-uusap kami at nagpapaliwanagan kami ay sufficient investment na magiging basis nila or gabay nila sa paglaki nila at sa pagharap nila sa mga challenges sa mga panahon na yun. So, last but not the least, sabi ko nga, parents should lead by example. So nung tinanggal ko yung application, sinabi ko sa kanila that I installed that application. Ang sagot naman nila sa akin, alam namin, Papa, kasi every time na naglalaro kami, bigla na lang nagsha-shutdown yung games. So, ayun, ang pinaka-importante at ang huling mensahe ko sa inyo, huwag ninyong waldasin yung investment ninyo on the younger years. Simple lang naman yun at walang gastos, yakap at halik sa inyong mga anak at patuloy na komunikasyon. So maraming salamat po. Maraming salamat po, Assistant Secretary Makalalad. Ang pangalawa nating speaker para sa panel session na ito ay Child Protection Officer ng United Nations Children's Fund or UNICEF Philippines, Attorney Marie Michelle Muñoz. Si Attorney Muñoz ay katrabaho na ng UNICEF ukol sa child online protection simula pa noong 2015. Bago dito, siya ay naging Attorney 6 sa Department of Justice kung saan siya rin ay naging Executive Officer sa Interagency Council Against Trafficking. Sabay-sabay po nating salubungin si Attorney Marie Michelle Muñoz. Hello, magandang umaga po sa inyong lahat at maraming salamat sa pag-imbita po sa amin at ibahagi ang aming kaalaman sa Child Online Protection. Muli po ako po si Mitch Muñoz, Child Protection Officer ng UNICEF. So, ano nga ba ang Child Online Protection? Kasi pinag-uusapan natin ito kanina. Ito po ay ang pag-prevent at pag-respond sa mga online violence na kinakaharap ng ating mga anak pag sila ay nasa online. At ito po ay isang part ng pag-uphold natin ng children's rights. So ano nga po ba ang sitwasyon ng mga bata ngayon? Pagdating sa paggamit nila ng digital platforms, susugin ko lang po yung sinabi kanina ni Assistant Secretary. Okay, in terms of internet use daw, halos lahat ng mga bata edad 12 to 17 years old sa Pilipinas or more or less 95% ay internet users. And then 79% po sa kanila ay gumagamit ng internet at least once a day. Tapos ang paborito po nilang activity ay ang paggamit ng social media, ang paggawa ng homework, parehas po to 94%, at panunood ng mga videos. So kung titignan po natin, medyo tumaas po ang paggamit po nila ng internet. Marahil ito po ay dahil sa pandemic na naranasan natin wherein ang mga bata ay naglalaro online, doon din po sila nakikipag-usap sa kanilang mga kaibigan at higit sa lahat, doon po sila nag-aaral. Dahil po ito pong datos po pala na ito ay nakuha natin sa Disrupting Harm Study. Ito po ay isang study na kinonduct ng UNICEF Office of Research, ECPAT International at Interpol. So ang mga datos po na to ay nakalap during the pandemic. So sabi po nila, 82% po sa mga batang ito ay marunong mag-decide or alam po nila kung ano po yung mga images or pictures na isi-share po nila online. And then 55% po sa kanila marunong mag-report ng mga harmful content on social media. Plus, 57% po sa kanila ay marunong nang mag-change ng kanilang settings into privacy settings. So, pag nag-online po ang ating mga anak, marami po silang mga online harm or danger na
pwedeng ma-encounter or magiging at risk po sila. Isa po dito ay ang online child sexual abuse and exploitation of children. Medyo ano po to, isa pong malalang paraan ng pag-aabuso sa mga bata. Ito po ay nag-i-involve ng situation na kung saan ginagamitan ng internet, digital or communications technology ang pag-aabuso sa bata. Maaari pong ang pag-aabuso ay fully ginawa online or pwede po siyang mix. Pwedeng nag-umpisa po sa online at natapos offline. Or ang ibig sabihin ay minit ang bata at isinagawa po ang pang-aabuso. So, ibabahagi ko lang po sa inyo ang ilan or ang pinaka findings ng Disrupting Harm Study na sinabi ko po kanina. Ang una po, nung nakaraang taon daw po, 20% ng mga batang gumagamit ng internet sa Philippines na edad 12 to 17 years old ay naging subjected sa OXEA or nakaranas ng online child sexual abuse and exploitation. Kung i-convert po natin dito sa ating populasyon, more or less 2 million children. Medyo nakaka-bother po, nakakabahala itong numerong ito. So, insight number 2. Ang sabi po nila sa study na ang mga gumawa ng pang-aabuso or ang offenders ay mga taong hindi kilala ng mga bata. They are unknown. Pero meron pa rin mga pang-aabuso na pinacilitate ng mga taong kilala nila. Maaaring ito po ay kamag-anak, kaibigan, at pagminsan po ay magulang din. Kung ibabase po natin to sa mga datos pre-pandemic, parang nag-iba. Kasi pre-pandemic po, mas marami pong bata ang nagiging subject sa OXEA or online child sexual abuse and exploitation na pinacilitate po ng mga taong kilala nila. Pero during the pandemic, parang mas tumaas po ang incidence ng mga bata na nagiging biktima ng mga offenders na hindi nila kilala. Kung ikukumpara po natin ito sa datos sa international, yung Internet Watch Foundation po, sinasabi nila na mas tumaas po ngayong pandemic ang cases ng self-generated child sexual abuse materials. Meaning, hindi na po ito pina-facilitate ng mga kilala nila, ng mga kamag-anak nila, kundi sila mismo po ay nagbibigay ng mga sensitive photos sa stranger. Makikita nyo po kung nanonood po kayo ng balita ng mga year to 2020, nung kasagsagan po ng pandemic, meron pong mga napabalita na may mga ibang bata na nagbebenta ng kanilang images, nude photos online, kapalit po ng pagbili po nila ng data para makapasok po sila sa online schooling or pambili po ng gadgets. So ano po ang nire-recommend ng Disrupting Harm Study para po ma-address itong number 1 and number 2 na findings? Ang sabi po nila dapat i-continue po at palawakin pa natin ang awareness raising initiatives at campaigns na ginagawa natin sa Philippines. So dumako po tayo sa insight number 3. Ang sabi po nila, ang mga batang nakaranas ng OXEA, sa social media po ito nangyari. Most often po, na-target po sila sa Facebook or FB Messenger. Medyo mataas po, 90%. Pero may mangilan-ngilan naman po na sa ibang platforms po naging victim such as TikTok, Twitter, Instagram, at Snapchat. So ano naman po ang recommendation dito? Paigtingin daw po natin ang coordination at collaboration ng ating law enforcers at mga social media companies. At isa pa po, ina-encourage at nire-recommend ng Disrupting Harm Team na itong mga social media companies ay paigtingin ang mga safety measures or safety settings nila sa kanilang mga platform para magamit ng mga bata or mas maprotektahan ang mga bata pag sila ay gumagamit ng mga social media platforms na to. So next, insight number 4. Marami daw mga bata ang hindi nagsabi
or hindi nila dinisclose ang kanilang mga naranasang pang-aabuso online. So, konting-konti lang daw po. In fact, 0 to 4% lang ang nagsumbong sa formal reporting mechanism such as hotline, sa mga pulis. At kung meron mang batang nag-disclose ng mga abuse nila, they often rely sa kanilang mga kaibigan. Sa kanilang kaibigan sila nagsasabi para for support, para masuportahan sila at ma-comfort sila sa kanilang naranasan. So ano naman po ang recommendation ng disrupting harm dito? Kanina po, naririnig ko madalas yung sinasabi ni ASEC na communication is key. At totoo rin po, totoo po talaga yon. Pinapatunay din po yun dito sa disrupting harm study na sinabi po na kailangan po i-harness natin, i-foster natin ang communication ng adult and child sa online lives ng mga bata. At more importantly, ang relationship or communication between a parent and a child. So, importante po yun. And another recommendation po dito paigtingin pa yung mga programa sa schools like Safer Schools for Teens or CyberSafe na niraran po ng DepEd para po mas ma-increase po yung protective behavior din ng mga bata when they navigate the online world. At isa pa pong importante, kailangan po pag nag-disclose ang bata sa atin ng kanyang karanasan, wag po natin siyang sisisihin or we should not really blame them or make them feel na kasalanan po nila kung bakit sila naging biktima ng online sexual abuse and exploitation. And lastly, maganda rin pong i-train natin ang ating frontline workers. When I say frontline workers, kasama po ito yung mga teachers, guidance counselors, mga social workers, para po ma-detect nila yung early signs or mga red flags kung itong batang ito ay na-subject po sa oksaya or at risk of being victimized ng online child sexual abuse and exploitation. So, dumako po tayo sa Insight 5. Ang sabi naman po ng study, lumabas po dito na marami pong mga promising initiatives. Maraming pong ginagawa ang not just the government, hindi lang po ang pamahalaan, kundi kasama na rin po dito ang civil society organization, international organizations, pati private sector at faith-based organization para i-address ang online sexual abuse and exploitation. Subalit marami pa rin pong challenges na kailangan i-address. Kasama na po dito ay ang kakulangan din po sa human at financial resources, kakulangan din po sa capacity ng ating mga justice actors kasi alam po natin na this involves technology at kagaya din po ng sinabi ni ASEC kanina, patuloy din po itong nag-a-advance. So hindi po porkit nag-train kayo 5 years ago, applicable pa rin po siya ngayon. So ang continuous training on technological knowledge and infrastructure is still important. Importante din pong magkaroon ng equipment ang ating mga offices ng mga police, offices ng mga judges, ng mga technologies para po magamit po yung mga remote testimony ng mga bata at hindi na po sila masubject sa paulit-ulit na pag-testify. Dahil po ito po ay nakaka-create ng additional trauma for them. Or more importantly, sana po mas mapaigtingin pa po natin ang pag-gather ng evidence para hindi na rin po kinakailangan mag-testify ang bata. So less reliance po sana sa pag-testify ng bata pagdating sa kanilang mga kaso. Okay, and then Insight 6. While important OCSEA-related legislation, policies, and standards are already enacted in the Philippines, marami daw po tayong mga batas, polisiya na ipinapatupad sa Philippines. Medyo marami pang room, meron pang room for improvement, plus malaki pa po yung kailangan natin gawin sa implementation, especially at the local level. So, pag pinag-uusapan po natin ang legislation, kahit po sa ating region, sa ASEAN region, marami po ang humahanga sa Pilipinas kasi marami nga pong batas. Subalit, dahil nga po technology to, kailangan pa rin pong
great at i-enhance. And I'm happy to note and I'm happy to share po na yung Online Sexual Abuse and Exploitation of Children Bill na pinaglalaban po ng government, civil society, NGO, pati private sectors at international organization ay na-ratify na po ng Senate at ng House of Representatives at isusumiti na po to sa Presidente para kanyang lagdain upang maging ganap na batas. So isa po yung milestone din dito sa Philippines na pwede natin ipagmalaki. So yun po ang kabuuan or summary po ng study, ng result ng study ng Disrupting Harm na makikita po natin ang current landscape or current situation ng Philippines in handling online child sexual abuse and exploitation. Ngayon po, bilang mga bata or matanda, babigyan ko rin po kayo ng mga tips na pwede niyong gawin in addition to what ASEC has shared earlier. So tip 1, always check your privacy settings. Na-mention din po ni ASEC yun kanina. Importante po talaga na nasa private po ang inyong social media accounts para hindi po kahit sino makikita ang mga pinopost nyo or ang activities na ina-undertake nyo. So tip number 2, importante rin po na i-turn off yung location mode. Kailangan po hindi po malalaman ng mga ibang tao kung nasaan yung kinaroroonan nyo. So, kahit po kunwari nasa video kayo, kailangan i-off nyo yung location. And then tip number 3, ito po importante po, i-cover nyo po yung camera when you are not using it. Especially pag nasa meeting po kayo like Zoom meeting or Microsoft meeting, ganyan. Basta online meeting kasi there are hackers na posibleng ma-access po yan at makita kung ano po yung ginagawa nyo. Kaya importante po na takpan po ito even if naka-off video ang setting nyo. So tip number 4, kailangan po maging mabait. Pagkausap nyo po yung mga kaibigan nyo, be kind, be extra careful. Kasi as I've mentioned, nasa pandemic pa rin pa naman po tayo and others are still studying online or limited pa rin po yung paglabas natin. So pag nakikipag-usap tayo sa ating mga kaibigan, extra careful po na baka po sa pagbibiruan, nakakasakit na po pala tayo at the one who is receiving that message nakakaramdam na po ng bullying at nakaka-affect na po to sa kanyang mental health. So tip number 5. Excited po si tip number 11 at tumalon po siya dito pero i-discuss ko na rin po. So try and spread your time between different online activities. So na-mention po din ni ASEC kanina na maraming oras ang ginugugol ng mga bata sa online games, di ba? Kasi or yung iba naman, parang the whole day, pina-follow lang nila yung mga K-pop stars na gusto nila, pinapanood yung video. The internet is more than that. Marami po tayong pwedeng gawin. Meron pong mga online tutorials that if you want to know or learn additional language or gusto nyo matutong ng ibang skills, crafts, or gusto nyo magluto, mag-bake, maaari din pong gamitin ang internet para matuto. And then balik po tayo kay 5. Tip number 5. Isa po talagang come on or attraction ng online, particularly social media, makakamit kayo ng bagong personalidad, bagong tao, pero you should be very, very careful in adding new friends. Kasi kung ano po yung ina-apply natin in real life na stranger danger, this also applies in the online world. So maging mapunuri po kung sino man po ang i-accept natin as friends. So tip number 6, maaari po kayong makareceive ng unwanted messages, photos, videos na sometimes meron po silang sexual content or nude photos. Pag ganito po, magsumbong po
sa magulang mag-report, sa adult, at wag pong sasagot at wag kakausapin. So, humingi po ng guidance sa nakakatanda kung ano po ang dapat gawin. So, tip number 7, kung kunwari may nakausap po kayo sa online at may pinapagawa po siya sa inyo na hindi kayo comfortable, sa tingin nyo hindi tama, tigilan nyo na po ang pakikipag-usap sa taong iyon at i-block po siya at magsumbong, mag-report sa magulang, i-report nyo rin po sa social media kung doon nyo po siya kausap, at kailangan po talaga you seek help, maghingi po ng tulong. Tip number 8, identify an adult you trust. Kung hindi po kayo comfortable makipag-usap pa sa magulang nyo about concerns relating to anything offline or online, kailangan po mag-identify po kayo ng isang adult, pwede pong guidance counselor, pero pag kinakausap nyo po to, kailangan nag-agree po kayo sa parents nyo na I'm more comfortable, mas komportable akong kausapin si guidance counselor when it comes to my concerns, para at least alam din po ng parents natin. So tip number 9, importante din po to at kailangan po sana may printed copy kayo na kailangan po mag-report tayo. Pag may nakita po kayong online child sexual abuse and exploitation na pangyayari sa inyo man po or sa kaibigan nyo, importante po na alam nyo po kung saan kayo hihingi ng tulong. Nakalagay po sa on yung screen ang mga reporting hotlines na pwede nyo pong hingan ng tulong. So tip number 10, deepen your friendship and relationships. So i-harness nyo po, alagaan nyo po ang mga kaibigan nyo at wag lang pong online ang interaction nyo. You try to explore other hobbies and other things na hindi nyo po nagagawa before. Like, kagaya po ng sinabi ko kanina, hindi po lahat pumapasok pa sa school. So yung time na ginugugol nyo sana pag-travel to and from school since online kayo, make use of it in a productive manner. Pwede po kayong mag-usap ng kaibigan nyo na sabay kayong mag-try ng bagong skills or hobbies. Yan. So tip number 11, na mention ko na po yan kanina, try and spread your time between different online activities. So, huli na lang po sa inyo. What else can you do? It's just to wrap up. Be kind, report and block, protect and engage. Kami naman po sa UNICEF, ano pong ginagawa namin para mai-address ito? So, ini-implement po namin ang Safer Kids PH program. Ito po ay isang 6-year program to address online child sexual abuse and exploitation in the Philippines by strengthening yung child protection system. Ito po ay funded po ng Australian government at ipinapatupad po ng consortium ng Save the Children Asia Foundation at UNICEF Philippines. And aside from that, may ila-launch pa po kaming isang programa. Ito po ay ang Project Safe or Safe Access for Every Child. Ito po ay magko-complement po ng ginagawa namin sa Safer Kids PH at kasama din po dito ang pag-increase ng protective behavior ng mga kabataan, ang ating pag-strengthen ng mga knowledge at capabilities ng communities, and of course, minimension din po ni Asik kanina ang parenting. So meron din po ditong training on positive parenting. So yun lang po at maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat din po, Attorney Munoz, sa mga tips na ibinigay nyo at sa mga dagdag kaalaman para sa ating audience. At ngayon naman, ang ating susunod na speaker ay ang Chief Privacy Officer ng Globe Telecom, si Attorney Irish Cristel Salandanan Almeida. Si Attorney Irish ay Chief Privacy Officer ng 917 Ventures at Head ng Governance, Risk and Compliance Division ng Information Security at Data Privacy Group ng Globe. Siya ang gumawa ng Privacy Office ng kumpanya at nag-umpisa ng Globe Assembly of Privacy and Security Advocates.
Siya ay isang Certified Information Privacy Manager at co-chair ng International Association of Privacy Professionals KnowledgeNet Philippine Chapter. Noong nakaraang taon, siya ay isa sa 6 na finalist ng Data Protection Officer of the Year Award ng NPC at isa sa mga 7 finalist para sa Women in Governance, Risk and Compliance Chief Privacy Officer of the Year Award. Sa kanyang pamumuno, ang Globe ay nanalo rin ng NPC's Outstanding Privacy Initiative Award para sa kanilang children's book na Safe Space, A Kid's Guide to Data Privacy. Natanggap niya ang kanyang bachelor's degree in legal management sa Ateneo de Manila University at Juris Doctor degree sa University of the Philippines College of Law. Dati rin siyang kasapi ng USAID Trade-Related Assistance for Development Project, Uber at Grab. Attorney Irish, you have the floor. Magandang umaga po. Thank you, Juan, for that very kind introduction. Tulad ng sabi ni Juan, ako po si Irish, ang Chief Privacy Officer ng Globe at pinamumunuan ko ang aming Globe Privacy Office. Pangunahing tungkulin ng aming opisina ang pagtupad sa Data Privacy Act. So layunin ng Data Privacy Act ang proteksyonan ang personal information. Kasama na dito ang personal information ng mga kabataan. At ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang ilang mga proyekto namin sa Globe upang makamit ang layunin na ito at turuan ang mga kabataan na maging responsible digital citizens. So una, lagi kaming naghahanap ng mga paraan upang mas mabisang mailahad ang aming mga privacy practices sa Globe, kaya gumawa kami ng mga video upang mas mabuting maunawaan ng aming mga customer ang aming privacy policy. Makikita niyo ang mga video na ito sa aming Globe website at sa aming mga social media channels. At para lalo pa naming maipakita ang aming commitment sa privacy ng aming mga customer at proteksyonan ang kanilang personal information, meron kaming dedicated email address kung saan pwede sila magpadala ng mga reklamo o tanong tungkol sa data privacy. Ito ang privacy@globe.com.ph. Dahil naman sa paglaganap ng mga scams at spam messages, pinagtibay pa namin ang mga communications at awareness efforts namin. Nagpalabas kami ng mga advisory kung paano umiwas sa mga scam at kung paano i-report ito gamit ang Stop Spam website ng Globe. Sa Globe, meron kaming higit na 8,000 mga empleyado at halos 100,000,000 customer. Kaya mahalaga na alam ng bawat isa ang kahalagahan ng data privacy. At tulad ng sabi ni Juan kanina, bumuo kami ng Assembly of Privacy and Security Advocates na may mga kinatawan mula sa iba't ibang mga grupo sa Globe. Sa pamamagitan nito, lahat kami ay nagtutulungan upang maipatupad ang mga requirements ng Data Privacy Act. Meron din kaming partnership kasama ang National Privacy Commission sa kanilang kabataang digital program. Layunin ng NPC at ng Globe na hikayatin ang mga kabataan na maging responsible digital citizens at gawing mas ligtas ang internet para sa lahat. So sa slide na ito, makikita niyo ang Memorandum of Agreement signing between me and former Commissioner Chairman Leboro. Meron din kaming mga proyekto sa Globe na isa dito ang children's book na may pamagat na Safe Space, A Kid's Guide to Data Privacy. At nasabi nga ni Juan na ito ay nanalo na Outstanding Privacy Initiative Award ng NPC sa kanilang PAW Awards noong nakaraang taon. And so, alam naman nating lahat na napakahalaga ng personal information at gusto naming malaman ng aming mga customer na pwede nila kaming pagkatiwalaan na protektahan ito. Kaya may mga sustainability efforts kami na may layunin na iparating ang mensahe na ito sa aming mga customer kasama na ang mga kabataan. So sa pamamagitan ng pagtuturo sa kabataan kung paano maging responsible digital citizens, binibigyan natin sila ng kaalaman hindi lamang para protektahan ang kanilang personal information, ngunit kung paano din sila makaiwas sa abuse at exploitation online. So isa na dito ang Digital Thumbprint Program or DTP, layunin nito na maging mas ligtas ang internet para sa mga kabataan. Ito ay parte ng mas malaking campaign namin na tinatawag naming #MakeITSafePH campaign.
Dahil lagi nang online ang mga bata ngayon upang mag-aral, maglaro, makipagkaibigan, lalong tumataas yung risk ng abuse at exploitation, identity theft at cyberbullying. Kaya binuo ng Globe ang DTP upang turuan ang kabataan tungkol sa wastong paggamit ng internet. At bilang bahagi ng partnership ng Globe at NPC na nabanggit ko din kanina, makikita niyo ang mga video ng Digital Thumbprint Program ng Globe sa Kabataang Digital YouTube channel ng NPC at sa kanilang mga events. Nagsanay din ng ilang mga membro ng National Privacy Commission upang maging Digital Thumbprint Ambassadors at magturo ng responsible digital citizenship sa mga estudyante sa mga paaralan sa buong Pilipinas. So meron din kaming isa pang proyekto, tinatawag namin itong Global Filipino Schools Program. Layunin nito na bigyan ang mga estudyante at guro ng reliable internet access, collaborative learning spaces, ICT tools for learning at teacher training. Tinutulungan namin ang mga public school na magkaroon ng ICT-trained teachers, bagong mga gadget at critical infrastructure upang may angat ang kabuoang estado ng edukasyon sa Pilipinas. May partnership din kami kasama ang Department of Education at nagkaroon kami ng webinar series para tulungan ng mga magulang at mga guro, lalo na ngayon na online na ang mga klase. So isa dito ang Gabay Bahay, an online parenting series at ang Global Filipino Teacher Series. Nagbahagi kami ng mga tips kung paano turuan ng mga bata sa wastong paggamit ng internet. Pinaalala namin sa kanila kung gaano kahalaga ang personal information at kung paano nila protektahan ito para makaiwas sa mga threats at risks online. So, gaya ng sinabi ko kanina, meron din kaming children's book tungkol sa data privacy na ang pamagat ay Safe Space, A Kid's Guide to Data Privacy. In fact, I have a copy now. This is the actual copy of the book. Ginawa namin ito kasama ang Canvas, isang non-profit organization. Binigyan namin ng mga kopya ng libro ang National Privacy Commission para maibahagi sa mga partner schools ng DepEd. Pwede niyo rin mabasa at i-download ng libre ang librong ito sa Globe e-Library. Meron na din itong Filipino at Cebuano versions at gusto din sana namin isalin ito sa iba pang mga dialekto para makaabot ng mas nakararaming kabataang Pilipino. And noong isang linggo lang, nag-launch din kami ng exhibit na base sa librong ito sa Globe Tower. Dinalahan ito ng mga kinatawan ng National Privacy Commission, ng Canvas at ng Google. Layunan ng exhibit na ito na lalo pang lumalim ang pag-unawa ng mga kabataan, pati na rin ang kanilang mga magulang at guardian tungkol sa data privacy at internet safety. So kung gusto niyong makita ang exhibit na to, bukas to hanggang sa end of May. And kailangan nyo lang pumunta sa The Globe Tower sa BGC. At panghuli, parte din ng Globe ng isang ecosystem ng mga organisasyong nagtutulungan laban sa online sexual abuse at exploitation ng kabataan. Attorney Marie mentioned this earlier. This is we also call it OSAEC. Meron kaming Security Operations Center sa Globe na nagbablock ng mga website na nire-report ng Canadian Center for Child Protection at ng Internet Watch Foundation. Meron din kaming local at international partners sa Digital Thumbprint Program kasama na ang DepEd, Plan International at UNICEF. Ang mga Globe at TM subscriber naman ay maaaring mag-report ng mga kaso ng online sexual abuse and exploitation of children sa pamamagitan ng pagtawag ng libre sa Bantay Bata Hotline. Kailangan lang i-dial ang number sign 163. At sa Globe, ang advokasya namin ang safe internet at responsible digital citizenship na niniwala kami na sa pamamagitan ng pagtutulungan, maaari nating wakasan ang abuse at exploitation ng kabataan online at gawing mas ligtas ang internet para sa lahat. So yun lang po mula sa akin. Maraming salamat po. Thank you so much, Attorney Irish. Ang ating huling speaker para sa session na ito ay ang Head of Government Affairs and Public Policy ng Google. Siya ay si Attorney Yves Gonzalez. Si Attorney Yves ay part ng Government Affairs and Public Policy team ng Google sa Southeast Asia.
Siya ay nakikipag-ugnayan sa government departments and civil society. Kaisa ng misyon ng Google na organisahin ang impormasyon sa mundo at gumawa ng isang mas maaasahan at mas nakakatulong na Google para sa lahat. Bago ito naging parte ng Google, siya rin ay parte ng Government Affairs team ng Uber sa Pilipinas. Namuno sa Social and Mobile Solutions team ng MRM McCann, ang digital arm of McCann World Group sa Pilipinas. Siya rin ay dating naging spokesperson, technology evangelist, at naging director ng Metro Manila Development Authority o MMDA. Atin pong pakinggan si Attorney Eves Gonzalez. Ako si Eves Gonzalez, Head of Government Affairs and Public Policy ng Google sa Pilipinas. At thank you po sa pag-invite sa amin at ako ay nagagalak na makapag-share sa inyo today ng konting tips sa pagpoprotect ng mga children in the online world. Simulan natin sa approach ni Google. Ang approach ni Google sa pagpoprotekta ng mga kabataan sa online world ay may tatlong pillars. Number 1, ang aming mga produkto. Number 2, ang mga polisiya. At number 3, ang mga programa at partnerships namin. Ang aming approach ay nag-guide ng pagkikipagtulungan sa mga eksperto sa buong mundo. Ito ay upang masiguro namin na ang aming approach ay mayroong collaboration at corroboration together ng mga international organizations na nag-expert dito sa pagprotekta ng mga bata sa buong mundo. Simulan natin sa aming mga produkto. So today, very quickly, pag-uusapan natin ang tatlong produkto na maaari niyong gamitin upang protektahan ang inyong mga anak online. So ang una dyan ay ang Family Link, pangalawa ang YouTube Kids, at pangatlo ay I will share with you something called YouTube Supervised Experiences. So ang Family Link ay isang application na madadownload ninyo sa inyong iOS at Android device upang malink ninyo ang account ng magulang sa account ng inyong anak upang mabigyan ng magulang ng mga tools at capabilities na makakapag-protekta sa inyo at mapoprotektahan nyo rin ang inyong anak. So number 1 dyan, pag nakapag-link up na kayo, pwede nyo i-approve or i-disapprove ang mga downloads ng inyong anak. Tuwing meron siyang susubukang i-download na application or in-app purchase, ang magulang ay magkakaroon ng notification at pwede mo i-control kung aalaw mo to or i-deny mo. Pangalawa, pwede ka mag-set ng screen time limits. Ito ay mga limits sa paggamit ng device upang masiguro na yung paggamit ng anak mo ay dun lamang sa takdang oras at yung tamang period lang na napag-usapan ninyo ng inyong anak. So pwede ka mag-set ng screen time and device limits. Pangatlo, lalong-lalo na pag bumalik tayo sa back to school na, ay maaari mo as a magulang na makita yung lokasyon ng device ng iyong anak upang mabigyan ka ng peace of mind. So for example, alam mong nasa school dapat yung anak at lumabas sa Family Link na nasa school na siya. So alam mo na meron kang konting peace of mind na alam mo parati kung nasaan yung device ng iyong anak. Pumunta naman tayo sa YouTube Kids. So ang YouTube Kids ay isang application na talagang dinesign para sa kabataan. At sa application na to, maraming mga features ito na mapoprotektahan ng mga kabataan. Number 1, pwede ka mag-set ng content settings by age. Ibig sabihin nito ay yun lamang angkop sa edad ang mga lalabas na content dun sa bata. So kunyari, meron kang toddler at meron kang preschool. Kung ano lang yung content appropriate for that child, yun lang ang lalabas na content. At dahil nga meron tayong iba't ibang mga anak at iba't ibang edad, meron kang profile sa YouTube Kids upang isi-set mo kung sino yung gumagamit at para kung ano lang yung tamang content yun ang lalabas doon. So ako meron akong 1, meron akong 5, meron akong 7, gumagamit sila ng isang device. So pwede kong set yung profile nila upang appropriate or age appropriate yung mga lumalabas na content doon sa paggamit nila. Pangatlo, meron kang approved only content. So doon sa 1-year-old ko, ang gusto ko lamang content na mapanood niya ay yung ako mismo nag-approve. So, sa approve-only content, pwede mong iset na kung ano lang yung mga content, channel or videos na gusto mo as a magulang, yun lang ang mapapanood ng iyong anak sa YouTube Kids. Pang-apat, pwede ka mag-set ng timers. So, yung 7-year-old ko, gusto mag-YouTube Kids buong araw. Pero kung gusto ko mag-set lamang ng 1 oras, 2 oras, pwede ka mag-set sa YouTube Kids ng timers. At pang-5, kung isa kang magulang na gusto mong mag-block ng content or ng channels, pwede mo itong magawa sa YouTube Kids. At pag binlock mo ang isang content, hindi lang ito mabablock para dun sa account ng isa, kundi sa account ng lahat ng mga anak. Pumunta naman tayo sa YouTube Supervised Experiences. Ang YouTube Supervised Experiences ay isang feature na nakabeta pa siya. So kapag nilink mo yung account mo,
sa yung family link account mo, sa account na anak mo, ma-present ka ng choice. Kung gusto mo yung anak mo gumamit ng YouTube Kids, or kung gusto mong subukan ang YouTube Supervised Experience, kung saan pwede mong iset kung anong klaseng YouTube ang may experience ng anak mo dun sa main YouTube app. So meron dito yung Explore, na yung content nito ay para sa mga batang edad 9 and up. Explore more kung yung anak mo ay 13 and up na. At most of YouTube, pag yung anak mo ay nasa tamang edad na pwede mo na siyang payagan na gamitin yung most of YouTube, pero supervise mo pa rin siya as a parent. So, try niyo po ang YouTube Supervised Experience. Gamitin niyo lang po ang family link na. Pupunta naman tayo sa child safety policies. So, very quickly, tandaanan natin ang YouTube at Google. So, sa YouTube, meron tayong 4 R's. Sa YouTube, meron tayong 4 R's: remove, raise, reduce, at reward. So, sa remove, tinatanggal natin ang mga content na nagbabiolate ng community guidelines at ng batas. Sa raise, inaangat natin ang content na galing sa mga authoritative sources like Department of Health, for example. Reduce ay binababa natin yung pag-spread o yung pag-recommend ng mga content na hindi lumalabag sa community guidelines, ngunit medyo nandun na siya sa borderline. At pang-apat, reward. So ang mga creators na gumagawa ng magandang content ay nare-rewardan sa pamamagitan ng YouTube's partnership program na mo-monetize nila yung content nila. So nabanggit ko ang community guidelines. So ang YouTube ay may community guidelines na sumasakop sa lahat ng content, sa lahat ng creators na available sa YouTube, at explicitly pinagbabawal dito ang content na nagbabiolate ng child safety guidelines or hateful content as well. So itong mga guidelines na ito ini-enforce ni YouTube 24/7, at every quarter naglalabas kami ng YouTube Community Guidelines Report. Ito yung mga tungkol sa mga na-remove na videos upang malaman ng mga tao kung gaano karami yung mga videos na nare-remove. So for example, sa Q4 ng 2021, 3.8 million total videos were removed. 92% were machine detected, o ito po yung machine learning na. 1.2 million videos were removed on child safety grounds, so yung nag-violate sa child safety community guidelines. At majority ng videos na nare-remove ay nare-remove siya bago pa siya magkaroon ng 10 views. So gumagana ang ating automated flagging, user flagging, pati po yung mga partners natin na nagpa-flag upang ma-actionan ni YouTube yung mga videos na nagpa-violate ng community guidelines. Pumunta naman tayo very briefly sa Google. So sa Google, pwede ka as a parent na mag-set ng safe search. So ang safe search gives you an added layer of protection upang masiguro na yung search experience ng iyong anak ay natatanggal yung mga hindi ka nais. Hindi angkop sa mga kabataan. Pumunta naman tayo sa programs and partnerships. So, ang BA Smart, be Internet Alert, be Internet Kind, be Internet Brave, at be Internet Strong. So meron tayong Filipino translation nito sa ating website. Dalawin nyo lamang po upang matutunan ninyo ano yung mga pamamaraan upang maging be Internet Awesome. So with that, I close off by sharing this video po ng aming partnership together with one of our partners here sa Philippines on how we protect children online. So if you want to learn more po, just go to protectingchildren.google. Thank you. Yan, maraming salamat po ulit sa lahat ng ating mga speakers. At muli, iniimbitahan po natin si Naasek Makalalad, sila Attorney Mitch at si Attorney Irish dito po sa ating stage para sagutin ang mga katanungan ng mga audience po natin. Yes, Attorney Joan. Okay. Magandang umaga ulit sa ating mga speakers. So we have a question here for DSWD. So Asek Makalalad, how can we prepare the children on the importance of protecting or limiting their digital presence, not just on social media, but any digital platforms? Okay. Kagaya ng nabanggit ko kanina, yung awareness should start as early as possible.
at a younger age, it's better na i-introduce na natin sa mga bata yung mga delikado in terms of online activities. So, maraming paraan, kaya na-share ako kanina kung paano gawin yon. Isa nga yung sabi ko sa inyo na kahit ayoko nanonood ng mga telenovela, umuupo ako sa tabi nila para gamitin yon as a basis ng pagpapaliwanag kung ano yung mga dangers na pwede nilang ma-experience in terms of online. So, yung mga ganun na activities sa loob ng bahay ay nagpapalalim ng relationship nyo dun sa inyong mga anak. Yun ay investment na dapat hindi mawala sa isang magulang pag dumating yung ganitong mga challenge. Kasi hindi natin maiiwasan na darating yung ganitong punto sa buhay ng ating mga anak. And the only way, kagaya dun sa sinasabi dun sa presentation, na ma-recover natin yung ating mga anak is kung ma-maintain natin yung relationship dun sa bata. Sana ang pinakamagandang mangyari pagdating or pagtungtong nila sa edad ng mga 15, 16, andoon pa rin yung open communication doon sa bata at hindi sila tumitingin sa kaibigan as a first resource kung saan nagkaroon sila ng problema sa kanilang buhay. Doon sila magsasabi. Mas maigi na sa atin sila nagsasabi para hindi mawala yung pag-guide natin doon sa ating mga anak. Hopefully, yun yung hinahanap ko na nung unang panahon, sabi ko nga nila, na tayo kahit matanda na, bumabalik pa rin tayo sa ating mga nanay at tatay pag tayo ay may malaking problemang na encounter sa ating buhay. Dahil nga sa pagpasok na ibang kultura ngayon sa ng Pilipino, yung ating close-knit na family dati, nagsisimula ng masira. Na ang nangyayari, kaysa sa atin pumunta yung ating mga anak for payo, andun na sa mga kaibigan, sa mga kusino mga hindi nila kakilala sa online. So yun lang po ang aking sharing this morning. Yes, parental guidance and communication is really a good investment for our kids, Attorney Zone. Oo, at saka magkakaroon ng iba't ibang activities na hindi lang online para mabawasan din yung mga activities online ng ating mga kids. Okay. So ngayon naman po para kay Attorney Mitch, so medyo sensitive po na topic, no? Meron tayong mga kabataan na alam nila yung self-harm. So, paano po ba natin maproprotektahan sila kung pupunta sila sa internet, mag-online sila, tapos alam na nila tong self-harm na to, paano po na natin mapoprotektahan tong mga kabataan? So, kami po ay, kagaya po ng sinabi ko kanina, meron po kaming 2 programa, pero ang mas ini-implement pa po namin ngayon ay ang Safer Kids PH Online, wherein may component doon on social and behavioral change na kasama po doon ay meron tayong youth engagement, meron tayong advocacy, kung saan tinuturuan po talaga natin ang mga bata. Nag-raise tayo ng awareness on online child sexual abuse and exploitation, at may mga trainings po tayo sa kanila kung paano po maging ma-adapt or ma-practice ang protective behavior pag sila ay nag-online. So meron po tayo doon, at saka hindi lang po yun kasi it's more than just awareness raising. Dahil po when it comes to this issue, the sensitive topic ng online child sexual abuse and exploitation, alam po natin na malaking factor din ang social norms or mga nakaugalian natin na mas napapahamak ang mga bata, kagaya ng iba yung pananaw nila na wala pong harm kasi it's online or hindi masyadong masasakit. Hindi po yun totoo. So binibreak po natin ang myth na yan through the campaigns na ginagawa po natin on increasing the protective behavior ng ating mga bata. So yun po. Yun, so thank you po. And I think makakatulong din po yung sinabi ni Asek dyan na closely knit na family members sa mga magulang sila magsasabi, hindi sila matatakot, especially dun sa mga sensitive na topics na yon. So, Attorney Roger? Yes, we also have a question for Attorney Irish from Globe. Posting videos of someone, particularly a classmate, with the intention of bullying him or her is prevalent nowadays. Are there specific measures to combat the propensity of some children and or teenagers to participate in cyberbullying? I think it
all boils down to education. We really have to educate our children to be responsible digital citizens and to use the internet responsibly. So maybe a twist to the golden rule of do unto others what you would want them to do unto you. And that is post only what you would want others to post about you also. So I think what Asik and Attorney Marie said, we really have to have that open line of communication with our kids. We have to let them know that they can trust us with their internet activity. For example, I'm a mom myself. I have a kid who's aged 8 and another one that's 5, and they really love to play games online. And in fact, in some games like Roblox, they get to interact with other players. And the good thing with my kids is they tell me who they talk to. And in fact, they also ask me if they want to buy Robux or if they want to download games. So it's really keeping that line of communication open so that they won't be scared to tell you about things. In fact, sometimes they encounter bad words while playing the game, and they also tell me about it, and they already know that those types of players get banned. So I think it's really that educating our children starting from the home and also keeping the line of communication open all the time. Alright, so maraming salamat po ulit sa ating mga speakers para sa presentations nyo ngayon, and especially maraming salamat din sa mga programa nyo para panatiliin na safe space talaga ang ating internet para sa mga kabataan. Again, antabayanan po natin ang ating third session. Palakpakan po ulit natin ang ating mga speakers for our second session, Ensuring Child Safety Online. And now, before we proceed to the next session, we have a video from Google, courtesy of Attorney Eves Gonzalez. So today we've opened this exhibit on safety on the internet. It's based on a children's book that we came up together with Globe and Google. It talks about data privacy, but in a child-friendly language and tone. With advancements in technology, there's a lot of risk to our children. There's abuse, exploitation, misinformation, and fake news that abound online. And I think us being able to rally the company together to ensure that we can protect all 90 million customers that we have. And I think that is bleeding through now, not just internally within Globe, but even with the partnerships that we have here. Keeping people safe online is important to Google. We are glad to collaborate with Globe, Canvas, and the National Privacy Commission in creating an exhibit that will educate kids and families about data privacy. Through Google's products, policies, and partnerships, we will continue to help make the internet a safer space for everyone. This project helps bridge that gap to get kids to be more aware of their privacy rights at an early age. Ngayon naman po ang ating huling panel session para sa araw na ito at para na rin sa selebrasyon ng ating Privacy Awareness Week this year ay pinamagatang Cybercrime in the Philippines, Emerging Trends, Prevention, Prosecution, and Remedies. So dito po maririnig natin ang mga paraan upang maprotektahan ang ating mga sarili mula sa hacking, cyber harassment, sextortion, identity theft na talaga namang napakadalas mangyari sa mga Pilipino. Bibigyan din tayo ng ating mga speakers ng mga maaari nating gawin pag ito ay nangyari sa atin. Hindi na natin papatagalin pa. Ang unang speaker natin ay si State Counsel ng Department of Justice, Office of Cybercrime, si Attorney Angeline Medina. Si Attorney Medina ay nagtapos ng magna cum laude ng AB Philosophy at Legal Studies mula sa St. Louis University. Nagtapos siya ng kanyang law degree sa San Beda University, Manila at nakatanggap ng Academic Award of Honorable Mention noong nagtapos itong rank 3 as well. Naging kasapi siya ng DOJ Office of Cybercrime bilang State Counsel noong 2017 at siya rin ay nagbigay ng panayam at nagtuturo
ukol sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Siya ay miyembro ng DOJ Pool of Cyber Trainers, Technical Working Group at kasali sa mga gumagawa ng tuntunin ukol sa cybercrime investigation, prosecution, evidence gathering at case build-up ukol sa gender-based online sexual harassment. Siya rin ay nagtapos sa George Marshall European Center for Security Studies Program on Applicability of International Law to State Conduct in Cyberspace sa Germany. Sabay-sabay nating salubungin si Attorney Angeline Medina. Thank you for your kind introduction. So kami po ay in-invite ng NPC upang magbahagi tungkol sa talakayan on cybercrime, emerging trends, prosecution, and of course, yung investigation ng cybercrime. Okay. Ang una nating tatanungin kapag cybercrime ang pinag-uusapan is ano nga ba yung batas na kailangan nating aralin kapag cybercrime at cyber-related cases ang pinag-uusapan. Ang batas na ito ay ang Republic Act No. 10175 or mas kilala nyo bilang the Cybercrime Prevention Act of 2012. Or kung maririnig nyo yan sa news, we refer to that as the cybercrime law. So ano nga ba yung andito sa batas na to? Under the cybercrime law, andyan yung definition. Ano nga ba yung mga tinatawag nating cybercrime? Andyan din yung mga, ano yung karampatang parusa kapag inyong ginawa yung mga cybercrime na andito sa batas. In addition to that, nag-create din ng mga different mga office, agencies, and authorities na dapat niyong lapitan kung sakaling nagkaroon ng insidente ng cybercrime. Lastly, meron ding mga provisions on international cooperation. Bakit? Bakit kailangan may provision on international cooperation kapag cybercrime or cyber-related case ang pinag-uusapan? Ang dahilan nito is that cybercrime or other even traditional crimes that were facilitated using information and communications technology, including internet, kapag ganyan ang kaso, malamang sa malamang transborder in nature. Anong ibig sabihin ng transborder in nature? I wouldn't give you really a very deep definition ng transborder nature, pero atin na lang siyang i-visualize. Kadalasan kapag online fraud ang pinag-uusapan, minsan yung cybercriminal wala naman dito sa Pilipinas, nasa ibang bansa. O kaya baliktad, ang cybercriminal ay nandito sa Pilipinas pero ang kanilang nabiktima ay nasa ibang bansa. Even a simple case of cyber libel, di ba? Pwedeng ang nag-post ng libelous statement nasa ibang bansa. Kung ganito ang sitwasyon, madalas ang mga ebidensya na inyong kailangan wala dito sa Pilipinas or kailangan natin ng cooperation ng ibang bansa for us to successfully investigate and prosecute a cybercrime case. Kaya sa ating batas, andyan din yung mga provisions on international cooperation as well as yung mga procedural tools, di ba? Yung mga tools na gagamitin ng ating law enforcement authorities like the PNP and NBI in the investigation of cybercrime cases. Maliban sa pagde-define kung ano yung mga cybercrime, itong batas na din to, meron siyang isang provision. Yan yung Section 6 of the law, which says that yung mga traditional crimes, yung mga dati ng mga krimen, pero ngayon, dahil sa pagbabago ng kung paano natin kinoconduct or kinukumit yung ating crimes, ay ngayon nag-a-apply yung cybercrime law. What am I saying here? Let's take for example, grave threat. Kung dati wala pang internet, ang grave threat pwede mo lamang gawin face-to-face, 'di ba? Pero ngayon, because of the advent of the internet, these traditional crimes can be committed and perpetrated using information and communications technology like the internet. Even the proliferation of child pornographic materials or those abusive materials that the victims are children. Kung dati printed lang, ngayon mas mabilis dahil sa internet na ginagawa. So there is a provision sa ating cybercrime law which says that
yung mga traditional crimes, those previously punishable under the revised penal code and special penal laws like gambling, for example, kapag ang kanilang komisyon or ang pag-commit sa kanila ay may tulong ang information at communications technology tulad ng internet, ang kaparusahan ay mas mataas, 1 degree higher. Ano pa? Yung mga investigative tools na available kapag core cybercrime ang pinag-uusapan, pwede din niyang i-apply gamitin ng PNP at ng NBI sa pag-iimbestiga noong mga kaso. Ang mga investigative tools na to na aking tinutukoy, for example, yung mga cybercrime warrants or warrant to disclose computer data na ating binibigay sa mga service providers tulad ng mga social media platforms. And just to inform everyone, yung ating cybercrime law, it's substantially patterned before a treaty on cybercrime, and that is the Budapest Convention, kung saan signatory ang Pilipinas. Ang ibig sabihin nito, yung mga membro ng treaty na to, pwede tayong umasa na kapag in the investigation and prosecution of cybercrime, makukuha natin yung kanilang cooperation. Ngayon, sagutin naman natin ang tanong, sino ang ating lalapitan kung merong insidente ng cybercrime? Kanino tayo lalapit, di ba? Under the law, sabi ko nga kanina, nag-create ng mga different agencies, specialized units that would respond to cybercrime. Isa na dito ang Philippine National Police. Ang Philippine National Police, hindi lang sila, pati NBI, they are the law enforcement authorities under the cybercrime law. Ang ibig sabihin, sila, PNP at NBI ang dapat nyong lapitan kung gusto nyong paimbestigahan ang isang cybercrime incident. Bakit kailangan may specialized units? The reason is that kapag cybercrime ang pinag-uusapan, it's technical in nature. So we need investigators that are technically trained to handle these types of cases. So Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, meron din within the NBI Cybercrime Division. They are also manned by investigators that are trained on the technicalities of cybercrime. Aside from that, there are other agencies that are also created under the law na meron ding partisipasyon kapag cybercrime ang pinag-uusapan. Isa na dito ang aming office, ang DOJ Office of Cybercrime. Ano ang aming ginagawa? We are involved in international cooperation. So kapag si PNP at si NBI, kailangan nila ng ebidensya na nasa ibang bansa. Sa amin sila lalapit. So yung iba, pwede yung tatanungin nila, pero pwede ba kaming mag-report sa inyo? May incident of cybercrime, sa inyo kami lumapit? The answer is yes. Hindi naman namin kayo papalisin kung lumapit kayo sa amin. But at the end of the day, we will just do initial assessment, give you legal advice because we are within DOJ, but we will still refer the case to the NBI and the PNP for in-depth investigation of cases. So, pag ang kailangan nyo investigation of cybercrime, go to NBI, go to PNP. If you need legal advice, di ba? You can go to us, or if PNP and NBI needs international cooperation, they would go to us. Another agency involved in cybercrime matters would be the Cybercrime Investigation and Coordinating Center. So isa kasi na makikita natin kapag cybercrime ang pinag-uusapan, in order for you to successfully respond to these types of cases, there is a need for interagency cooperation and coordination. So andyan yung CICC for Cybercrime Policy Coordination and of course the implementation of our National Cybersecurity Plan. So briefly, I'll just give you an update kung ano yung ginagawa namin within the office. So recently, we developed and issued the guideline in gathering evidence and case build-up on gender-based online sexual harassment in relation to the Safe Spaces Act. Kung makikita nyo din kasi yung ating statistics, madaming mga kaso ay gender-based online. So meron na tayo ngayong guidelines, paano nga ba iimbestigahan? Ano yung mga ebidensya na kailangan natin pag ganitong klase ng cybercrime ang pinag-uusapan? We are also drafting the National Cybercrime Strategy, and sa paggawa nitong National Cybercrime Strategy, we ask representative from all government stakeholders. So andyan ng NPC, PNP, NBI, CICC also, so that
we would have a national cybercrime strategy. Meron na tayong isang mission and vision in the prevention of cybercrime. And of course, we also are recommending the accession to the second additional protocol of the Budapest Convention para mas mapadali yung international cooperation kapag cybercrime at cyber-related case ang pinag-uusapan. Now we also have projects that are geared towards strengthening law enforcement response to cyber tip-line reports. Cyber tip-line reports are reports from social media platforms given to us in the DOJ Office of Cybercrime by foreign social media platforms or electronic communication service providers in the US whenever their platform is being used in the proliferation of child sexual abuse materials o kaya kapag merong sex trafficking ng mga bata. So we have that. We have those intelligence. Our plan is let's strengthen our response. Let's use them in the investigation and prosecution of the perpetrators kung saan ang biktima ay mga Pilipino o kaya ang mga perpetrators ay andito sa Pilipinas. We also issue cybercrime advisories for awareness, di ba? Kasi I think lahat naman tayo, we would agree that really we want prevention of cybercrime. Response to cybercrime is important, but more importantly, dapat merong prevention para wala na tayong cybercrime na pinag-uusapan. And lastly, we have been conducting cybercrime investigation prosecution guidelines training. Kasi gusto nating malaman ano nga ba ang nangyayari on the ground, Luzon, Visayas, Mindanao. Because it's important for policymakers to know what we are responding to. Ano nga ba ang problema on the ground? Ano ang problema ng mga prosecutors, ng investigators? What are your issues and challenges? And what can we recommend here in our office in order to respond to those issues? So that's my last slide. Thank you very much. Maraming salamat, Attorney Medina. Ang susunod natin na speaker ay ang Director 4 ng Cybercrime Planning and Policy, Monitoring and Cooperation Office, Cybercrime Investigation and Coordinating Center, Director Mary Rose Magsaysay. Si Director Magsaysay ay ang unang Certified Chief Information Security Officer ng gobyerno ng Pilipinas at pinakamataas na babaeng opisyal ng cyber industry sa gobyerno. Siya rin ay may certifications mula sa Harvard University, Kennedy School as Senior Executive Fellow, Cybersecurity Intersection of Technology and Policy, Digital Transformation in Government, Strategic Management of Regulatory and Enforcement Agencies, at Public Policy Track Certification. Siya ay nagtapos sa George Marshall Center sa Garmisch, Germany sa programa ng Cybersecurity Studies noong 2021. Siya rin ang official delegate of the Philippines sa UN para sa kauna-unahang treaty na naglalayong magsuplant sa Budapest Convention with UNIO of DFA. Siya ay certified in Incident Response and Network Forensics ng ASEAN Japan Cybersecurity Capacity Building Center. Si Director Magsaysay ay miyembro ng Board at Vice President for NCR ng National Council of Women in the Philippines para sa taong 2021 to 2023. Mayroon rin siyang master's degree sa Public Administration mula sa University of the Philippines, NCPAG. Siya rin ay nagsulat sa Manila Times at Islamic Finance News at dating Undersecretary for Energy. Sabay-sabay nating sulubungin si Director Mary Rose Magsaysay. Ay, next na pala. Okay, so magandang tanghali niyata ngayon. Malapit na, no? So bibilisan ko lang to. At nagpapasalamat po ako sa ating kasama sa DOJ. Sila po ang lead natin pagdating sa cybercrime sa buong Pilipinas. Pagkat sila po yung nagbibigay ng justice. They dispense justice. At ang nagpapasatupad naman ng batas na ating kapartner ay ang PNP. Nabanggit a while ago ang iba't ibang mga ahensya
kung saan kayo pwedeng mag-report, no? Kung mayroong cybercrime, and napaka-importante po ang mga binanggit ng DOJ kanina, pagkat 4 lang po ang ahensya na maaring tumanggap ng mga ebidensya ng digital evidence. Kaya po napaka-importante na yung mga screenshot po na ginagawa ninyo, no? So kapag ka may cybercrime, ganyan, no? Whether it's a breach sa inyong mga ahensya, sa inyong mga kumpanya, or isang klaseng cybercrime na nasasang-ayon doon sa 10175 ang mandato namin at ng DOJ para sa cybercrime, ang chain of custody, kumbaga kung saan dumadaan yung ebidensya, no, na inyong tinatago, isasabit lamang ninyo ito sa mga ahensya na magiging first responders ninyo. So, pwede ho kayong mamili, no? Hindi ho tayo nagkukulang ng mga cybercrimes na ire-report. Kaya maski mayroong mga iba't ibang ahensya na may mga units na may focus and build up sa cyber, ay maski alin dyan na pwede nyo pag-reportan na mas comfortable kayo, go. Kasi at the end of the day, kami rin po ay magko-coordinate sa isa't isa pagkat ang pag-dispense ng justice ay still ibibigay po namin yan sa DOJ, and the complete staff work usually will require some investigation, and that usually comes from those units of the government that has the mandate to do that. Ngayon, yung digital evidence, yung sinasabi kong chain of custody, kapag binigay nyo sa isang ahensya, kunyari sa DTI nyo pinadala, na nababali po yung chain of custody. Pag nagkaroon na ng kaso at binutasan kayo ng kalaban, sinabing yung ebidensya nyo, hindi naman yan dumaloy at tinago ng tamang ahensya or mayroong mandato na mag-handle ng toxic data o digital evidence, hindi na ho siya magagamit, masasayang siya. So yun, one important thing na I think that you should all be aware of. So ayan, meron ho tayong mga ahensya na has the mandate to hold this toxic data, DOJ, OOC, PNP, ACG, CICC, yes, we have. DICT, wala po sila niyan, no? Policy and policy making body sila for technology. But for cyber, kami po yung kanilang partner agency. Ay, sister agency ba yan? Or something. So, ganun ho siya, no? So, merong isa pa nakakalimutan ko yung PNP, ACG, DOJ, NBI. Yes. So, ang NBI. So, yan, 4 na ahensyang yan. Kung saan nyo sila mahahagilap na malapit-lapit sa inyo, meron ho sila mga online submission capabilities na, kagaya CICC. Punta kayo sa webpage namin, meron. DOJ, meron na. Ang PNP, meron na rin. Hindi ko lang alam kung sa PNP is, kasi I think they require, no, gusto nila pupunta yung tao mag face-to-face at may salaysay pa. No? Kasi importante naman sa kanilang mandato na ang salaysay mismo ay yung tao mismo, nakikita nila na yun yung nagsasalaysay. So, may mga ganyan pa. At the end of the day, mag-harmonize ko lahat yan para lang mapadali ang pagbibigay ng justice para dun sa mga nakadanas ng cybercrime. Okay, so next slide please. Okay, sandali. Yung isang yung inilagay ko doon sa yung mas maikli yung sa yes. Not the whole thing. Can you start in on the 5th on 756? If you're using this one, you can go to 7 minutes 56. Okay? Okay. So, pause. Ngayon, bakit ko ito tinatalakay? Kasi pagka sinasabing cybercrime, wow, cybercrime. Paano na tayo, di ba? Parang wala tayong kalaban-laban. Pero sa totoo lang, kapag hinati-hati natin ang cybersecurity divisions, may divisions yan eh. Ano ba yung divisions yan? At least alam niyong lahat, no? Matuto tayong lahat ngayon, no? Ang first layer ng cybersecurity ay para doon sa mga content creators. Kagaya natin, gumagawa tayo ng content ngayon, no? Sa content creators, kaya ko nababanggit to kasi medyo I'm going to touch into data classification para alam niyo yung data na dapat nyo itago, dapat nyo i-secure, dapat nyo bang i-share, hindi dapat, kanino ba, hanggang kailan, sinecure nyo ba, yung mga ganyan, no? So, at least may idea tayo
na papaano natin i-handle ang data natin kung na-classify natin. Mamaya babanggitin ko ng konti. Pipitik lang ako doon. Pero at least sa cybersecurity, alam niyo kung ano yung mga cybersecurity protocols na pwede nyong isaksak sa 3 layers na ito para doon sa may mga kumpanya, hindi ho kayo yung parang MSSP na lang. Ibig sabihin niya, Managed Cybersecurity Services Provider. Kukuha parati kayo ng vendor. Huwag ho kayo kumuha muna ng vendor. Isipin niyo munang mabuti kung ano ba talaga ang inyong kailangan. On the first layer, which is the content, maari ho natin i-secure ang ating content kung sa paggawa ninyo, no, yung lahat ng pinapasok nyo sa mga devices nyo, no? Lahat ng tinatype nyo dyan, lahat ng video nyo dyan, lahat ng pictures dyan, lahat ng nire-record nyo dyan, yung ba ay sinisecure nyo? So, bilang isang ahensya siguro ng gobyerno o kumpanya, may mga polisiya ba kayo nagsasabi kung paano nyo i-handle yung mga content na sinasaksak nyo doon sa inyong mga computer. Ngayon, pagdating sa gobyerno, medyo masalimuot kasi meron ho tayong 10 million government employees. So, yan yung attack landscape. Diyan pumapasok ng lahat ng cybercrimes. Ngayon, paano ba i-secure ng national government yan, ng Pilipinas? Well, ganito ang ginagawa natin, himay-himayin pa natin para alam natin kung paano. So again, I may mention ko sa inyo, lahat ng mga nakikita nyo sa mga awareness, phishing, do not open the links, yung mga ganyan, no? Yan sa first layer lahat yan. Dapat merong polisiya, bawal mag-download ng mga application, di nyo nagkuha sa Google Apps or sa Apple Store. Kasi sila, naghihimay talaga sila ng mga codes. Tinitignan talaga nila kung alin doon ang cyber-secure codes. Ng malalaking kumpanya ito, bilyon ng pera nila. Meron talaga silang kapasidad na i-qualify at i-vet kung ano yung mga apps na pwede nyong i-download. So I'm not vetting on a vendor, pero sinasabi ko lang sa inyo sino ang may kakayanan at saan kayo magda-download ng tamang platform o application, or yung mga inyong mga endpoints o yung mga computers nyo at saka yung mga telepono nyo. Pagka in-issue ho yan ng gobyerno o inyong kumpanya, huwag niya ho kayo mag-download na kung ano-anong apps dyan. No? So, yun. So, another tip. So, ayan. So, sa content creation, importante andyan yung mga polisiya at siguraduhin nyo yung mga polisiya, pagka ni-roll out nyo sa inyong mga empleyado o sa inyong mga ahensya, papirmahin ninyo na talagang hindi nila gagawin yon. Na hindi sila magda-download, hindi sila maglalagay ng information na hindi dapat nandoon. Pagkat yun po ay kagamitan ng gobyerno, konting ingat. Hindi konting ingat. Mag-ingat ng mabuti. Ayan. Meron ho tayong data classification law, 1964 pa. Pero, mamaya ko tatalakay pala yung data classification. On the second layer, pagka sinaksak nyo na ho yung data sa mga endpoints ninyo o dun sa mga laptop ninyo, telepono, pati ho yung inyong printer, kapag yun ay tumanggap ng ipiprint noon, may cache yun, cache ba yan? Yung information na tatago doon at pag nag-investigate po kami o yung may mga ahensya na may kakayanan mag-investigate, nakikita pa ho namin kung ano yung mga information doon. So, doon sa may mga IT people, importante na paglinis, linis talaga lahat. Disposal ang tawag doon. Pupunta na yun sa second layer, yun yung mga, yung mga andyan yung technical standards, andyan yung platforms, andyan yung mga computer ninyo, etc. at lahat. Doon pinoprocess yung information. So anong mga cybersecurity protocols na kailangan para siguradong on that part, nasisecure kayo na hindi kayo nasa cyber attack whether online or others, no? Is that meron kayong endpoint solution. Ayan yan si firewall, ayan na yung endpoint solution na meron ako nakita $5 a year per person. Walang lalabas na information from that computer unless alam ng kumpanya. And kapag may papasok na attack, tinitigil niya kaagad. Ganon siya katindi. So marami na yan. No? Kayo bahala na kayong mamili ng endpoint solution or yung mga firewalls to secure where data is being processed. Okay. On the third layer, these are your critical infrastructure. Ayan yung akala natin binabantayan lang ng gobyerno. Hindi lang. Pati rin ng private sector. Andiyan na yung mga yung mga cameras, no? So mga cameras na yan at saka yung mga data facilities, yung mga servers ninyo. Yan naman yung part na yon, and matinding bantayan yan.
pagdating dyan. Matitinding protocols, medyo may kamahalan na. So, huwag kayo kaagad-agad bibili o mag-acquire ng services ng mga vendors in security unless alam niyo kung ano ba talagang gusto niyong bantayan. Okay, so there are the 3 layers. At least may konting liwanag na kung paano niyo babantayan ang bawat layer, no? Yung mga tao dun sa taas yun, si 10 million government officials doon yun. Kaya nga, ang nire-recommenda ng aming ahensya sa bawat ahensya na tinitrain namin, magtatayo ho kayo ng SOC, hindi lang isa bawat ahensya, ngunit sa dami ng tao na babantayan, siguro mas, kunyari ang DOH, no, siguro maski 20 o 30 SOCs dapat. Kasi yun ang katotohanan ng buhay natin ngayon, nag-i-exist na kasi yung dimension ng digital space or cyber. Next slide, please. Ito pala, may monitor tayo. Sige. Okay, so, yes. Ito, ipi-play ko ito, no? Yes, go ahead and just play it, no? So, ang cybercrime vector natin, parating mataas. Ibig sabihin, nasaksakan ng daming cybercrimes. Oops, pakibalik. Yes. Okay, advance. Sige lang, don't touch it lang. Okay lang yan. Okay, so ang cybercrime vector po natin ay pataas parati, marami parati. Public's ability to adapt parating mababa, may gap. Yan yung sinasabi nilang gap, no? Hindi matugunan ang problema. So anong ginagawa ng gobyerno? Kailangan natin mag-regulate. From the top yan. Ipupush natin yung cybercrimes down at magbibigay tayo ng regulation sa yung mga nilalabas ng DOJ, mga regulations yan. O yung mga ibang ahensya, mga regulations yan. Ang hirap lang kasi kapag nagbibigay tayo ng saksakan ng daming regulations, masakit sa bulsa yun ng mga kumpanya. And binabawi nila yan dun sa kanilang mga kliyente and nagmamahal ang mga bagay-bagay at ang mga serbisyo na kanilang ino-offer sa... do not pause, ha? Naka-play lang? Are you sure? Okay, so balik ka uli. Tapos, hindi lang siya. Okay. Anyways, yung regulation, yung sinasabi ko sa inyo, ibababa niya yung cybercrimes. But to a certain point, may gap pa rin yan kasi hindi naman aaray na ang private sector. Pagdating ay mga tao, may mga fines kasi pagka-regulation sa pinag-uusapan. So anong ginagawa ng gobyerno? We have to make sure that the whole government system and the whole public, alam nila dapat ang kanilang gagawin. So talagang we hammer down on capacity building, hindi ho awareness sa amin on our part, no, handling cybercrimes. But talagang we really have to train everybody. So that's why the next slides, next slide please. So the next slides would be showing you kung ano yung mga ginagawa namin sa yan, capacity building. Go ahead, next slide. So pag sinabi namin capacity building sa CICC, bago lang kami mga a year and a half ago lang kami na set up nung pumasok si Yusek Mancao, na appoint po siya. So stop. Okay, so ito po yung unang heavy duty learning capacity building namin as an agency, and hinikayat namin ng UNODC, US Embassy, British Embassy, Asian Development Bank, University of the Philippines, na tumulong sa amin. And kasama namin dito ang PNP na train, CICC, PNP, SEC, DICT, AMLA. Ma'am, hindi ko alam kung naka-invite kami sa DOJ, no? pero parang wala, no? So ito, no? Talagang hindi ko ito mapaparisan ng maski anong kurso sa buong mundo. Pagkat lahat po nung nakita niyong inaral ko for cyber, lahat ho yan, yung adaptable sa Pilipinas, nilagay ho natin dyan. Kasi ang naiiba kasi sa mga tinutukoy o inaaral natin sa galing sa ibang bansa, yun yung base sa batas nila. Pero yung tapos totally iba lahat, no? Number 1, hindi sila 7,100 islands. Number 2, hindi sila 10 languages and 170 sub-dialects. Kaya nagpapasalamat ako nung sinabing magtatagalog tayo, ma'am. Ayun. Kaya nga ang paanyaya ko pa is bawat regional director, I'm sure alam naman nila yung mga sub-dialects nila doon, i-translate nila. Kasi kung tayo lang, hirap na tayo sa English, ano pa kaya yung mga
taong tuturuan natin kung paano magre-report ng incident handling, di ba? Sa mga iba't ibang lugar ng ahensya, sa iba't ibang lugar ng buong Pilipinas. So, yan yung una. Next slide, please. And that's a 6-month course, no? So, ginawa namin talaga yan sa CICC. Okay, go back. Yes. One slide back tayo. Okay, so yung next slide, yung DFRA. Okay, so next slide. So, okay, pause tayo. O nga, next slide. Ang digital forensics for responders and analysts, galing po yan sa aming partnership with DICT. Kasi mas nauna sila nagkaroon ng kakayanan, kagaya ng DOJ, mas nauna sila nagkaroon ng kakayanan sa investigation and focus on cyber and build up. So nagkaroon kami niyan, and this was with the NPC, no? So we have a MOA with the NPC kasi nga bawat ahensya nagtutulungan, di ba? Okay. So itong digital forensics for responders and analysts, yung talagang inaaral namin mabuti kung paano i-handle yung mga toxic data para maging maayos na complete staff work para magamit ng DOJ ang pagdating sa mga kaso. Next slide, please. Ayan. Okay, so women in cyber, the offense and defense strategy of the Philippines, no? So medyo sabi ko, since part ako ng National Council of Women of the Philippines, which is the implementing arm of the Philippine Council of Women, created 85 years ago by an executive order of the President, sabi ko, ang pinakamagagaling dito sa cyber, babae, sabi ko. Totoo naman. Di ba tayo mga kababaihan, yung nararamdaman pa lang natin, we just have to have one hint na tama yung kaba natin, talagang sarado na yan. Talagang parusa na ang kasunod nun. At saka pagdating sa offense and defense, ang cyber kasi, ang pag-focus at pag-aaral sa cyber, hindi kinakailangan ng muscle work. Unlike all the other defense and offense units of the government, na kailangan talaga bumabaril ka, tumatakbo, lumulundag, etc. You know, all those things, no? So, ang move ng buong mundo, no? At least yan, isa lahat ng tao sa buong mundo, na talagang ito ang panahon ng kababaihan, ang matuto pagdating sa cyber. So, ginawa namin to. There were 1,600 women leaders all over the Philippines who did this. And we are going to be making it bigger and including yung iba't ibang bansa po, yung mga women sa iba't ibang bansa, para makita din nila na ang Pilipinas talaga ay isang lugar na panggagalingan ng magagaling na technologies, pati sa kababaihan. Tandaan nyo, ang Pilipinas ay may pinakamarami at pinakamababait at pinakamagagalang, pinakamatiyatsagang mga service providers at saka mga empleyado sa iba't ibang lugar sa buong mundo. And why not be the best cybersecurity technology providers in the world, di ba? That's the positive approach, no? Kung naiipit tayo sa maraming OSAIC cases, di ba? Bakit, alam nyo, pag binabanggit yung OSAIC cases dati, iniisip ko, ano nga ba importansya nito sa atin? Di ba? Parang baliwala. Pero kung iisipin niyo, kung hindi tayo magtutulong-tulungan lahat at talagang stop yung OSAIC cases na yan, tuwing meron sa inyong kamag-anak na nag-a-apply sa abroad, o may kausap kayong puti o banyaga, ang at the back of their mind, sabihin nila, oh, Philippines, ito yung lugar na pinanggagalingan ng OSAIC cases, bastos mga taong to. Meron silang child pornography online. Hindi nila maayos-ayos yan. Bakit natin sila kukunin? Isipin niyo yan, ha? Pero ang galing ng Pinoy, kukunin namin to. So anong gagawin na? Tatawaran nila ang sahod ng mga Pilipino, babagsak ang ekonomiya natin. Malamang na malamang yan. Makikita ko na yan. So, kailangan talagang magtulungan pagdating sa OSAIC cases. And I'm very happy with the ASEC that was talking a while ago when he was talking about family. Family, di ba? Family siya eh. Bakit hindi family? Sabi ko, sino ba ang stakeholders natin? Ang stakeholders natin, hindi yan tumpok-tumpok na mga organisasyon o tao. Ang stakeholders natin, ang number one stakeholders natin, unang-una pamilya natin, let's go radial. Ang unang bilog is our family. Hindi natin maayos ang pamilya natin, maturuan ang tama. Huwag mo sabihin sa akin, kakayanin mong mas malaki komunidad or mas malaki ang isang ahensya or buong Pilipinas.
So tignan natin mabuti yan, no? Uunahin natin ang pamilya natin and that's very, very important. So ako, I salute the ASEC that was talking a while ago. The family is always first. That is your first stakeholders. How you do the small things is how you do everything. Hindi mo kayanin ng maliit, malamang hindi mo kakayanin ng malaki. Yan ang katotohanan. Next, please. Okay. So, nang nakita ng sige, play lang yan, no? Wag niyo i-pause. Yan. So, nung nakita ng DICT, si CICC, malakas sumakot ng tao. Nag-partner kami ng DICT and pause. So, ang ginawa namin is, sige, magbigay tayo ng hindi daw marunong sa Nag-first responders kami sa isang ahensya. Kausap ko, yung cybercrime, paano nyo alam nagkaroon kayo ng breach? Ang hinarap sa akin is librarian. Sumakit ang puso ko. So sabi ko, kailangan natin as a government being lead. Kailangan educate natin sarili natin. So sige, lahat ng courses na inisyu ng CICC from the start is libre. And maski JO or contract of service or maski security guard na nakatayo doon sa building na yun, they can take the course. Libre. Kasi we do not know where the gems are. For all you know, wala lang available na plantilla at that time. Pero yung magagaling, yung mga JO natin dyan. Magagaling yung mga COS. Okay, so we had CompTIA A+, Network Plus, and now it's Security Plus. And may mga about 6,000 onboarders for that. Natuwa ang Amerika, sinabi ng CISA sa Amerika, okay, CICC, may mga courses kami, bibigyan namin libre. So sabi ko, guys, meron daw doon. Nag-onboard halos 2,000 na-shock yung US Embassy. Pero sabi ko, sige na, turuan na natin mga Pilipino. Sabi nila, but we've never handled a crowd this big. Sabi ko, kaya niyo yan. 20,000, iisa lang yan. And I'm very happy to tell you all, the Philippines now has the most number IT and OT graduates from the CISA. And they're going to give and open all their other courses to us for free. Now, in incident handling, disaster recovery, and ethical hacking, pen testing, lahat yung mga courses na yan ngayon ay in-embody namin doon sa SciCon 2022. No? So, ganyan na naman. So, we have there about 2,000 plus onboarders and we want more. We can and we want more. And hindi sa amin importante yung test sa dulo. Ang importante sa amin, pag natutunan niyo yan, ito si Capstone, implement nyo sa ahensya nyo, balik kayo sa amin, magtulungan tayo. So next slide, please. Ayun, tapos na raw ako, 0. But next slide, tapos na ako. Don't worry. Chill. Okay, so yun yung nabanggit ko, no? Nga pala, nagkaroon kami ng DPO, DPA with, thank you NPC, for free, again. And about 800 yata nag-onboard siya. And ito na po yung SciCon. So this is 1 year. So lahat na nabanggit ko, nandiyan po yan. And then lastly, ang batang barangay. Sabi ko, at the end of the day, paano natin talaga matutupok yung usaik na yan? Sabi ko, the only way is to educate on the barangay level. Kasi meron para silang federal state na mini, micro, nano, they can dispense justice, they can create the law, and they can they can apply, no, what are the policies that they make and administer it. So sabi ko, might as well teach, and yung mga kabataan talaga ang tinarget ko. And they will be onboarding a platform and they will learn bits by bits every day. So maski anong ahensya mamaya ko, anong gusto talaga, they want the numbers. This is open to them, the analytics are open to them, and they are open to see everything that is there. So yan po ang CICC para sa inyo. Maraming salamat. Mary Rose Magsaysay. Maraming salamat din po, Director Magsaysay. Sana marami nga naman tayong natutunan. At ngayon naman, sinasabi ng ating mga speakers na may 4 na ahensya, 'di ba? Ang nagtutulong-tulong. Ngayon naman, papakinggan natin ang galing sa pangatlong ahensya. Okay? So ang huli nating speaker para sa session na ito ay ang Assistant Chief ng Cyber Response Unit ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, Lieutenant Colonel J.D. Guillermo. Siya ay nagtapos ng Bachelor of Science in Computer Engineering, Bachelor of Science in Public Safety,
Master in Management Major in Public Administration at Master in Public Safety Administration. Siya ay kinilala at nagawaran ng mga parangal bilang Best Junior Police Officer for Operations, Best Public Information Officer, Best Chief of Police Provincial, San Carlos City, at Best Policy Station Regional and Provincial sa San Carlos City pa rin. Lieutenant Colonel Guillermo, you have the floor. Hello. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am Juan. Thank you, sir. Magandang umaga po sa atin lahat. So, nagpapasalamat po ako at inimbitahan niyo po ako sa umagang ito, especially ang PNP Anti-Cybercrime Group. Ipapaliwanag ko po sa inyo anong mga paraan para makapagsampa po kayo ng kaso para sa PNP Anti-Cybercrime Group. At ano yung mga paraan na ito, ang mga ginagawa namin upang matugunan ang anumang reklamo, online man yan o offline or physical appearance. Ipapaliwanag ko po at saka yung mga rason o ano bang dahilan kung bakit ang isang tao ay naging biktima ng cybercrime. So unang-una, actually itong procedure na to ay hindi po galing sa PNP ACG. Sinasabi po ito ng batas na pagka meron kang gustong gawin o isampa mo ang kaso laban sa isang tao ay kailangan magreklamo. So sa buong PNP po, pinapayagan kami na tumatanggap ng reklamo online. Pwede nyo po yung i-check sa aming website sa PNP ACG. Kung hindi nyo po maalam ang website, encode nyo lang po sa browser. Pwede nyo pong gamitin ang Google o Yahoo o anumang web browser. Type nyo lang ang PNP ACG, lalabas po yan. So yung sabi ko nga po kanina, yung offline personal appearance. Pero dun sa online, lagi po namin sinasabi, dahil ito ang sinasabi ng batas, hindi po sinasabi ng PNP ACG. Baka sabihin nyo, gawa-gawa lamang po ito ng kapulisan. Kailangan po ninyong pumunta. Oras na tawagan kayo ng aming investigador at kailangan yung tawagan upang maging formal ang inyong reklamo. Papupuntahin po kayo sa opisina para magreklamo. Upang kumbaga kailangan nating masiguro na ikaw mismo ay biktima. Kasi napakahirap naman kausapin ng isang taong nasa online na hindi naman natin kilala. Mamaya, criminal pala ito. Niloloko lang niya tayo. Kaya yun po ang isang dahilan kung bakit kailangan namin kayong makita at makausap ng personal. Meron po kaming website. Makikita nyo po dyan, isulat nyo lang kung anong mga reklamo nyo. Mag-iwan po kayo ng numero upang ang aming investigador ay matawagan kayo. Magtanungin kung saan kayo pupuntang opisina. Sasabihin niya, pumunta ka dito kasi mas malapit ka. Tatanungin kung anong address mo. Pumunta ka kung nasa Batanes Islands po kayo yun, mahirap punta. Pupunta kayo ng Cagayan, sa Region 2 sa Tuguegarao, so malayo. So ganun po, hahanapin namin, itatanong namin kung anong pinakamalapit na opisina. Meron din kami tinatawag na incident record form, na ay kasama po ito sa isang procedure na requirement ng PNP na kailangan natin isulat lahat ng reklamo nyo dapat. Lahat ng impormasyon, kilala nyo kung sinong impormasyon po ng nare-reklamo, ang suspect, at yung mga witnesses, kung kailangan ilagay nyo po doon, ay kailangan po natin ilagay. Ulitin ko nga po, requirements po ito ng batas, hindi po ito requirements ng PNP ACG. Sinusunod lamang po ng PNP kung ano ang nakalagay sa batas. Kailangan po namin ng interview, kailangan ng documentation. Bakit kailangan natin ng documentation? Sabi ko nga po, requirement po ng batas. Kung magsampa ka ng kaso, kung wala kayong, hindi namin kilala ang magrereklamo, kung wala kayong mga affidavit o complaints, ay hindi po tatayo ang kaso. Kaya kailangan po natin yun. So may mga sworn statements ng mga witnesses. Kung kailangan namin kumuha ng warrant to disclose computer data, ito po ay kailangan din ng lahat po ng dokumento na kinukuha po namin pag kailangan po ng makapagsampa tayo ng warrant to disclose computer data. Lahat po ng dokumento ay kailangan din po ng korte. Pag magpapatawag po ang korte, i-schedule po yan, kakausapin po kayo ulit ng korte. Pero kung sasabihin niya, mag-online na lang tayo, mag-online po tayo during hearings. Pwede po yan. So, pag nakompleto na po ang kaso, lagi po namin isasampayan sa prosecutor's office. Hindi po kami dumidiretso sa korte. Pupunta po kami sa prosecutor, puro ang prosecutor po ay kasama natin magsampa ng reklamo para sa korte at doon na po didinggin ang inyong mga kaso. At batay sa ebidensya na ating nakalap o batay sa ebidensya na ibibigay ng mga biktima,
doon po pag-uusapan sa korte. Ang korte na po ang bahala doon. Tutulong po ang PNP-ACG sa pag-imbestiga. Pati po ang ating mga prosecutor, tutulungan po tayong lahat. So yun lang po. Ito naman po, paano po ba nagiging biktima ang isang tao? Yung cybercrime, yung patuloy-ulit po natin sinasabi. Ang kriminal po ay napakaraming paraan para kumuha siya ng impormasyon. Sa lahat po na nakalagay po dyan, nakikita nyo yung personal computer nyo, may impormasyon po dyan. Kung nagbabayad po tayo ng mga bills, may mga impormasyon po tayo dyan. Sa mga online lending application, sa mga online lending papautang, meron po kayong mga impormasyon na pinamimigay dyan. Lalo na ang social media, ay napakalaming impormasyon na ating binibigay na kusa natin binibigay. Sa mga gobyerno, mga ahensya ng gobyerno, sa National Privacy Commission, kahit privacy po ang pinag-uusapan dyan, meron po kayong impormasyon na itinatago. Hindi po ba? Sa ating smartphone, sa ating wallet, pag nawala ang wallet nyo, nandun po yung ID nyo, lahat. Na kung saan, pwede pong kopyahin po lahat yan. Pwede nilang kunin. Pag tinanong po ninyo ako, saan ba, ano pang pinakaparaan? Tatlo lamang po. Yung tao, pwedeng pagkukunan ng impormasyon. Yung computer, yung technology, pwedeng pagkukunan. Dito po sa loob na to, pwede po tayong kumuha ng impormasyon. Tatargetin po tayo. Pwede po lahat. So mayroong mga batas po dyan, sinabi po kanina ng nating DOJ representative, ma'am. Yan po ang aming ni-implement na kaso. 10175, Data Privacy Act, batas po ng National Privacy Commission po yan, yung 999-95, E-Commerce Act, at yung mga batas na sabi nga ni traditional na ginagamit na po ang information communications technology. Yan po. So bakit ba nang nagiging biktima ang isang tao? Dahil ang ating mga posts, ang ating public photos, dati-rati, kung titignan po natin noon, nung unang araw pa na naging sikat ang Facebook, pati kinakain natin, pinupost natin sa sa Facebook. Ngayon po, halos lahat ng tao gusto na mag-record ng video. At nagiging TikTokers na. At nagiging content, nagiging vlogger na lahat ng tao ngayon. Di ba? Kahit saan ka magpunta, yung isang tao may daladalang camera, iikutin niya yung lugar. Madadamay ka. Pag ayaw mo makita, madadamay ka, makikita ka. Pag-vlog niya, pag-upload niya dun sa TikTok account niya o kaya sa YouTube channel niya, madadamay po kayo. Di po ba? So, kanong paraan po tayo magtatago? Mahagip po tayo ng camera. Hindi ba? Hindi pwede. Ngayon, buti nga naka-face mask na. Hindi na kayo masyadong nakikita. So, kung minsan, ang ating online accounts, hindi natin sigurado. Although maraming mga privacy settings yan, kung minsan nakakalimutan po natin. Para bang yung susi natin sa bahay, kahit dadala mo yan. Minsan, hindi rin ng kapitbahay mo, kinopya niya pala. Di ba? So, kung minsan, hindi rin tayo hindi natin nailalog out ang ating mga accounts. Sa ating opisina, computer shop, kung saan man yan, nakakalimutan po natin. May posibilidad na maging biktima po tayo. Ano pa? Yung isang tao ay kaya niyang gumawa ng kamukhang mong account. Bakit? Pag gumawa po tayo ng ating Facebook account, ano lang po ba ang kailangan niyang kunin? At ang kailangan mong i-fill up? Kailangan mong email. Kailangan mong cellphone number. Eh kahit naman hindi mo original yung cellphone number yun, kahit prepaid po yun, o prepaid SIM card or email, kaya kanyang gawa ng email account. Kaya niya kang bilhan ng SIM card at ilagay niya ang tunay mong pangalan, JD Guillermo. At kukunin niya yung picture mo sa social media. Kukunin niya yung picture mo, i-google lang niya, JD Guillermo, lalabas yung mukha mo doon. Gagawan ka ng Facebook account. Gagawan ka ng ID. So, pwede ko po niyong buksan. So, wala po. Hindi po tayo sigurado. Kumbaga, hindi tayo secured sa isang bagay. Kasi lahat ng ating pictures ay nandyan na po. Katulad po kayo, pag pinicturean niyo po ako ngayon, i-upload niyo mamaya sa page sa sa web, sa browser niyo, sa website. Di mo ba? Maglalagay doon, JD Guillermo. Hindi po ako natatakot. So, merong mga malwares that can extract passwords. Totoo po yun. Yung malicious software na tinatawag. Kaya po. Kahit nga po dumikit lang po yung cellphone app, meron po password yun. Kahit may password ng cellphone, dinikit lang po yan sa cellphone nyo. Kaya niya po niyang kainin ang laman ng cellphone nyo. Kahit yung laptop nyo, kaya niya po yan. Kasi meron Bluetooth. May underground door. May router. May signal. Ibig sabihin, bukas ang pintuan, kaya niyang buksan. Kasi may dinadaanan.
May pati sa ating social media, may malwares po yun. Paano po nangyari yun? Naging biktima po ako niyan. Lahat ng Facebook account sa Messenger, yung chain messages, pag hindi mo to ipinasa, sa 14 mong kaibigan, mamalasing ka. Ikaw naman, natakot ka, baka ayaw mong isend. Yung pala malware po yun. Nangyari po yun, biglang nag-lockdown. Actually, alam ko na, sinubukan ko. Nag-lockdown ng aking Facebook account. Buti na lang 3 ang authentication ko. Pinalitan ko kagad. So, kaya maraming nagre-reklamo. Bakit po ba ang Facebook account ko na-hack? Patay tayo dyan. Kasalanan ng PNP-ACG pag hindi nag-responde na mabuti. Sisisihin ng PNP-ACG. Ano ba naman yung ACG? Walang kwenta. Tumobra na po ako sa oras. So, some cybercriminals have high technical skills. Totoo po yan. Lahat po. Hindi mo na kailangan pumunta sa school to study basic computer. You can go online. Tuturuan ka na niya. So, as a golden rule, treat our device as someone, not something. Kasi, nakakakita po siya, nakakarinig, nakakaramdam, at nag-iisip. Kaya na po bahala kung paano ibig sabihin yan. Kaya po nilang gawin lahat yan. So, as a reminder, every piece of information is worth something to somebody. And in the hands of a wrong person, that could be deadly. Sinabi po ni James Spader sa Blacklist, kung napanood niyo po yan. Nung nanonood ako yan, sabi ko, totoo po yan. Pag ang impormasyon nagkamali sa maling kamay, nakakatakot. Pwede magbigti ang isang tao. Maraming salamat po sa atin. Maraming salamat, Lieutenant Colonel Guillermo. At ngayon, magkakaroon tayo ng open forum para sa ating mga speakers upang makasagot sa mga tanong ng audience. Iniimbitahan po namin ang ating mga speakers na magpunta dito sa ating entablado. Grabe no, Attorney Roger. Ang dami ng tips na bibit-bitin ng ating mga viewers at ating mga kasama today. Meron pa dyan, never treat your, anong sabi ni Sir? Diba? Treat your devices as someone and not something. So kanina naman yung toothbrush. Oh, diba? Ma'am, pwede na po kayo dito at sir. Alright, Attorney Joan. Eto na nga. May tanong ang ating live audience. Okay, so ito, marami po ang nalilito. Ilang beses na nating dinidiscuss, pero nalilito pa rin ang ating mga mamamayan kung pag may nangyari ba sa kanila na cybercrime, kunyari na-hack sila or kung anumang cybercrime ang nangyari sa kanila, anong gagawin nila? Saan sila unang pupunta? Nabanggit ko kanina, there are different agencies under the cybercrime law at lalapitan nyo sila depende kung ano yung remedies na gusto nyo. Let's take for example, gusto mo talagang mag-file ng report kasi gusto mong imbestigahan sino nga ba yung cybercriminal at gusto mong mag-file ng kaso. Ang lalapitan mo dyan, si PNP at si NBI dahil sila yung law enforcement authorities under the law. So, sabi nga, makikita nila sa news, sa CICC nagpunta, sa DOJ nagpunta. Pwede naman, di ba? Dahil kapag cybercrime ang pinag-uusapan, napakahalaga ng immediate response. So, kapag pumunta kayo sa amin at sinabi nyo sa amin na nahack kami, hindi namin kayo papaalisin kung may kaya kaming gawin at that time. So kung kaya na naming i-secure yung inyong Facebook account for example or yung inyong email account, gagawin na namin sa DOJ Office of Cybercrime at magbibigay na din kami ng legal advice para alam nyo anong kaso ba? Biktima ako ng anong kaso at kaninong agency ba dapat ako pwedeng lumapit? It's the same with the CICC. Pwede din kayong lumapit sa kanila. Pero kung ang talagang remedy na gusto nyo is investigation and assistance in the filing of your case, that's when you go to the PNP at sa NBI. Kung pupunta kayo sa amin sa Office of Cybercrime, mapapatagal lang. Initial assessment kami, at the end of the day, we would still refer it to the PNP and the NBI as the agencies under the law who have the authority to implement and investigate cybercrime cases. Ma'am, may sabihin po kayo, Director Magsaysay? Yeah, actually,
we also have the capability to do primary reconnaissance. Pero ganun din po, ibabato rin po namin sa PNP-ACG at saka either that or sa NBI. So ganun siya, pinoprocess talaga namin. Ang tulong na may bibigay ng CICC when it comes to that is we can monitor where it is. No? Pwede namin tulungan yung public na, o sige, sinimulan natin yung ticket dito, pagtawag niyo bukas siguro, ay, wag ko kayo mag-alala, nandoon na ako sa PNP. So we can do that for you. We can monitor and coordinate with all the other agencies. As nabanggit ko nga, hindi tayo nagkukulang ng cybercriminal cases. So maski saan kayo pumunta, babagsak pa rin kayo at i-refer pa rin namin kayo sa PNP. Sir, kayo ang laging binabanggit po dito. Ano pong masasabi nyo? Yun, ang nagiging challenge lang kasi sa mga minsan naging victimize, anong opisina ng PNP? So kahit saan pong kapulisan, kung meron local police po yan, pwede po kayong pumunta doon for the record. And then sasabihin niya sa inyo, pumunta po kayo dito sa opisina na to at sila nakakaalam. So i-diretso din po kayo sa PNP Anti-Cybercrime Group sa mga regional offices. And the good thing po is meron na tayong mga provincial offices na nabuksan na po para maging malapit na maasikaso po namin ang inyong mga reklamo sa mga probinsya. Pero dun sa mga municipal police stations or city police stations, wala pa po. Pero aasahan po natin pagdating ng mga taon, magkakaroon na rin po yan. Hindi po katulad noong 2013 na nandun po kami hanggang sa 2016, 5 opisina pa lang po kami. Ngayon, regional offices at provincial offices, meron na rin po. Ayan, so napag-usapan na nga natin ang pagpa-file na ng cases. So Attorney Roger, siguro tanungin na natin yung pangalawang tanong natin para sa kanila. Yes, ito may second question tayo from the audience. Are screenshots and recorded voice messages admissible in court? How do you authenticate such evidence? If no, what are some concrete evidence that are allowed? All right, anyone can answer. Sa part po ng PNP, every time na may nag-file ng complaint is, ang tanong nila, paano yung mga screenshots? Pwede po natin gamitin yan. Pero, lagi po namin sinasabi, kasi requirement nga po ng batas, papaliwanag po sa prosecutions mamaya na, ay, ito ang requirement. So, kailangan namin somebody to tell na talagang dina-download mo yan or ni-record mo yan or during the recording or during the screenshot, merong witness na nagsasabi na ginawa mo ito. Yun kasi ang isa sa mga requirements niya. Kapag ang pinag-uusapan, sabihin na natin specific case na lang so that we have a context. Cyber libel case. So merong isang libelous statement posted in Facebook, in-screenshot mo. Kasi 'di ba kung cybercriminal yan, pag alam niyang mali, delete na niya. So baka mamaya wala na yan. So that screenshot, pwede mo ba itong isubmit as an evidence sa court? The answer is yes. Diba? Pwede screenshot or print out yung makikita yung URL. But how do you make this admissible in court? How do you authenticate it? Under the law, you need to present evidence that this is authentic and reliable. So, kailangan mong i-identify. In open court, you identify this is a screenshot I made of that Facebook post, and I am the person who took the screenshot. So mag-affidavit ka, tapos sasabihin mo na ako yung gumawa noong screenshot, and to also authenticate that hindi ko yan tinamper, 'di ba? Meron kasi yung iba, sir, 'di ba? Ayaw nilang gawin na sila yung screenshot. Ang gusto nila, hindi, gusto ko pupunta ako sa ACG, sila yung gumawa. But actually, hindi naman din kailangan kasi ikaw mismo under the law, kung ikaw yung nag-screenshot, ikaw yung nag-record ng voice message, for example, you are competent enough to present it in court and it's admissible. Pero syempre, pag andyan ng ACG, kumbaga, yung weight of the evidence, baka mas paniwalaan kasi they are the technical guys, kumbaga. But still, only to the question how to make it admissible, the person who took the screenshot would identify it and authenticate it, saying that it is me who took the screenshot at this time and at this place. Okay, ma'am. So as a follow-up question na lang din po dyan, in terms of evidence gathering, so paano po natin matutulungan ng ating mga Filipinos also na paano ba sila talaga makakagather ng evidence kapag may nangyari sa kanilang cybercrime?
Well, ang isang napapansin ko, sir, na feeling ko dadagdagan dito ng PNP-ACG. Kapag naging biktima ka ng online fraud, minsan nahihiya ka, una mong gagawin, i-delete mo yung message kasi nakakahiya. Baka makita nilang naloko ako. But do not do that. Walang nakakahiya kung naging biktima ka. Ang nakakahiya doon is the person, is the cybercriminal, 'di ba? Na nag-commit ng crime. So, don't delete this because these are the evidence that you would be presenting. If the crime was committed online, head to the PNP-ACG and the NBI Cybercrime Division because when we are talking about cybercrime, the evidence that you need are mostly electronic evidence o kaya nasa internet, and they know what to do. First, they would ask the service provider to preserve that evidence that you need, di ba? Para pagdating ng prosecution na, pagpupunta ka na sa court, kahit i-delete man noong cybercriminal, yung ebidensya na yon napapreserve na ni PNP-ACG. So first, don't delete it. Take a screenshot kasi pwede kang mag-affidavit, but go ahead at as soon as possible to ACG o kaya to CCD so they can technically preserve that evidence that you need. Okay, siguro po meron... Yes, sir. Ang challenge pa kasi lagi dyan. Kasi pag sabi nga ni ma'am kanina, na pag meron ng in-upload na violation of law, minsan talaga pong nawawala yan. So immediate talagang gagawin mo is pag naging biktima ka is to screenshot or picturean nyo po yun na nandoon po kayo. Possible na sa palagay nyo na makakatulong to preserve. Kasi baka mamaya pag punta nyo po sa amin sa PNP-ACG, nawala na po yun. So sasabihin nyo, ako ba naman yan? Di pala kanyang i-recover ng ACG? Yun lang lagi pong sinasabi sa amin. Ang paliwanag po doon, sabi ko yung platform na po yan, ay hindi po pagmamayari ng gobyerno. This is a private institution na pag nawala na po yan, maghahabol pa to. It will take time before we recover. So, paano tayo makakapagsampan ng kaso? Ang pinaka-importante po doon, kung kaya nyo siyang i-preserve, kung kaya nyo siyang i-record, kaya nyo siyang picturean, screenshot, gawin nyo po para maging ebidensya. Alright, so maraming salamat po. Siguro we have space for one more question, Attorney Roger. So tanungin na nga natin sila. Alright, for our last question, in your perspective, is our cybercrime law enough to protect our Filipino people against attackers? Maybe Director Magsaysay can answer this. Okay, I think there's too much laws already in place, right? We don't lack in laws that can be used to be able to run after the cyber criminals. Yan, sigurado yan. Yung nabanggit ko kanina, yung sa ADO Committee on Cybercrime na magsusuplant ng Budapest Convention, kasi pang Europe yung Budapest Convention, nakita ng buong mundo na maganda. So ngayon, nilalatag ng United Nations na maibahagi ito sa ibang parte ng mundo na hindi Europa. So magiging batas na siya ng buong mundo. Ang maganda po niyan, ang ating position sa Pilipinas is to push for parity na kung nasaan man yung mga Pilipino na itrato sila ng kapareho ng kung nasaan silang parte ng ibang other parts of the world, di ba? And yan kasi ang challenge din ng ating DOJ. Kaya nga sinasabi ko, pagdating sa cybercrime, lead ang DOJ kasi kailangan nila tayong ipagtanggol sa iba't ibang lugar sa mundo. Tama ba yan? So, ayan. There is enough laws. There will be more laws. And galingan na lang natin. Okay, so that is good to know po, ma'am. And again, thank you to all our speakers. Thank you to Lieutenant Colonel Guillermo, Attorney Angeline, and of course kay Director Magsaysay for a very interesting and very informative session. Palakpakan po natin sila. Once again, thank you very much to our speakers. Alright, Attorney Joan. Uli, maraming salamat sa ating mga panel session speakers sa umagang ito sa pagdalo at pagbibigay ng gabay at impormasyon sa ating mga tagapanood. Tayo po muna ay panandaliang magkakaroon ng lunch break. Magkita-kita po muli tayo mamayang 1:00 ng hapon para sa PAW Awards 2022. Maraming salamat po.
What? Naka-public flow yung group namin? Pinapapost ng advisor namin yung address natin. Tapos yung buong pangalan and contact numbers nyo. Tapos naka-public yung group namin. Anong bilin ko sa'yo? Huwag mag-share ng personal information online. Lalo na sa public post, pages, or groups. Very good. Back to work na ako ha. Go back to class. I've always believed na tayo ang gumagawa ng sarili nating swerte. If you work hard, unti-unti mo ring matchechikan lahat ng mga pinapangarap mo. Pati na ang mga pangarap nila. Kaya kahit ano pang challenge ang dumating, di ako diyang harapin. With a smile on my face. Ayan! Meron naman sigurong winner dito sa mga kuha ko, diba? Ayan, no? Oh my God, love it. Pero hindi rin naman masamang tumaya sa tadhana, diba? Wala namang masama kung magtiwala at umasa, hindi ba? Hi! Jenny! Cute and wacky Jenny! Gusto ko na makipagkaibigan! May dala akong gift para sa'yo! Diyos ko po! Ano ba ito? Hoy! Ba't ka nang gugulo dito? Pag hindi ka umalis, papabarangay kita! Oh, Diyos ko po. Buti na lang nandyan si Mang Jun. Ano ba itong nangyayari? Hello? Hi, Jenny! Sino to? Makikipagkaibigan lang. Nag-message ako sa'yo kanina. Natuwa ako sa picture mo eh. Ang cute-cute mong mag-wacky. Yun nga lang, minsan, tayo rin ang dahilan ng sarili nating kamalasan. But that doesn't mean we let them win, diba?
Lalaban tayo to protect ourselves. To protect our rights. To protect our privacy. I still believe na tayo ang gumagawa ng sarili nating swerte. But sometimes, it also helps na may kakampi tayo. To protect us from our mistakes. Si Mama, very thoughtful. Minsan, hindi mo pa alam ang kailangan mo, binibigay na niya. If she can make your life easier in whatever way she can, gagawin niya agad. Yun nga lang, sa sobrang eager niyang mapasaya ka, minsan, nakakalimutang mag-ingat. Yes, this is my first time to use my card, and I'm very excited. Yes, I have already emailed my ID and a photo of my credit card. Thank you, ma'am. We just need a few more details for verification. May I ask for your full name and billing address? Okay. Vicky Miranda, 404, Mapa Avenue, Quezon City. Lastly, to proceed with your purchase, we just need a 3-digit number at the back of your credit card. All right, here it is. Wow, Ma! Advance happy birthday, anak. Ayan, hindi ka na mahihirapan sa schoolwork mo. Ma! Thank you, Ma! She gives so much. Kaya ano man ang mangyari, I'll be here to support her. What is this? Hindi ko naman binili tong mga to. What's wrong, Ma? Anak, check mo nga. Ang daming nakalista sa credit card bill ko. Once ko lang naman ginamit yun only to buy your laptop. Oh no, Ma. Saan mo ba binili yung laptop? And how did you give your credit card information? Ito, pinasend nila sa email yung photo ng ID and credit card ko. And may tumawag asking for other details. Ma! Binigay mo yung code ng card mo sa likod? Oo, kailangan to proceed with the purchase. Ma! Baka nanakaw na yung credit card details mo. We have to call the bank agad para i-cancel yung card mo. Ha? Dahil lang binigay ko yung code? Yes, Ma. Tsaka may picture kasi sila ng card mo. So they have all the details. Ako naman. Bakit naman ganun Hindi ko naman alam tong mga to. Ganito na lang, Ma. I-report natin agad sa bangko. Honestly, baka tayo rin kasi magbayad ng ibang charges but we'll figure it out, okay? But next time, Ma, please protect your card information, ha? And don't give it to anyone else. And wag mong hahayaan na may makita ng card mo na hindi mo kilala. And never ever give your 3-digit card code sa likod ng card mo. Ever, okay? Si Mama, very thoughtful, but sometimes technology gets the better of her.
If I can make her life a little easier in whatever way I can, gagawin ko agad. Ibang klase itong taon na to for all of us. Para tayong itinulong. Daming nagbago. Buti na lang nandyan ka. My rock, my strength. It's been a year since we got married. And though it's not the wedding that we imagined, gusto ko pa rin ipakita sa'yo how much I appreciate you being my wife. This is it. Happy anniversary, love. Baby, ano to? Di ko wala muna gifts this year. Hindi ko napigilan eh. I know, hindi ko nabigay yung wedding na gusto mo. At least makabawi man lang. Kahit konti. Thank you. Iba na nga talaga ang panahon ngayon. Dahil ang akala mong harmless na mga bagay, pwede mo rin palang ikapahamak. Aste pre, ito nakatira rin Joseph. Oo, bumili ng 50,000 na kwintas na nakapost sa social media. Basta, lukot ka ha. Joseph, gising! Napasok ata tayo! Ha? Yung kwintas! At yung wallet ko! Oo, I ignore the red flags. But we should be able to trust our shopping transactions, diba? We trusted them with our personal information. They broke our trust. At dahil doon, tayong nalagay sa alanganin. I promise you, we will make them pay. Iba na nga talaga ang panahon ngayon. Dahil ang akala mong harmless na mga bagay, pwede mo rin palang ikapahamak.
Gising, napasok ata tayo. Oo, I ignore the red flags. But we should be able to trust our shopping transactions, diba? I promise you, we will make them pay. Uy, Isa! Nakita mo na ba yung bagong launch ng pineapple laptop? Hindi pa, patingin nga. Wow, ang ganda niya na. I really have to buy that one. But wait, what? $2,000 for that? I know. Ayokong mahal. Check mo na lang sa ibang reseller. I'm sure may mas cheap pa. Ito. This is way cheaper, right? Pwede na. Teka, isn't it too much for a single transaction? I might get scammed. Remember, for every transaction, only give out the necessary personal information. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Talaga? Let me check. Grant access to my location? Okay. But email address? Remember, be careful in downloading and granting permission to mobile applications, lalo na sa location mo. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Hay! Anong oras na? Di pa rin ako tapos. Break nga muna. Uy! May shotstagram pala si Crush. Pakagawa nga ng account para ma-follow siya. Huh? Ano kaya? Gayahin ko na lang yung password ko sa Facebook. Psst. Tandaan, never use the same password on multiple accounts. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Can you do a research on this? I need it by the end of the day. Okay, boss. So where should I start? Psst. Remember, only visit safe and trustworthy websites when searching online. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Grabe. Pagod na naman sa trabaho. Ha? Uy! Ngayon nga pala yun. Nasaan na cellphone ko? Ito. Flaming Drones? Latest episode. Ba't ganun? Ang dami naman play button ito. Ha? Psst! Tandaan, beware of sites that could lead you to malware. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. In this digital age, personal data protection is everyone's business. While more people are becoming aware of their rights to privacy, special attention must be given to the youth.
81% of the world's youth start their online presence before they turn 2 years old. This makes them vulnerable to different types of online threats. To address this, the Commission launches Kabataang Digital, an advocacy campaign under the PSST Online that promotes safe online environment for the youth. We aim to produce intelligent, observant, and vigilant youth digital citizens. Matalino, a clever digital citizen who exercises data privacy rights. Mapagmatyat, an observant user who discerns what is an acceptable data collection. Mapanuri, a social being who knows what can be shared online. Kabataang Digital, matalino, mapagmatyat, at mapanuri. And as we aim to raise awareness among our children, we encourage parents and school authorities to be one with us in this campaign. Join us at the National Privacy Commission in promoting a safe online environment for the youth. So today we've opened this exhibit on safety on the internet. It's based on a children's book that we came up together with Globe and Google. It talks about data privacy, but in a child-friendly language and tone. With advancements in technology, there's a lot of risk to our children. There's abuse, exploitation, misinformation, disinformation, and fake news that abound online. And I think us being able to rally the company together to ensure that we can protect all 90 million customers that we have. And I think that is bleeding through now, not just internally within Globe, but even with the partnerships that we have here. Keeping people safe online is important to Google. We are glad to collaborate with Globe, Canvas, and the National Privacy Commission in creating an exhibit that will educate kids and families about data privacy. Through Google's products, policies, and partnerships, we will continue to help make the internet a safer space for everyone. This project helps bridge that gap to get kids to be more aware of their privacy rights at an early age. What? Nakapublic pala yung group namin? Pinapapost ng advisor namin yung address natin. Tapos yung buong pangalan and contact numbers nyo. Tapos nakapublic yung group namin. Anong bilin ko sa'yo? Na huwag mag-share ng personal information online. Lalo na sa public post, pages, or groups. Very good. Back to work na ako ha. Go back to class. I've always believed na tayo ang gumagawa ng sarili nating swerte. If you work hard, unti-unti mo ring matchechekan lahat ng mga pinapangarap mo. Pati na ang mga pangarap nila. Kaya kahit ano pang challenge ang dumating, di ako diyang harapin. With a smile on my face. Ayan! Meron naman sigurong winner dito sa mga kuha ko, diba? Ayan, no? Oh my God, love it. Pero hindi rin naman masamang tumaya sa tadhana, diba? Wala namang masama kung magtiwala at umasa, hindi ba? Hi! Jenny! Cute and wacky Jenny! Gusto ko lang makipagkaibigan!
May dala akong gift para sa'yo. Diyos ko po. Ano ba ito? Hoy! Ba't ka nang gugulo dito? Pag hindi ka umalis, papabarangay kita. Oh, Diyos ko po. Buti na lang nandyan si Mang Jun. Ano ba itong nangyayari? Hello? Hi, Jenny. Sino to? Makikipagkaibigan lang. Nag-message ako sa'yo kanina. Natuwa ako sa picture mo eh. Ang cute-cute mong magwaki. Yun nga lang, minsan, tayo rin ang dahilan ng sarili nating kamalasan. But that doesn't mean we let them win, di ba? Lalaban tayo to protect ourselves. To protect our rights. To protect our privacy. I still believe na tayo ang gumagawa ng sarili nating swerte. But sometimes, it also helps na may kakampi tayo. To protect us from our mistakes. Si Mama, very thoughtful. Minsan, hindi mo pa alam ang kailangan mo, binibigay na niya. If she can make your life easier in whatever way she can, gagawin niya agad. Yun nga lang, sa sobrang eager niyang mapasaya ka, minsan, nakakalimutang mag-ingat. Yes, this is my first time to use my card, and I'm very excited. Yes, I have already emailed my ID and a photo of my credit card. Thank you, ma'am. We just need a few more details for verification. May I ask for your full name and billing address? Okay, Vicky Miranda, 404, Mapa Avenue, Quezon City. Lastly, to proceed with your purchase, we just need a 3-digit number at the back of your credit card. All right, here it is. Wow, Ma! Advance happy birthday, anak! Ayan, hindi ka na mahihirapan sa schoolwork mo. Ma! Thank you, Ma! She gives so much. Kaya ano man ang mangyari, I'll be here to support her. What is this? Hindi ko naman binili tong mga to. What's wrong, Ma? Anak, check mo nga. Ang daming nakalista sa credit card bill ko. Once ko lang naman ginamit yun only to buy your laptop. Oh no, Ma. Saan mo ba binili yung laptop? And how did you give your credit card information? Dito, pinasend nila sa email yung photo ng ID and credit card ko. And may tumawag asking for other details. Ma! Binigay mo yung code ng card mo sa likod? Oo, kailangan to proceed with the purchase. Ma! Baka
Baka nanakaw na yung credit card details mo. We have to call the bank agad para i-cancel yung card mo. Ha? Dahil lang binigay ko yung code? Yes, ma. Tsaka may picture kasi sila ng card mo. So they have all the details. Ako naman. Bakit naman ganun eh? Hindi ko naman alam tong mga to. Ganito na lang, ma. I-report natin agad sa bangko. Honestly, baka tayo rin kasi magbayad ng ibang charges eh. But we'll figure it out, okay? But next time, ma, please protect your card information, ha? And don't give it to anyone else. And wag mong hahayaan na may makita ng card mo na hindi mo kilala. And never ever give your 3-digit card code sa likod ng card mo. Ever, okay? Si Mama, very thoughtful, but sometimes technology gets the better of her. If I can make her life a little easier in whatever way I can, gagawin ko agad. Ibang klase itong taon na to for all of us. Para tayong itinulong. Daming nagbago. Buti na lang nandyan ka. My rock, my strength. It's been a year since we got married. And though it's not the wedding that we imagined, gusto ko pa rin ipakita sa'yo how much I appreciate you being my wife. This is it. Happy anniversary, love. Baby, ano to? Di ba wala mong gifts this year? Hindi ko napigilan eh. I know, hindi ko nabigay yung wedding na gusto mo. At least makabawi man lang. Kahit konti. Thank you. Iba na nga talaga ang panahon ngayon. Dahil ang akala mong harmless na mga bagay, pwede mo rin palang ikapahamak. Paste, pre. Ito nakatira yung Joseph. Oo. Yung bumili ng 50,000 na kwintas na nakapost sa social media. Basta, lukot ka ha. Joseph, gising! Napasok ata tayo. Ah? Yung kwintas!
At yung wallet ko! Oo, I ignore the red flags. But we should be able to trust our shopping transactions, diba? We trusted them with our personal information. They broke our trust. At dahil doon, tayong nalagay sa alanganin. I promise you, we will make them pay. Iba na nga talaga ang panahon ngayon. Dahil ang akala mong harmless na mga bagay, pwede mo rin palang ikapahamak. Gising, napasok ata tayo. Oo, I ignore the red flags. But we should be able to trust our shopping transactions, diba? I promise you, we will make them pay. Uy, Isa! Nakita mo na ba yung bagong launch ng pineapple laptop? Hindi pa, patingin nga. Wow, ang ganda niya na. I really have to buy that one. But wait, what? $2,000 for that? I know. Ayokong mahal. Check mo na lang sa ibang reseller. I'm sure may mas cheap pa. Ito. This is way cheaper, right? Pwede na. Teka, isn't it too much for a single transaction? I might get scammed. Remember, for every transaction, only give out the necessary personal information. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Talaga? Let me check. Grant access to my location? Okay. Pati email address? Remember, be careful in downloading and granting permission to mobile applications, lalo na sa location mo. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Ay, anong oras na? Di pa rin ako tapos. Break nga muna. Uy, may shotstagram pala si Crush. Pakagawa nga ng account para ma-follow siya. Huh? Ano kaya? Gayahin ko na lang yung password ko sa Facebook. Psst. Tandaan, never use the same password on multiple accounts. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Can you do a research on this? I need it by the end of the day. Okay, boss. So where should I start? Psst. Remember, only visit safe and trustworthy websites when searching online.
Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Grabe. Pagod na naman sa trabaho. Ha? Uy! Ngayon nga pala yun. Nasaan na cellphone ko? Ito. Flaming Drones? Latest episode. Ba't ganun? Ang dami naman play button ito. Ha? Psst! Tandaan, beware of sites that could lead you to malware. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. In this digital age, personal data protection is everyone's business. While more people are becoming aware of their rights to privacy, special attention must be given to the youth. 81% of the world's youth start their online presence before they turn 2 years old. This makes them vulnerable to different types of online threats. To address this, the Commission launches Kabataang Digital, an advocacy campaign under the PSST Online that promotes safe online environment for the youth. We aim to produce intelligent, observant, and vigilant youth digital citizens. Matalino, a clever digital citizen who exercises data privacy rights. Mapagmatyat, an observant user who discerns what is an acceptable data collection. Mapanuri, a social being who knows what can be shared online. Kabataang digital, matalino, mapagmatyag, at mapanuri. And as we aim to raise awareness among our children, we encourage parents and school authorities to be one with us in this campaign. Join us at the National Privacy Commission in promoting a safe online environment for the youth. So today we've opened this exhibit on safety on the internet. It's based on a children's book that we came up together with Globe and Google. It talks about data privacy, but in a child-friendly language and tone. With advancements in technology, there's a lot of risk to our children. There's abuse, exploitation, misinformation, disinformation, and fake news that abound online. And I think us being able to rally the company together to ensure that we can protect all 90 million customers that we have. And I think that is bleeding through now, not just internally within Globe, but even with the partnerships that we have here. Keeping people safe online is important to Google. We are glad to collaborate with Globe, Canvas, and the National Privacy Commission in creating an exhibit that will educate kids and families about data privacy. Through Google's products, policies, and partnerships, we will continue to help make the internet a safer space for everyone. This project helps bridge that gap to get kids to be more aware of their privacy rights at an early age. What? Naka-public pala yung group namin? Pinapapost ng advisor namin yung address natin. Tapos yung buong pangalan and contact numbers nyo. Tapos naka-public yung group namin. Anong bilin ko sa'yo? Na huwag mag-share ng personal information online. Lalo na sa public post, pages, or groups. Very good. Back to work na ako ha. Go back to class. I've always believed na tayo ang gumagawa ng sarili nating swerte. If you work hard, unti-unti mo ring matchechekan lahat ng mga pinapangarap mo. Pati na ang mga pangarap nila.
Kaya kahit ano pang challenge ang dumating, di ako diyang harapin. With a smile on my face. Ayan! Meron naman siguro winner dito sa mga kuha ko, di ba? Ayan, no? Oh my God, love it. Pero hindi rin naman masamang tumaya sa tadhana, di ba? Wala namang masama kung magtiwala at umasa, hindi ba? Hi! Jenny! Cute and wacky Jenny! Gusto ko lang makipagkaibigan! May dala akong gift para sa'yo! Diyos ko po! Ano ba ito? Hoy! Ba't ka nang gugulo dito? Pag hindi ka umalis, papabarangay kita! Oh, Diyos ko po. Buti na lang nandyan si Mang Jun. Ano ba itong nangyayari? Hello? Hi, Good afternoon, everyone. We will start in 5 minutes. Kaibigan lang. Nag-message ako sa'yo kanina. Natuwa ako sa picture mo eh. Cute mong mag-walking. Yun nga lang, minsan, tayo rin ang dahilan ng sarili nating kamalasan. But that doesn't mean we let them win, di ba? Lalaban tayo to protect ourselves. To protect our rights. To protect our privacy. I still believe na tayo ang gumagawa ng sarili nating swerte. But sometimes, it also helps na may kakampi tayo. To protect us from our mistakes. Si Mama, very thoughtful. Minsan, hindi mo pa alam ang kailangan mo, binibigay na niya. If she can make your life easier in whatever way she can, gagawin niya agad. Yun nga lang, sa sobrang eager niyang mapasaya ka, minsan, nakakalimutang mag-ingat. Yes, this is my first time to use my card, and I'm very excited. Yes, I have already emailed my ID and a photo of my credit card. Thank you, ma'am. We just need a few more details for verification. May I ask for your full name and billing address? Okay, Vicky Miranda, 404, Mapa Avenue, Quezon City. Lastly, to proceed with your purchase, we just need a 3-digit number at the back of your credit card. All right, here it is. Wow, Ma! Advance happy birthday, anak!
Ayan, hindi ka na mahihirapan sa schoolwork mo. Ma! Thank you, Ma! She gives so much. Kaya ano man ang mangyari, I'll be here to support her. What is this? Hindi ko naman binili tong mga to. What's wrong, Ma? Anak, check mo nga. Ang daming nakalista sa credit card bill ko. Once ko lang naman ginamit yun only to buy your laptop. Oh no, Ma. Saan mo ba binili yung laptop? And how did you give your credit card information? Dito, pinasend nila sa email yung photo ng ID and credit card ko. And may tumawag asking for other details. Ma! Binigay mo yung code ng card mo sa likod? Oo, kailangan to proceed with the purchase. Ma! Baka nanakaw na yung credit card details mo. We have to call the bank agad para i-cancel yung card mo. Ha? Dahil lang binigay ko yung code? Yes, Ma. Tsaka may picture kasi sila ng card mo. So they have all the details. Ako naman. Bakit naman ganun Hindi ko naman alam tong mga to. Ganito na lang, Ma. I-report natin agad sa bangko. Honestly, baka tayo rin kasi magbayad ng ibang charges but we'll figure it out, okay? But next time, Ma, please protect your card information, ha? And don't give it to anyone else. And wag mong hahayaan na may makita ng card mo na hindi mo kilala. And never ever give your 3-digit card code sa likod ng card mo. Ever, okay? Si Mama, very thoughtful, but sometimes technology gets the better of her. If I can make her life a little easier, in whatever way I can, gagawin ko agad. Ibang klase itong taon na to for all of us. Para tayong itinulong. Daming nagbago. Buti na lang nandyan ka. My rock, my strength. It's been a year since we got married. And though it's not the wedding that we imagined, gusto ko pa rin ipakita sa'yo how much I appreciate you being my wife. This is it. Happy anniversary, love. Baby, ano to? Di ba wala mong gifts this year? Hindi ko napigilan eh. I know, hindi ko nabigay yung wedding na gusto mo. At least makabawi man lang. Kahit konti. Thank you.
Iba na nga talaga ang panahon ngayon. Dahil ang akala mong harmless na mga bagay, pwede mo rin palang ikapahamak. Paste pre. Ito nakatira yung Joseph. Oo. Yung bumili ng 50,000 na kwintas na nakapost sa social media. Basta, lukot ka ha. Joseph, gising, napasok ata tayo. Ah? Yung kwintas! At yung wallet ko! Oo, I ignore the red flags. But we should be able to trust our shopping transactions, diba? We trusted them with our personal information. They broke our trust. At dahil doon, tayong nalagay sa alanganin. I promise you, we will make them pay. Iba na nga talaga ang panahon ngayon. Dahil ang akala mong harmless na mga bagay, pwede mo rin palang ikapahamak. Gising, napasok ata tayo. Oo, I ignore the red flags. But we should be able to trust our shopping transactions, diba? I promise you, we will make them pay. Uy, Isa! Nakita mo na ba yung bagong launch ng pineapple laptop? Hindi pa, patingin nga. Wow, ang ganda niya na. I really have to buy that one. But wait, what? $2,000 for that? I know. Ayokong mahal. Check mo na lang sa ibang reseller. I'm sure may mas cheap pa. Ito. This is way cheaper, right? Pwede na. Teka, isn't it too much for a single transaction? I might get scammed. Remember, for every transaction, only give out the necessary personal information. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Talaga? Let me check. Grant access to my location? Okay. Pati email address? Remember, be careful in downloading and granting permission to mobile applications, lalo na sa location mo. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Ay! Anong oras na? Di pa rin ako tapos. Break nga muna.
Uy, may Shotstagram pala si Crush. Pakagawa nga ng account para ma-follow siya. Huh? Ano kaya? Gayahin ko na lang yung password ko sa Facebook. Psst. Tandaan, never use the same password on multiple accounts. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Can you do a research on this? I need it by the end of the day. Okay, boss. So where should I start? Psst. Remember, only visit safe and trustworthy websites when searching online. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Grabe. Pagod na naman sa trabaho. Ha? Uy! Ngayon nga pala yun. Nasaan na cellphone ko? Ito. Blaming drones? Latest episode. Ba't ganun? Ang dami naman play button ito. Ha? Psst. Tandaan, beware of sites that could lead you to malware. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. In this digital age, personal data protection is everyone's business. While more people are becoming aware of their rights to privacy, special attention must be given to the youth. 81% of the world's youth start their online presence before they turn 2 years old. This makes them vulnerable to different types of online threats. To address this, the Commission launches Kabataang Digital, an advocacy campaign under the PSST Online that promotes safe online environment for the youth. We aim to produce intelligent, observant, and vigilant youth digital citizens. Matalino, a clever digital citizen who exercises data privacy rights. Mapagmatyat, an observant user who discerns what is an acceptable data collection. Mapanuri, a social being who knows what can be shared online. Kabataang digital, matalino, mapagmatyat, at mapanuri. And as we aim to raise awareness among our children, we encourage parents and school authorities to be one with us in this campaign. Join us at the National Privacy Commission in promoting a safe online environment for the youth. So today we've opened this exhibit on safety on the internet. It's based on a children's book that we came up together with Globe and Google. It talks about data privacy, but in a child-friendly language and tone. With advancements in technology, there's a lot of risk to our children. There's abuse, exploitation, misinformation, and fake news that abound online. And I think us being able to rally the company together to ensure that we can protect all 90 million customers that we have. And I think that is bleeding through now, not just internally within Globe, but even with the partnerships that we have here. Keeping people safe online is important to Google. We are glad to collaborate with Globe, Canvas, and the National Privacy Commission in creating an exhibit that will educate kids and families about data privacy. Through Google's products, policies, and partnerships, we will continue to help make the internet a safer space for everyone. This project helps bridge that gap to get kids to be more aware of their privacy rights at an early age.
What? Naka-public pala yung group namin? Pinapapost ng advisor namin yung address natin. Tapos yung buong pangalan and contact numbers nyo. Tapos naka-public yung group namin. Anong bilin ko sa'yo? Na huwag mag-share ng personal information online. Lalo na sa public post, pages, or groups. Very good. Back to work na ako ha. Go back to class. I've always believed na tayo ang gumagawa ng sarili nating swerte. If you work hard, unti-unti mo ring matchechikan lahat ng mga pinapangarap mo. Pati na ang mga pangarap nila. Kaya kahit ano pang challenge ang dumating, di ako diyang harapin. With a smile on my face. Ayan! Meron naman sigurong winner dito sa mga kuha ko, diba? Yun, no? Oh my God, love it. Pero hindi rin naman masamang tumaya sa tadhana, diba? Wala namang masama kung magtiwala at umasa, hindi ba? Hi! Jenny! Cute and wacky Jenny! Gusto ko na makipagkaibigan! May dala akong gift para sa'yo! Diyos ko po! Ano ba ito? Hoy! Ba't ka nang gugulo dito? Pag hindi ka umalis, papabarangay kita! Good afternoon, everyone, and welcome back to the afternoon session of our Privacy Awareness Week 2022. Good afternoon to those watching us on MS Live and Facebook Live, and of course to our officials and finalists who are with us today. At this point, we will now to our much-awaited Privacy Awareness Week Awards 2022. For the second year in a row, the NPC is conducting this award ceremony to give due recognition to our data privacy leaders and advocates in their outstanding data privacy practices. But before that, we will award first the winners for our call for papers with the theme, Building Privacy Resilience in the Digital Age. So for the third place, garnering a score of 80.8, we have Ellery Jose with the paper Building Privacy Resilience as Collective Choice. Congratulations. And for our second place with a total score of 86.2, congratulations to Elson Manahan for his piece Rooting Privacy Resilience in Organic Foundations. And last but definitely not the least, with a score of 87.6, our winner for the best paper is Lemuel John Urbano with the entry Play and Learn, Introducing Digital Game-Based Learning in Cybersecurity Education. Congratulations, everyone, and may you continue to increase scholarship on data protection and privacy. Attorney Raj? Good afternoon, Attorney Zone. Good afternoon, everyone. And now, we will give recognition
to individuals and institutions that have paved the way, facilitated, and implemented data privacy awareness initiatives and other projects and activities in line with the Data Privacy Act of 2012. This year, we have the following award categories that celebrate the achievements of personal information controllers and individuals and shine a light on the best practices relating to data privacy and data protection. We have the Privacy Advocate of the Year, the Data Protection Officer of the Year, the Privacy Initiative of the Year, and the Privacy Management Program of the Year. So, Attorney Joan, our first award is a Privacy Management Program Award. This award is granted to each sector with the following criteria. The PIC that recognizes and practices a customer-centric approach in their products, services, by demonstrating qualities of visibility and transparency in all their platforms, must have a registered DPO, must provide a proactive embedding of privacy by default and privacy by design in their data processing system, and there is no current compliance issue with the NPC. So here are the finalists. Number 1, the Philippine Amusement and Gaming Corporation, or PAWer. The Development Bank of the Philippines. Maya Bank Inc. The University of the Philippines, Diliman. Manila Electric Company. Union Bank of the Philippines. HC Consumer Finance Philippines Incorporated, Home Credit. Universal Leaf Philippines Incorporated. KMC Mag Solutions Incorporated, and TDK Philippines Corporation. To announce the winner of the Data Privacy Management Program Award, may we call on stage Privacy Commissioner Attorney John Henry Tina. For our winners as well, may we request a short message after the video. Okay. And the winner for the first award, Privacy Management Program Award, BPO sector is? And the winner is KMC Max Solutions Incorporated. Congratulations. KMC respects and values data privacy rights and makes sure that all personal data collected from employees, clients, and vendors are processed following the general principles of transparency, legitimate purpose, and proportionality. This is Nancy Martinez Arce, the Vice President for Legal and Compliance and the Data Protection Officer of KMC Solutions. The Privacy Management Program Award of 2022 BPO sector is presented to KMC Mag Solutions Incorporated. Hi, I'm Attorney Rachel. So on behalf of KMC Solutions, we would like to thank NBC. Actually, it's our first time, and we just took the chance in joining this event. And thank you, NPC, for recognizing our efforts in trying to implement our data privacy in our office and in our company. So that's it. Thank you. Alright, so before we leave po pala, ma'am, can we have a photo opportunity with our deputy commissioners and our executive director as well, with COM also? Congratulations again to the winner of the Privacy Management Program Award, BPO sector. And for our next award, Attorney Rog.
Next up is a Privacy Management Program Award for the retail and manufacturing sector. Commissioner? For the retail and manufacturing sector, the winner is Universal Leaf Philippines Incorporated. Congratulations. May we request a representative from the Universal Leaf Philippines Incorporated to come up the stage, receive the award, and say a few words. Ating hinahawakang mga personal na datos na galing sa ating mga kasamahan sa Universal Leaf, pati na rin ng ating mga katuwang sa proyekto ng pagtatanim ng tabako. We will continue to uphold this core value of putting every member of the Universal Leaf family in a safe and secure community. And the Privacy Management Program Award 2022 Retail and Manufacturing sector is awarded to Universal Leaf Philippines Incorporated. Can we also just ask our Deputy Commissioners and our Executive Director for a photo? Congratulations again, Universal Leaf Philippines Incorporated. Hello. Good afternoon, everyone. So Universal Leaf Philippines is an agribusiness company. We started our data privacy 2 years ago. And with the hard work of my team, we were able to build that structure of Universal Leaf. And thank you very much for NPC for recognizing our efforts and the structure that we built for the company. And we will continue to be guided by the principles of National Privacy Commission. Again, this is Attorney Deo Olarte of Universal Leaf, and thank you very much. Now we move on to our next award, okay? For the next sector, we will have the Privacy Management Program Award for the non-bank financial sector. Tom? Okay, for the non-bank financial sector, the winner is HC Consumer Finance Philippines Inc. Home Credit. Congratulations. Sa home credit, siguradong protektado ang personal data mo dahil may mga privacy management programs para secure ang data ng customers, employees, at partners. Ilan sa mga programa sa data protection ang mga sumusunod. Ang mga hakbang na ito ay in compliance sa highest data standard protection ng Data Privacy Act of 2012. Kampante ka sa data mo with home credit dahil may malasakit ito sa data privacy ng bawat Pilipino. May financial inclusion ito para sa lahat, lalo na sa mga bank at underbanked Filipinos. At may Attorney Regil Sia, Qualified Data Privacy Officer, to stay on top of all these. Panatag ka sa impormasyon mo. Yan ang alagang tatak home credit. And the Privacy Management Program Award of 2022 is awarded to Home Credit. Now, may we request our officials again to come up on stage? Attorney Jet used to be from the NPC, so we're also very proud of that.
I want to acknowledge the presence of former Privacy Commissioner Raymond Enriquez Liboro. This award really is not mine, but more for the home credit team who listened when advice was needed on how to implement privacy. To the collections team, sales, operations, risk, underwriting, HR, this is your win as much as compliance. You know, it started na yung mga meeting namin, sinisiksik ko yung sarili ko nung una. Eventually, ako na yung umaayaw, parang masyadong maraming meeting, pwede next week na po. But ganun, they really showed their commitment to privacy. So thank you so much. NPC, we are your partners. Do let us know how we can help improve privacy. To our fellow PICs and PIPs, if there's any opportunity to collaborate, again, let us know. Congratulations to the winners, and thank you, NPC. All right, and our next award is the Privacy Management Program Award from the government sector. Kom? Okay, for the Privacy Management Program Award for the government sector, the winner is Philippine Amusement and Gaming Corporation, PACOR. Congratulations. The Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, which is a government corporation, has always been very active in the government's effort in nation building. The Data Privacy Act of 2012 is no exception. We recognize the challenge and the obligation to respect the fundamental human right to privacy of all our customers while ensuring free flow of information to promote innovation and growth. And the Privacy Management Program Award 2022 Government Sector is awarded to PAGCOR. Right, so may we request again our officials to come up on stage. On behalf of our chairman, Ms. Andrea Domingo, I would like to thank the NPC for giving this award to us in recognition for all our efforts for data privacy. And of course, we are also doing this in relation to AML. Like what was said before, this is not just my efforts. I'm from the IT department. And this is the effort of everybody from PAGCOR, especially our DPO and all our teams, all the members of our team here. So thank you very much, NPC. Thank you for the recognition, and rest assured that we will continue all our efforts in making sure that data privacy will be strong in PAGCOR. Thank you. And for our next award is the Privacy Management Program Award for the bank sector. Okay, for the Privacy Management Program Award for the bank sector, the winner is Development Bank of the Philippines. Congratulations. The Privacy Management Program of the Development Bank of the Philippines is composed of its Data Privacy Policy and Data Privacy Manual, which form parts of the existing framework of the bank to strengthen, uphold the data privacy rights, and ensure that personal data entrusted by the bank's data subjects are secured, and its processing is compliant with the DPA, its implementing rules and regulations, and other relevant policies, including the issuances of the National Privacy Commission. The Privacy Management Program Award for the bank sector
is awarded to the Development Bank of the Philippines. We ask our officials again to come up on stage. On behalf of Development Bank of the Philippines, thank you so much for this opportunity. Thank you. Of course, and before we proceed with our next award, we would like to recognize the presence of our former Commissioner and Chairperson, Raymond Enriquez Leboro. Welcome to PAW 2022. And for our next award, the Privacy Management Program Award for the Utilities Sector. The Privacy Management Program Award of 2022 for the Utilities Sector. The winner is Manila Electric Company. Congratulations. We at Meralco place a high value on data privacy and data protection. To demonstrate our commitment to our values, we put in time and resources in creating a dedicated data privacy office. Everyone at the Meralco Data Privacy Office is guided by our shared vision to create a dynamic, valuable, and mature data protection regime that contributes to a better and safer data processing environment. The Privacy Management Program Award of 2022 Utilities Sector is awarded to Meralco. We request again our officials to come up on stage. Hello. Yeah. Take that out. I'd like to thank our president and CEO, Reyes Espinosa, because it was his voice that drove the burning platform for what we do at the Data Privacy Office. I'd also like to thank the people inside the Data Privacy Office because it's their shared vision and their buy-in into what we wanted to do. We have one of the largest data sets in the country, and we thought it was very important to create that culture. So thank you for the recognition, and see you all later. And for our last award for the Privacy Management Program Award, this is for the education sector. The Privacy Management Program Award of 2022 Education Sector. The winner is University of the Philippines, Diliman. UP Diliman Data Protection Office.
The UP Diliman appointed faculties and employees to be the privacy champion for each administrative office and academic. The Privacy Management Program Award of 2022 Education Sector is presented to UP Diliman. Now for a photo with their officials as well. Magandang hapon po sa lahat. On behalf of the entire University of the Philippines, Diliman community, maraming salamat po. Also, we'd like to thank our very supportive administration, our Chancellor Fidel Nimenso, our Vice Chancellors, Vice Chancellor Pasilla, Bawagan, Sunido, and Campo Amor, and Ngayong. Maraming salamat po sa inyong suporta sa aming opisina at sa the way you value our office, sa paniniwala niyo po na kaya namin panatiliin at i-maintain ang data privacy sa UP Diliman. Maraming salamat, at sa community po ng UP Diliman, thank you po for always wanting to comply with the law. Ayun. Thank you. Congratulations to all our winners. For the next category, we have the Privacy Initiative Award. This award is granted to one organization with the following criteria. It must be currently implemented, unique, and focused on safeguarding the privacy of consumer, citizen, supplier, and/or employee personal data. Could be a public campaign, operational plan, customer or client service initiative, or any combination of these. And must be operational, and the impact to data subject can be measured and proven. And of course, no current compliance issues with the NPC. So here are the finalists for the Privacy Initiative of the Year. Data Privacy Watch and Learn Kit, Development Bank of the Philippines. Smart Action Hero, Smart Communications Inc. One Meralco Privacy Awareness Week Forum, Meralco. Hashtag Fraud Patrol, Maya Bank Inc. Smart, Take the Lead, Smart Communications Inc. And to announce our winner, may we call on again Privacy Commissioner Attorney John Henry D. Naga. And the winner for the Privacy Initiative Award of 2022 is Maya Bank. Congratulations. The world has changed drastically over the past years due to the pandemic, and Maya has also changed to adapt to the business environment. While we saw the need for digital products such as our digital wallets and digital payment platforms, we also recognized the rise of online scams and fraud attempts. In recognition of this, we have launched the Maya Fraud Patrol. It aims to strengthen employees and consumer awareness of privacy and security to aid in our consumer protection efforts with the use of dynamic content and gamified activities. Our programs run on both fronts to ensure that our internal and external stakeholders are always equipped with the knowledge to keep your personal data safe. Our strategy includes the study of current trends in scams and the different fraud vectors that affect our customers to customize our materials and contents. We also simulate real-life scenarios internally so that our employees are always prepared for when the unlikely happens.
We also made it a fun and rewarding experience for our employees to get better participation, appreciation, and overall information retention, relevant privacy and security knowledge that will help them perform their tasks safely and securely. We've hosted game nights and other weekly challenges and reading materials for our employees. And last year's results were nothing short of awesome. We've had 0 victims of an actual phishing email, and we saw an increase of 40% phishing email reporting rate. To top it off, we had 0 incidents of a successful malware attack that may arise to unsafe practices and behavior. As for our customers, we've reached close to 500,000 unique users through the privacy and security-focused advisories published on our Pay Maya Cares page. And receiving comments from our customers that inspire vigilance is always a great thing to read. We have great plans in store for 2022. Maya Fraud Patrol has just started. The Privacy Initiative of the Year Award is hereby awarded to Maya Bank. May we call on the NPC officials for a photo. Hello. All right. Good afternoon, everyone. On behalf of Maya Banking, thank you so much. Thank you so much to NPC, and we shall remain to be strong partners to all of our stakeholders. Data protection has been very close to our hearts, and it shall continue to be at the heart of our operations. Thank you so much. Congratulations to the winner of this year's Privacy Initiative Award. This is a true testament that we have personal information controllers who have prioritized the protection of the rights of the data subjects through such programs that promote and advance the public's knowledge on the DPA. And now for our next award, the Privacy Advocate of the Year Award. The Privacy Advocate of the Year Award is granted to an individual who has made an outstanding effort in advocating for the development, review, and revision of policies, guidelines, projects, and programs relating to data privacy and data protection. Consistently shares their knowledge of and passion for advocating data privacy and data subject rights with others through writing, speaking, and/or consulting, and has initiated programs or projects that generated support or raised awareness on privacy and data protection, including all relevant laws, rules, regulations, and issuances of the NPC. We have received a lot of nominations here, and the finalists for the Privacy Advocate of the Year Award are the following: Ventura Peter Jason, Javier Abigail, Salcedo Regencia Lea, Declaro Ross Sherwin, and Pineda Jonathan. And to announce the winner, may we call on our Privacy Commissioner, Attorney John Henry Naga. The Privacy Advocate of the Year for 2022 is Miss Abigail G. Javier. Congratulations. Inspired to educate and to collaborate across every members of the organization. In Universal Leaf, we advocate this one action to put privacy into practice. My journey is a continuous effort of taking a step in and making a step up. We will continue to uphold this core value of putting every member of the Universal Leaf family in a safe and secured place. And the winner for the Privacy Advocate of the Year is presented to Abigail Javier.
On behalf of Universally Philippines Incorporated, we would like to thank the National Privacy Commission for this recognition of our efforts and contributions to the data privacy po. Maraming salamat po sa lahat ng manggagawa, project partners, and other stakeholders po ng aming kumpanya. Patuloy po naming mag-i-increase po ng privacy awareness, magiging gabay at magiging daan po para mas palakasin pa po ang data protection sa aming organization. Mabuhay po tayong lahat, and thank you po. And now, last but not the least, our award for this year is a Data Protection Officer of the Year. The DPO of the Year award has the following criteria. First, he or she must be the official DPO of a Philippine-based organization registered with the National Privacy Commission, has partaken in the development, review, and/or revision of policies, guidelines, projects, and/or programs relating to privacy and data protection, and has shown leadership and excellence in the data privacy and information security that translated to an improvement in the organization's compliance with the laws and international standards. So we have received a lot of nominations, but here are the 5 finalists. We have Gloria Rubio Maria Concepcion from the Philippine Amusement and Gaming Corporation, Regencio Salcedo Lea from the Development Bank of the Philippines, Razon Arvin Christopher from Brancas Digital Technologies Inc., Retardo John Christopher from the Maya Bank Inc., and last but not the least, we have Siang Regil from Home Credit Consumer Finance Philippines Inc. And now to announce the winner, may we call on Privacy Commissioner Attorney John Henry Naga. And our Data Protection Officer for the year 2022 is Ms. Maria Concepcion A. Gloria Rubio, PAGCOR. And the winner is Ms. Maria Concepcion Rubio. Gloria Rubio. I'm the Data Protection Officer, DPO ACE2 of the Philippine Amusement and Gaming Corporation. PAGCOR completed the 3rd pillar of data privacy, accountability, and compliance when the PAGCOR Board of Directors approved the Data Privacy Manual and the Privacy Management Program on October 14, 2021. And the winner is Ms. Maria Concepcion Gloria Rubio from the Philippine Amusement and Gaming Corporation. DPO of the Year 2022. May we invite the officials on stage for a group photo? Good afternoon. Actually, this is so unexpected. I didn't think that this would happen, but thank you so much for appreciating and seeing us. We have the opportunity, because of the support of both our commissioners, that we are the only government agency with an actual data protection section. And we are so proud to be your partner in data privacy. Thank you so much for this honor. Once again, congratulations to all the winners of our Privacy Awareness Week 2022. Let's all give them a warm round of applause. And at this point, we would like to call our Executive Director, Ivan Alsona, to give his congratulatory remarks.
Good afternoon, everyone. At this point in the program, we have given out all the awards for this year's PAW Awards. And following the success of last year's Privacy Awareness Week Awards, this has been the second time that the Commission has awarded nominated individuals and organizations who advocate and implement outstanding data privacy practices. On behalf of the Commission, Commissioner John Henry Dunaga, our Deputy Privacy Commissioners Dino and Popoy, I would like to congratulate not only the winners of this year's PAW Awards, but also all the participants, finalists, and nominees of this year's PAW Awards. I would also like to give my gratitude to the members of the divisions of NPC who have worked tirelessly in the months leading up to this event to ensure that this year's PAW Awards will be successful. We are also fortunate to have with us today our former Commissioner, Raymond Enriquez Liboro. Sir, thank you for gracing our PAW Awards. And during this year's Privacy Awareness Week, we have heard insightful discussions from our esteemed panel of speakers, our privacy practitioners and advocates on the growing relevance of data privacy and protection from the perspective of the ordinary Filipino. We hope that by giving recognition to these individuals and institutions, this will inspire and motivate not only the members of the Philippine data privacy community, which of course necessarily includes everyone and Juana, to continue to uphold and advocate their data privacy rights and ensure compliance with the data privacy law. Again, congratulations to the nominees and the winners of this year's PAW Awards. Thank you very much, Edie Ivan. And now, at this point in time, we will be giving a very special award, the Exemplary Leadership Award. The National Privacy Commission was established in 2016 to ensure the compliance of various individuals, organizations, and other institutions in the country with international standards set for data protection. But do you know that, did you know how it all began? We are the Philippines government regulatory arm to make sure that data subjects such as you and I remain in full control of our personal data, especially in our digital age. To see our commission's humble beginnings, let us watch this short video. And now to present the Exemplary Leadership Award, may we call again our Privacy Commissioner, John Henry Naga. The Exemplary Leadership for Privacy Award is presented to Mr. Raymond E. Liboro in recognition
of his exceptional leadership and unparalleled commitment to public service and for his invaluable contribution in laying the foundation of the National Privacy Commission. Given during the 5th Annual Privacy Awareness Week, May 26, 2022. May we call our officials again on stage to have a photo. Thank you, Joan. Good afternoon, magandang hapon sa ating lahat. Hindi naman ako naghanda, nagano lang. Sinabi kasi, tinawagan ako ni PC Jan. Sabi niya meron daw konting ibibigay sa akin. but really, well, I wish to thank the National Privacy Commission, especially Privacy Commissioner John Henry Naga, Deputy Commissioner Dino Aguirre, Deputy Commissioner Popoy Ma. Kita na tayo finally for this recognition, of course, ED Ivy Nalsona. It is a pleasure to be back and meet the hardworking men and women of the NPC again. Now that I'm no longer a regulator, I get the opportunity to view data privacy at a distance, to view it from the other fence, so to speak. So while NPC will forever occupy a special place in my heart and in my life, I hope you understand that I now take the cudgels for regulatees intended by the law and those we have always planned to serve. So let me take this opportunity to congratulate Privacy Commissioner John and the NPC for emphasizing the role and value of the different sectors in this year's Privacy Awareness Week. Palakpakan po natin lahat ng mga na-nominate. I was telling DEPCOM Dino, ang galing ng mga awardees kasi alam mong matutunog, no? Kasi naririnig mo sila, nararamdaman mo sila. Kanina sabi ni Jetsia, kung may kailangan daw, puntahan lang ang home credit. Tama-tama, kailangan ko ng bagong cellphone. You know, and UP, congratulations. Ang galing nyo, ha? Champion na sa UAAP. Nanalo pa kayo ng Best DPO team. Ibang klase, ha? Tuloy-tuloy nyo yan. PAWer. Yan. Congratulations, Attorney Gloria Rubio. And your team, Sherwin, and all the rest of the DPO team of PAWer, really mga ok-ok when it comes to privacy, but really kailangan yan. Your industry is one of the biggest industries, if not, well, for gaming, yes, and you're also a regulator. So I'm very happy no, na nabigay sa inyo rin yung award na yun. And I'm really happy that PC Jan, that you really have showcased the academe, civil society, and innovator PICs from government and businesses who have shown their commitment to upholding rights and protecting our people from 21st century risks, threats, and harms. As the privacy regime develops in the country further, the voices coming from these sectors matter in promoting further the interests of data subjects, which is central to the mission of the NPC. They are also essential to remind the NPC of its obligations and its own accountability. I'm often asked what the DPA's central message is to the companies and agencies that process personal data, especially in this time of recovery for the country. I'm convinced we all possess a duty of care
towards others. The Data Privacy Act provides a legal element of this duty by requiring controllers or data users to process personal data lawfully and fairly so they may not harm others. The DPA is more than upholding data subjects' rights. The law's similar aim is to ensure companies who use personal data do so with accountability and responsibility so that potential risks and harms to individuals brought about by the processing of their data are reduced and minimized. In the aftermath of this pandemic, those on the front line of the country's road to recovery, everyone that has a hand in the continuing digitalization of our lives, government, companies, and businesses with their platforms and applications, their IT and software developers and providers should commit to their duty of care so they can assure our citizens that websites, apps, and other digital products and services, especially those that are Filipino-made, are safe and can be trusted. People are now keeping closer attention to how companies protect their data. And information security is only a means to this end. Of course, you can adopt the most robust security features, but when you do not adhere to the legal and ethical uses of personal data or disregard data privacy altogether, you will never get the people's trust. When you are not trustworthy, people will not bother to use your products and services. Globally, it is the NPC that coined the phrase, regulators must be both enablers and protectors. Ano yan? Tayo nagsabi niyan. Especially in the midst of the COVID-19 and when regulators all over the world are really grappling, no? Ano ba? Do we throw privacy muna out of the window? Dahil may COVID, kailangan marami talagang dahilan na dapat sasabi nila wala munang privacy. No, but we stood firm. And really, sabi nga, sa ating galing yung regulators must be both enablers and protectors, especially in these unfamiliar times. The challenge ahead of the NPC is to focus on the certainty that this will happen. This year and beyond, we will witness the acceleration of digitalization we are seeing now. NPC's continuing challenge is creating that certainty that citizens have someone to turn to when their data is used and abused. The NPC must establish that certainty that companies, no matter how big they are, and government, no matter how powerful it is, will be held responsible for violating data subjects' rights and for failing to secure the data entrusted to them by our people. So, siguro a little reminder, PC John, but really crucial to our mission is reforming the law to adapt to these new realities. The DPA must adjust to new technologies to better protect data subjects from risks of new types of processing. The DPA is the primary legislation that allows our government to regulate innovative technologies that touch on data privacy. Emerging concepts such as artificial intelligence, mass surveillance, facial recognition, big data, Internet of Things are only some of the 21st century developments that we seek to regulate under the law. So, aside from that, I think reforming the law, PC John, we have to establish certainty in international data flows. Another certainty na dapat i-ensure natin. I encourage the NPC and I congratulate the NPC for continually building bridges across and among our data protecting neighbors. Building bridges are important on two counts. First is for the Philippine companies to be trusted by a wider audience, not only companies, but our government itself. Robust cross-border data transfers would mean more business activity, more opportunities to create jobs and innovate. And that would mean we can also hasten our recovery. I laud the NPC for pursuing the Apex CBPR route and the Philippine Privacy Trust Mark, and avidly pushing for and leading the ASEAN initiative on data privacy and security. Let's continuously work for bilateral arrangements with other jurisdictions
aside from Singapore and the UK. You know, in the absence of, you know, like a multilateral, we have the EU advocacy, of course, no, that's in the horizon, I'm sure. But, you know, it's really worthwhile to pursue yung mga bilateral agreements, especially in the ASEAN emerging jurisdictions. The second count I mentioned is this globalized digital industry requires coordinated enforcement to neutralize big tech excesses and demand transparency and compliance from these big tech giants with certainty and consistency. I'm sure the NPC under the present leadership, PC John, DAPCOM Dino, DAPCOM Popoy, will continue leading the way in the region and lend its voice to many issues that surrounds privacy all over the globe. Children's safety online, intrusive advertising through profiling, and the trade of personal data across borders. This way, we cast a wider net to protect our citizens from the adverse impact of emerging technologies and issues. So, again, I'd like to thank the NPC for this recognition. I miss you all. Sabi ko, nasa kabilang bakod ako. So, don't miss me. I'll be around. Thank you. Congratulations again to all the winners of PAW Awards 2022 and the recipient of our special award, the Exemplary Leadership Award, our former Privacy Commissioner, Mr. Raymond E. Liboro. May our DPOs be inspired to be future awardees. May this also serve as an incentive to our organizations as personal information controllers and processors to continue their data privacy best practices and privacy advocacies so that personal data is adequately protected and privacy rights are upheld. And Attorney Roger, before we officially close PAW 2022, let us all listen to the Director of the Legal and Enforcement Office of the National Privacy Commission, Attorney Maria Teresita Patula. Director Patula? Magandang hapon po sa ating lahat. And congratulations po sa lahat ng nagawaran ng mga parangal for the PAW 2022 Awards. Mabuhay po kayong lahat. Sa pagtatapos ng PAW 2022, kami po sa National Privacy Commission ay taos-puso po na nagpapasalamat sa inyong lahat sa matagumpay na conference na to. On behalf of the National Privacy Commission, maraming salamat po sa ating Pangulong Presidente Rodrigo Roa Duterte sa patuloy na pagsusuporta sa NPC and for emphasizing on the importance of data privacy. Kay Acting DICT Secretary Emmanuel Ray R. Caintic for heading to our invitation bilang keynote speaker sa conference na to. For our Privacy Commissioner, John Henry Dinaga, and Deputy Privacy Commissioners Leandro Angelo Y. Aguirre and Do Christopher Bima. Sirs, maraming salamat po for the guidance, direction, and most of all, leading this conference with the entire NPC. Kay Executive Director Ivan Ronald Alsona and Directors Manny Satwito, Oben Nieva, and Ton Tabakin sa paggabay at pagsuporta at sa lahat ng efforts para maging matagumpay ang ating PAW 2022 conference. Kay former Privacy Commissioner Raymond E. Liboro, maraming salamat po sir sa inyong pagdalo and sa inyong mahalagang contribution sa NPC and for relentlessly and passionately na isinusulong ang data privacy sa Pilipinas over the years. At kami sa National Privacy Commission ay taos-puso po rin na nagpapasalamat
sa ating mga panauhin as speakers para sa PAW 2022 Day 1 and Day 2 of this conference. Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa komisyon bilang speakers ng PAW 2022 at patuloy na pagbahagi ng inyong kaalaman. Sa mga nanonood mula sa Microsoft Teams, Facebook, and YouTube, maraming salamat po sa inyong pakikilahok at pagtangkilik sa Privacy Awareness Week 2022. When we conceptualize the tracks and parts of this conference for this year, we have taken great importance and emphasis on the data subjects. So, to all our stakeholders, rest assured that MPC will continue to pursue its mandate of protecting data privacy while ensuring free flow of information. Magpapasalamat at magbibigay pugay din po tayo sa mga tao sa likod ng PAW 2022 na talaga namang nagbuhos ng oras, panahon, sipag at tiyaga para maging matagumpay ang conference na ito. Kaya in behalf of the entire National Privacy Commission, may I convey NPC's gratitude sa lahat ng PAW 2022 committees. Ang mga committees na ito ay ang Overall Management Committee, the Planning, the Presentation and Program, Public Communication, Award Selection, Response, Finance, Registration, Technical, Secretariat, and Documentation. And I cannot just end these closing remarks without conveying and delivering Commissioner John Naga's taos-pusong pasasalamat kina Attorney Ivy Grace Velio Soto, Miss Roren Chin, Attorney Rashi Reliosa Sagigit, Miss Alec Castillo, Attorney Ram, Miss Malo Lilian, Mr. Cleo Martinez, Attorneys Amor Veninoso, Michael Santos, June Cabato, Isa Gayas, Vida Bucar, Jose Mendoza, Lane Lumanog, and Ace Reblora, Mr. Johnson Esguera, Mr. Kelvin Magtalas, and Miss Robilyn Cruz. Maraming salamat din sa ating host na sina Attorney Roger Raniego and Attorney Joan Medalla and Miss Diane Lopez. At pati na sa lahat ng mga empleyado ng NPC under PIAD, CMD, CID, Legal, Enforcement, Admin, FPMD, HRDD, DSTSD, PRD, PDD, I miss you, Field DPO, OED at OPC. Gaya ng sinabi po ni Commissioner John Naga sa day 1 ng conference na ito, and may I quote, ang tagumpay ng NPC ay tagumpay nating lahat. Muli, maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. Thank you very much, Director Teresa Patula. Attorney Joan. And that ends our two-day National Data Privacy Conference in celebration of the Privacy Awareness Week for the year 2022. Thank you once again to our distinguished panelists, guest speakers, data protection officers, compliance officers for privacy, stakeholders for making the 5th National Data Privacy Conference a success. And from the entire National Privacy Commission, we thank you for joining us in celebrating the Privacy Awareness Week 2022. My name is Joan Medalla. And I am Attorney Roger Ranigo Jr. Good afternoon to everyone and see you again next year. Club is the best place to find the lovers of the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, keep constantly talk slow.
Come on, we start the conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance along, singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that booty on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. My bed sheets smell like you. Every day it's over, something brand new. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Every day it's over, something brand new. I'm in love with the shape of you. We came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go you can eat, fill up your bag and fill up the plate. So back, I was nervous about sweet and sour and how your family's doing okay. And leaving in a taxi, it's in the taxi, tell the driver make the radio play. And looking like, girl, you know I want your love. Your love was handmade. Find it kind of funny, find it kind of sad. Should